41 islands. Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Kamusta na, Ken? At balik po Sobrang tayo saganding. sa atin pong Good Morning Tarlac with yours truly, Lynn Gabilan pa rin po. Kasama ko pa rin po si Ate Leng. Yes, Leng Lopez Chamson po. I'm here, alive and kicking. Welcome po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Of course, ang first and only television station po natin dito po sa lalawigan ng Tarlac. So magandang morning, happy viewing sa lahat po ng ating mga learners na patuloy pong sumusubaybay sa atin, lalo na after po nito ay susunod na yung ating Aral TarlakHenyo. So ngayon pa lang, Ate Leng, ay naka-monitor na, nanunood na yung ating mga estudyante. Magandang morning sa inyong lahat, sa ating pong mga estudyante. At syempre yung mga teachers natin, Ate Leng. Nako, naka-monitor na po sila ngayon. Gusto natin yung mga teachers natin, pati yung mga tech natin dati. I mean, yung mga TI na or yung mga ICT. IT natin. Oo, yung mga ICT po na mga galing sa DEPED, ano? Yeah, oo. Yes. Silang lahat, oo. Naka-green kanina, di ba? Opo, Ate Leng. Yes. Eto, ako si Juliana Gomez. Good morning, watching from Batang-Batang, Victoria Tarlac, grade 4. Ichiro Kurasaki, good morning po again. Si kay Patrick Giang Diaz, good morning, Ma'am Lynn, Ma'am Leng. Thank you, ha. Si Gina De Jesus, good morning, watching from San Jacinto Elementary School, Victoria West District. Si Noel Anton Rigor, good morning po from Victoria West Central Elementary School. Thank you po, God bless. Sabi niya, God bless din, anak. Si Arlen Pasco, good morning po. Si Ivan Pasco, watching from Victoria West Central Elementary School, SSES 4, Victoria Tarlac. Si William Jefferson Yutok Caballo, watching from Concepcion North Central Elementary School. Jovelyn Caliboso, uy, natatandaan ko to. Good morning. Daniela Fidel Caliboso, watching from Victoria West Elementary School, grade 4, SSES. Si Rochelle Gabon, good morning. Rebecca Celis, watching from Banban Elementary School, San Clemente District. Kylene Jade Molidor, good morning, watching from Moncada North Central Elementary School, SSES. O, yung dami nadagdag, kasamang Lynn. Sige, banggitin mo si Fatima. Opo. Ayan, susunod na si Emily Gamaw Cardenas from Sapang Elementary School, Moncada. Si Emily naman, good morning po, Teacher Emily P. Gimba, watching from Agapak Elementary School. Teacher, hello po, kumusta na kayo? Okay lang kayo dyan? So, kasamang Lynn, go ahead. Yung iba Yes. pa, Opo. tanong ko, marami
tayong bibigyan ngayon. Sila Lawrence Paraiso from Victoria West Central Elementary School. Diyan po sa may Victoria. Magandang umaga sa inyo. Michelle Reyes, Eileen Mangila de la Cruz, good morning din po sa inyo. At ang dami pa, Ate Leng, napakarami po mo nagpapa-shoutout Yes, ng mga viewers oo. natin ngayon sa Facebook, tsaka syempre yung mga nanonood sa TV station na ngayon. Pero bago yan, Ate Leng, panoorin po muna natin ito pong Vaxplainer natin na episode 3. Panoorin po natin ng sabay-sabay. Alam mo, ang tawag dito, vaccine hesitancy. No? Parang, yun na nga, nagdadalawa, 3, 4 na isip bago magpabakuna. Hindi tayo nag-iisa. Hindi lang tayo ang may problema ng ganyan. Marami ang mga katanungan tungkol sa Sinovac, kaya hayaan niyo po kaming bigyan ng linaw at mas ipapakilala ang bawat bakunang dumarating dito sa Pilipinas. COVID-19 is actually modified from yung original SARS outbreak, which was 17 years ago. So, hindi naman totoo na 1 year lang yung pag-develop ng vaccine na to. These vaccines have been in development for the last 17 years. They just swapped out yung SARS to SARS-CoV-2. The science is there naman to be seen. Ang Sinovac ay yung brand ng bakuna na galing sa China. No? Itong naunang 600,000 na ibinigay sa atin. Alam mo, ang bawat bakuna, bawat brand, iba-iba ang karakteristik niya. Buti na lang, itong nauna na Sinovac and Astra, parehong ang requirement nila is 2 to 8 degrees centigrade. So, parang ito yung preparado tayo kasi yung mga bakuna na ginagamit natin sa mga bata, sa immunization program, more or less, ito rin yung storage na kinakailangan. 2 bakuna na to. Ang CoronaVac po, ang kanyang tinatawag na vaccine platform, yun yung buong virus mismo. Activated, ibig sabihin lang yan, hindi na siya nakaka-infect. Aprobado ng Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization o EUA para sa Sinovac. Itong namang sa Sinovac na nabigay natin noong February 21 pagkatapos po ng masusing pag-aaral. At katulad ng pinagdadaanan ng lahat po na nag-a-apply ng EUA. Sine-check natin yung quality niya, yung consistency ng manufacturing, at the same time yung safety and efficacy niya. Bukod sa Pilipinas, nag-issue rin ng China, Indonesia, Turkey at Brazil ng EUA para sa CoronaVac vaccine ng Sinovac. Ang karaniwang tanong ng publiko, gaano ba kaepektibo ang CoronaVac vaccine ng Sinovac? Well, yung CoronaVac po natin na gawa po ng Sinovac, ang pag-aaral po dito ay sa pamamagitan ng 3 iba't ibang clinical trial. Yung pinaka-alam po natin sa Sinovac ay yung trial na ginawa sa Brazil, na ginawa sa healthcare workers na frontliners po. So ito na po yung pinaka-exposed. At ang nakita po nila ay ito po ay epektibo sa pagpe-prevent ng mild or very mild COVID-19. Ibo rin ito sa pagpe-prevent ng moderate COVID-19 about 78% of the time. And it's 100% effective for preventing hospitalization from COVID-19. So important naman po talaga na maintindihan natin ang first generation vaccines na ginagamit natin laban sa COVID. Ang primary intention po talaga ay para makapag-prevent ng severe COVID para po hindi mamatay yung ating highest risk patient. Ibig sabihin, kahit ma-injectionan ka, posible naman talaga, alam niyo yan, na magkaroon ka ng sakit. Subalit, hindi ka magkakaroon ng severe form of the disease. At yun ang concern natin naman talaga. Okay lang, after all, what is the mild form of the disease? Natrangkaso ka. Alam niyo yan, year in, year out, nagtatrangkaso mga tao, okay lang, makakalusot ka. Huwag ka lang mag-develop ng severe form, which actually leads to pulmonya. Ang posibleng protection niya ay 50.7% laban sa mild infection. So kumbaga, hindi 100% ang protection mo. Pero kapag ka tinagalog mo yung 50.7, ibig sabihin, maaring maprotektahan ka, maaring hindi, against the mild infection. Teka, ligtas nga bang gamitin ang bakuna ng Sinovac?
Ito sa Sinovac, in-specify ng manufacturers na ito ay good for below 60 years old. So, bali 18 to 59 years old. Yun yung specific para sa Sinovac. Pwedeng maibigay do sa mga may comorbidity as long as kontrolado yung comorbidity. Inirekomenda ng pamahalaan na unang mabakunahan ang mga frontline healthcare workers upang mabigyan sila ng proteksyon at masiguro na tuloy-tuloy na gumagana ang healthcare system ng bansa. Ang pagbabakuna ngayon under the emergency use authorization, it really is optional. Voluntary man po talaga tayong pinipilit. Ang NITAG ay nagrekomenda na pwede nating ibigay sa healthcare workers with full knowledge, full consent nila na 50-50 choice nila na makadagdag ng sandata laban sa COVID-19. So kung may karagdagan na 50% na pwede pang protection nila, hindi ba natin isusugal o hindi ba natin i-offer sa kanila? Paalala ng mga eksperto na kung sakali mang may maranasang minor side effects matapos ang pagpapabakuna, ito ay normal lamang at hindi dapat ikabahala. Siguro mga 1 out of 10 people will have some sort of noticeable mild reaction. And hindi naman ibig sabihin kung hindi ka nagkalagnat o hindi ka nagkasakit, hindi gumagana yung bakuna. Iba-iba po talaga yung tolerance ng mga tao. Ngunit yung feeling natin na medyo weak or parang sinisinat, that is a normal reaction po sa bakuna. Ibig sabihin, bukod sa patuloy na pagsunod sa minimum health standards na itinakda ng gobyerno, importante ang pag-monitor sa kalusugan ng sinumang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19. Meron ding sinet up ang Department of Health na tinatawag na surveillance para dun sa AEFI or adverse effects following immunization. Hindi naman doon sa pagkatusok sa'yo within 30 minutes or 1 hour tapos na ang kwento. Actually, if a follow up ka days and weeks later, para na itatala natin kung ano yung mga posibleng lumabas pa na baka may maramdaman ka, reportable ang mga yon dahil sino-surveillance nga, para makatulong sa pag-aaral kung ano nga ba side effects nitong mga bakuna na to. Mayroon ding babala si Dr. Quizon sa mga nais paghaluin o subukan ang iba't ibang vaccine brands kontra COVID-19. Hindi nire-recommenda ng buong global community, mga health authorities, na mag-mix ka o mag-iba-iba ka ng vaccine. May 4 weeks para mag-second dose. Hindi natin isinugal na hintay natin dumating. Paano kung hindi Sinovac yung dumating na kasunod? So kung ano yung naibigay sa'yo nung first dose, yun din ang ibibigay sa'yo na second dose. Napatunayan na ng mga dalubhasa ng Sinovac at ng FDA na ligtas at epektibo ang CoronaVac. Kaya naman panawagan ni Dr. Salvana sa publiko, pagtiwala tayo sa Sinovac. Dapat i-set aside na po natin yung bias sa non-Western vaccines dahil nagpa-publish na naman po ito sa mga kilalang journals. Ang dami-dami po nating gamot na kinukuha sa China, sa India, sa iba't ibang parte ng mundo, and these are safe and effective. So, ayan po, yung ating Vax-Plainer Episode 3. At balik po tayo sa ating Good Morning Tarlac dito po sa RTV Tarlac Channel 26. At syempre, tayo po ay live na live pa rin na napapanood ngayon sa ating pong Facebook page live streaming at sa ating YouTube channel. Ito pa rin po ang inyong lingkod, Lynn Gabilan, at syempre kasama ko pa rin po si Ate Leng. Ate Leng! Yes, matamang pinapakinggan ko po itong Vax-Plainer natin. Alam mo, napakapalad natin yung isang epidemiologist dyan, si Dr. Conky Quizon is from Tarlac. Mm-hmm. And I hope ay sana number niya, makagnayan din natin siya. So more on magandang explanation niya. Dapat kung ano yung first kuha mo, the second dose, ganun pa rin. Yes. Oo, di ba? Kung Sinovac ka, Sinovac pa rin. Kung AstraZeneca, the first and second dose, yun pa rin po Hindi siya ang pwedeng dapat bakuna na talagang kailangan nating
Opo. Yes, hindi pwedeng magkakaroon po ng mix of vaccination, the first dose and the second dose. So, Yes. sige Lynn, itatry ko. Meron na ako nakuha isang number, Yes. isang epidemiologist din from the PESU office, the Provincial Epidemiology office natin, si Cecil Swasula, no? Nakuha ko yung number niya yesterday. So I hope itong maghapon na ito makaugnayan Makausap. natin Opo. siya. Dati ko makausap ko siya para ma-set natin for interview dyan sa ating Good Yes. Morning Tarlac. Oo, Ate Leng, tamang-tama yun. Marami tayong questions sa kanila, no? Anyway, Ate Leng, bigyang daan ko lang po yung ating schedule for today para po sa mga nanonood nating mga learners ngayon at mga teachers na rin. At syempre, yung mga mothers po na nanonood ngayon sa atin and waiting sa kanilang schedule. Nito pong Aral TarlakHenyo ngayong araw pong ito ng Martes. Ngayon ay April 20 na, 2021. So, today is Tuesday. Yung morning po natin, syempre grade 4 and 5 po yan. Ang first period natin, pagkatapos po namin dito ni Ate Leng sa ating Good Morning Tarlac, 8:30 hanggang 8:55. English po ang first subject, si Teacher Charlene Bugarin. Ayan, good morning kay Teacher Charlene. I'm sure nakamonitor na siya ngayon at naghihintay ng kanyang schedule. Siya po ang ating first period. Kasunod po ni Ma'am Charlene, si Teacher Pia Isrin Capiral. Ayan. So, si Teacher Pia naman ay magtuturo po ng Araling Panlipunan. From 9:30 hanggang 9:55 naman, kasunod po si Teacher Rosana Pitacio. EPP po ang ituturo ni Teacher Rosana. And then, to be followed by Teacher June Gandola. MAPE naman po ang ituturo ni Teacher June. So, para po sa mga grade 4 yon. Kasunod po niyan, yung grade 5, from 10:30 hanggang 10:55, English ulit, yung ating first subject. Si Teacher Evangeline Tabaquero naman po ang ating first period mamaya para sa mga grade 5. Kasunod po ni Teacher Evangeline, si Teacher Romel Yabes, magtuturo ng AP. To be followed by Teacher Cynthia Binuya, EPP naman po. And then, kasunod po niyan, si Teacher Benji Grande. MAPE naman po from 12 o'clock till 12:25. And then, 12:30, babalik kami ni Ate Leng, para naman po sa ating breaker. Siyempre, mamamahinga muna ng konti yung ating mga teacher broadcasters na mga tahanan po nila. Doon yung mga remotely nagko-conduct sila ng classes. Pagdating naman po ng hapon, narito po yung schedule natin this afternoon. Pang grade 8 at saka 9 po tayo pagkahapon. Alauna, eksaktong alauna, si Teacher Rose Ann Ganya. English po for grade 8. And then AP, si Teacher May Agdon. To be followed by Teacher Giselle Tua. EPP po ang ituturo ni Teacher Giselle. Kasunod po ni Teacher Giselle, si Teacher Ana Rowena Sarmiento. MAPE naman po. Para po sa mga grade 8 yon. And then, pagdating po ng 3 o'clock, mga grade 9 na yan, si Teacher Joanne Castillo. English po ang ituturo ni Teacher Joanne. Kasunod po yung AP or Araling Panlipunan. And then si Teacher Carmelita Morales, EPP from 4 o'clock till 4:25. To be followed by Teacher Julian Lacamento. Ayun. So, MAPE naman po ang ituturo ni Teacher Julie Ann. So, again, yung morning class po natin, sa mga nagtatanong sa ating mga viewers sa ating Facebook Live, grade 4 and grade 5 po tayo. Ang dami ng mga nakamonitor, Ate Leng, ng mga grade 4 students natin, Oo nga. Si Princess De Vera, opo, from Batang-Batang Elementary School. Ayan, hello daw kay Teacher Cheryl Joy Ballesteros Osete. Sabi ni Princess De Vera na isang grade 4 student or grade 4 pupil, Ate Leng. Marami tayong dyan, viewers sa Batang-Bata. Kanina, di ba nabanggit ko? Opo. Diyan sa Batang-Bata. Ay, dami nating mga listeners and viewers. So, mamaya po, 8:30 din ay makakasunod na yung mga students natin, private and public, Yes. So, interested na sumasabay sa mga lessons ng mga teacher broadcasters natin. Totoo, Ate Wow, Leng. grabe. Kasi kahapon, nag-release na naman, Opo, nag-release na naman sila ng mga panibagong learning materials o yung mga modules, kahapon may mga bagong gagawin na naman itong mga estudyante natin at mga teacher, mga
parents, ayan, mga mothers, at saka yung mga ate-ate nitong mga estudyante na to na tumutulong po sa kanila sa paggawa ng kanilang learning materials. Of course, mas mainam, nandyan sila teacher, yung mga teacher broadcasters natin, para at least mapadali yung kanilang ginagawa. Ate Leng? Yes, batiin lang natin si Mark Jacob Magtanggol, watching from San Clemente, Tarlac, grade 4. Siyempre, grade 4 yung mga viewers natin. Ha? Meron na rin Opo. tayong mga grade 5 viewers. Kay Patrick Giang Diaz, grade 4 pa lang po. Grade 9 po ba kayo? Hindi, grade 4 pa lang. Mamaya ang grade 9 after lunch. Excited ka. Si, yeah. Si Christina Mirai Mendoza, watching live from Talaga Elementary School, grade 4, Talaga, Kapas, Tarlac. Teacher Wilma Bulaklak. Ayan, happy morning, Teacher Wilma. Then si Richard Joan Basas, watching from Malacampa Elementary School, Annex East District. Chenica Primo Gamboa, morning po, watching from Paniki North Central Elementary School. Crystal Faye Dalit. Ayan, naalala ko si Crystal Faye. Good morning, watching from Santa Ignacia, Tarlac, grade 4, SINCES. Si Jenica Primo Gamboa from Paniki. Maricris Daileg Mata, good morning, watching from Santa Lucia Elementary School, Moncada South District. Mary Ann Torio Lado. Ayan, ano? And Maricel Vergara de la Cruz, good morning, watching from Kanyag Elementary School, Camiling East. O baka meron ka gustong batiin. Go ahead na, kasamang din. Opo, sila Stephen. Ayan, si Stephen. Nawala si Stephen. Si Stephen Carl Pineda, good morning din sa'yo. At kay Miss Michelle Reyes, good morning. Kay Chean Amor Cristobal, watching, bali grade 4 itong si Chean. Ayan, good morning sa'yo. At kay Francesca Sofia Quijano, sabi mo nga, ang daming nanonood sa atin dyan po sa may Batang-Batang. Taga Batang-Batang din, ito po si Francesca Sofia Quijano. Ang teacher daw niya, si Ma'am Charil Joy Ballesteros Osete. Ayan, ako magpapadagdag points ka kay teacher Kay Aaron Jacob Lacandula, magandang umaga sa'yo. Hello din kay Ichiro. Hello again. Namimiss natin tong sila Ichiro. At ang mga regular viewers natin to sa ating Facebook Live. So magandang morning po sa inyong lahat dyan. Yes, Ate Leng. Nako, may nabalitaan tayo at saka binalita rin naman natin kahapon actually, 'di ba? Na yung mga teachers natin at mga support staff po ng Department of Education sa buong Pilipinas ay sila na yung isusunod na babakunahan. Ayan. So, good news po 'yan, ano, at least kahit papaano sinama po sila sa priority. Medyo nawawala ka. Yes, Ate Leng, medyo mahina yata yung ating signal. Di yata ako naririnig ni Ate Leng. Hello, Ate Leng. Ayan, anyway, yung nga po yung binabalita natin kanina, yung mga teachers and support staff po ng Department of Education, sila po ang susunod na babakunahan. Kasama sila dun sa priority list ng ating of course na babakunahan po because kasi 'di ba lalo na susunod na ang dami-dami na nilang mga activities. Ate Leng, andyan ka ba ulit? Yes, oo, Yan. naputol kanina. Opo, Alam mo nga naman. po. Yan yung problema natin no? Medyo tayo sa internet connection natin. Pero anyway, I was saying, Ate Leng, na susunod na po yung ating mga teachers and support staff po ng Department of Education na babakunahan. So, kasama po sila sa list na talaga naman pong importante. So, one of these days daw ay kasi 'di ba patuloy naman po yung vaccination program. So hopefully, sabi po ni Secretary Leonor Briones by June. Ayun. So sila na po yung isusunod na babakunahan. Kasi nga 'di ba Ate Leng, Sana this May na, no? Oo nga, sana pwedeng madaliin no. Advance, madaliin natin, alam naman, di maiwasan ng mga teachers talaga pumunta ng school. Yung iba, Diba? opo. Yung bigay ng modular material, diba? Yes, totoo yan, So, Ate kung Leng. yun naman,
At least ilang ano na lang naman, ilang kembot Mm. na lang. Oo, dagdagan natin ang dasal at saka proteksyon sa ating mga sarili para at least, 'di ba? Nako, tayo po ay medyo umiwas, Meron ka pa lumayo bang, sa ating. Lynn? Opo, Meron ka pa bang nakikitang hindi nagfe-face mask o face shield? meron pa rin po. Pag ikaw nasa labas, pag uwi mo, pagpunta mo ng station, Yes. ano na obserbahan mo? Kasi ako nandito lang Nasa Nako. bahay lang, nasa labas ng Oo. bahay, nagpapainit. Kahit last 2 minutes na lang, sasabihin ko, Ate Leng, na meron pa rin po tayong nakikita na mga, kapag ka bumibiyahe Ay, tayo, nako. may mga nakikita pa rin tayo, nandyan sila sa highway. Yung iba nagtitinda, Ate Leng. Nagtitinda pa ng pagkain, tapos wala silang face mask. Kaya, naku, pag nakita ko na yun, ay, naku, hindi na ako bibili sa'yo. Parang ganun. Nakikita po natin habang bumibiyahe Tama. tayo, may mga ano pa rin na hindi pa rin po sila nagsusuot ng kanilang face mask. Kaya, please lang po, paglabas nyo ng bahay, the moment na lumabas kayo ng bahay, wear your face mask. Face mask is a mask. Ika nga. At, Singit ko rin, Lee. opo, bago tayo Singit ko na rin. mamaalam, Ate Leng. Oo, mga talipapa, please lang po, panawagan na po namin to sa inyo, mga kapitan, mga kagawad, mga bantay bayan, mga Yes. tanod. Please lang po i-monitor nyo yung mga talipapa. Kagaya ng Yes, nabanggit mo, totoo. nagbebek, titinda, face mask, Opo. namimili, walang face mask, tapos physical distancing. Ay, grabe, ano ba yan? Ano kaya gusto nilang mangyari? Nako, wag naman sana po Gusto nilang kayong mangyari siguro is, Anyway, wag na sila, pero pag Yes. magmumulta po kayo, kasi may mas mahirap. fine. Yes, Ate Leng. Natin Oo kung nga magkano. po. Naku, kailangan na kitang ikat, Ate Leng, kasi tayo ay sinesenyasan na. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming Good Morning Tarlac dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Ingat po tayo lagi. God bless. Stay home, stay safe, wear your mask. And kasama po si... Leng Lopez Chamson po, tutok na. Mag-aral na tayo. Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman
gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Charlene Bugarin, your teacher broadcaster for English Grade 4. Good morning, good morning! Good morning to all Grade 4 learners in the entire province of Tarlac. How are you today? I hope you are doing great. Make sure you are in your most comfortable place so you could always listen to me attentively. Don't forget to have with you your pen and learning activity sheets. Join me today as we continue our lesson last Friday. Before we proceed to our activities, can you still remember your last lesson with Teacher Christine Tan? Very good. Last time, you have learned how to distinguish between general and specific statements. Today, we will review your previous lesson about distinguishing between general and specific statement. Then, you will have several activities. Your first activity will help you remember your previous lesson. Then, your next activity will help you apply what you have learned. And finally, you are going to have an activity to strengthen your knowledge. I will help you do the first one. Then, you will do the last activity off the air or as your assignment. So, let's begin. What is a general statement? Very good. A general statement shows the topic sentence or main idea of the paragraph. How about a specific statement? What is a specific statement? You are exactly right. A specific statement in a paragraph gives support to the topic sentence or main idea to make the general statement clear. Now, I want you to open your activity sheet to page 1 and let's do activity number 1. For our first activity,
You will draw a triangle if the underlined sentence shows a general idea, and a star if it gives details to the general idea. What will you draw if the underlined sentence is a general statement or idea? Did you say triangle? Correct. What about if the underlined sentence tells a supporting details? Will you draw a star? Yes, you will draw a star. So let's begin with the first pair of sentences. Listen very well. Number 1. He got low scores in the test. In math, he got 2 out of 10 items. The underlined sentence is, in math, he got 2 out of 10 items. Our answer for number 1 is a star. Did you get it? Very good. Let's now go to number 2. We have many delicious dishes from different parts of the Philippines. From the Central Luzon comes paksiw. The famous chicharon is from Kamiling. The underlined sentence is, we have many delicious dishes from different parts of the Philippines. If your answer is a triangle, then you are correct. Moving on to number 3. We need to follow health protocols wherever we go. We should wear masks and wash our hands regularly. The underlined sentence is, we need to follow health protocols wherever we go. Is your answer very good? You are correct. For number 4, my hometown in San Clemente, Tarlac is famous for several natural tourist spots. First, it is noted for Timmanguyog Falls, which is very high and beautiful. The underlined sentence is, first, it is noted for the Timmanguyog Falls, which is very high and beautiful. The correct answer for number 4 is a star. I hope you got it. Number 5. Dogs are in many ways like human beings. When we like people, we smile at them. Dogs wag their tails to express their liking for others. The underlined word is, when we like people, we smile at them. Dogs wag their tails to express their liking for others. Is your answer a star? Very good. You are correct. Let us now apply your understanding about distinguishing between general statement and specific statement. Always remember that general sentence shows the topic sentence or main idea, while the specific statement gives support to the topic sentence or main idea. For activity 2A, you will write the number on the blank before each sentence where the general statement should be stated first, followed by the specific statement in their proper order. I repeat, you will write the number on the blank before each sentence where the general statement should be stated first,
followed by the specific statements in their proper order. The first sentence is, he brings the fruits home and shares them with his brother and sister. The second sentence is, he always shares what he has with his brother. The third sentence is, Popoy is a kind brother. The fourth sentence is, he goes to the market to buy apples and oranges. You may now start answering your learning activity sheets for activity 2A. I will give you 30 seconds to do this. Okay, time is up. Let's check your answer. For the first sentence, the first sentence is the general sentence, which is, Popoy is a kind brother. The second sentence is, he goes to the market to buy apples and oranges. This is a specific statement. The third sentence is, he brings the fruits home and shares them with his brother and sister, which is another specific statement. The fourth sentence is, he always shares what he has with his brother and sister. All the last three sentences give support to the general statement. Did you get all the answers correctly? Great job! You are learning well. Our next activity is Activity 2B. You are going to write GS if the statement is a general statement and SS if it is a specific statement. Remember that general statement is the topic sentence or main idea, while the specific statement gives support to the topic sentence. I repeat, you are going to write GS if the statement is a general statement. Remember that general statement is the topic sentence or main idea, while the specific statement gives support to the topic sentence. Let's now go to number 1. Take care of your teeth. Avoid eating foods that stick to your teeth, like candy and syrup. You may write your answer now. The general statement is, take care of your teeth. The specific statement is, avoid eating foods that stick to your teeth, like candy and syrup. Did you get the correct answer? Very good. For number 2, Thelma's family cooked their foods over a fire outside. They went on camping trip. You may now write your answer. The general statement for number 2 is, they went on a camping trip. The specific statement is, Thelma's family cooked their foods over a fire outside. I hope your answer is correct. Number 3. Gina plans a picnic for Karen and prepares some cookies and drinks in the basket. She wants to surprise her sister on her birthday. Write down your answer.
The general statement is she wants to surprise her sister on her birthday. The specific statement is Gina plans a picnic for Karen and prepares some cookies and drinks in the basket. Did you get it? Good job! For number 4, Ramadan is the most important and holy time of the year for Muslims. Ramadan is a month of fasting for healthy Muslims. They don't eat or drink from sunrise to sunset. Write down your answer. The general statement is Ramadan is the most important and holy time of the year for Muslims. The specific statement is Ramadan is a month of fasting for healthy Muslims. They don't eat or drink from sunrise to sunset. I hope you got it right. Number 5. Ellie wrote the effects of waste pollution in the community. Ellie was asked to write a poem. Write your answer now. The general statement is Ellie was asked to write a poem. The specific statement is Ellie wrote about the effects of waste pollution in the community. Moving on to number 6. Dr. Jose P. Rizal is our national hero. He wrote books like Noli Me Tangere and El Filibusterismo, and he died for our country. You may start answering now. The general statement is the Dr. Jose P. Rizal is our national hero. The specific statement is he wrote books like Noli Me Tangere and El Filibusterismo, and he died for our country. For number 7, we have different kinds of apples here in the Philippines. We can find custard apple, star apple, and sugar apple in our country. Write down your answer. The general statement is we have different kinds of apples here in the Philippines. The specific statement is we can find custard apple, star apple, and sugar apple in our country. For number 8, Maria takes care of the plants tenderly and waters the plants patiently. Maria loves her flower garden. You may now write your answer. The general statement is Maria loves her flower garden. The specific statement is Maria takes care of the plants tenderly and waters the plants patiently. Moving on to number 9. North is at the top of the map. South at the bottom. West on the left side. And east on the right side. Compass rose tells the directions on the map. Write down your answer. The general statement is compass rose tells the directions on the map. The specific statement is north is at the top of the map, south at the bottom, west on the left side,
and east on the right side. For our last number, number 10. Dora looks for things in her bag. Dora has paper, pencil, eraser, crayons, and a map. Write down your answer. The general statement is Dora looks for things in her bag. The specific statement is Dora has paper, pencil, eraser, crayons, and a map. So, how was your score? Did you get a perfect score? Very good! I am happy that you got high scores in our activities. You are doing great! For those who have wrong answers, don't worry. There is always room for improvement. For activity 3A, I am going to read the paragraph written in your activity sheet. Then, you are going to supply the general and specific statements in the graphic organizer found below the paragraph. Are you ready now? The rain began early in the morning. It fell as it dropped one after another. The sky was full of dark clouds. Thunder began as a soft rumble and became louder and louder. Lightning crashed every few minutes, making the sky a brilliant white. For this activity, I will give you 1 minute to answer the graphic organizer in your activity sheet. Timer starts now. Okay, time is up. Let's check your answers. The general statement is the rain began early in the morning. The specific statements are the sky was full of dark clouds. Thunder began as a soft rumble and became louder and louder. Lightning crashed every few minutes, making the sky a brilliant white. Did you get the correct answer? Very good! At this point of time, I would like to congratulate you for a job well done. You did very well on our lesson today. For activity 3B, you are going to give 3 examples of general and specific statements. You may do this after the broadcast as your off-air activity or as your assignment. I hope you have learned a lot today. Always remember that general statement is the main idea or the topic sentence, while the specific statement supports the topic sentence. Once again,
Thank you for listening and participating actively in our lesson for today. I am grateful that in spite of the pandemic, you are still willing to learn and improve your knowledge. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page RTV Tarlac Channel 26. I am Charlene N. Bugarin, your English anchor teacher for today. Until next time! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Tarlac Henyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Aralin Panlipunan 4, Binibining Pia Kapiral, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong araw, ang mga programang pang-edukasyon ng ating pamahalaan. Siguruhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Mabuti kung may laman ng inyong tiyan upang maging alerto ang inyong mga isipan at maayos na maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Sa puntong ito, nais kong kuhanin na ninyo ang inyong mga activity sheets, ballpen at papel para sa leksyon ukol sa mga programa ng pamahalaan tungkol sa pang-edukasyon. Maaari ninyong itala ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Sige, at kayo ay maghanda na sa ating aralin. Ngayon ay handa na tayo para sa panibagong aralin. Game na ba kayo? Kung kailangan ninyong magbanyo, gawin nyo na iyan ngayon. Dahil ilang saglit na lang ay ihahatid ko na ang ating bagong leksyon. Magandang araw muli mga bata na mula sa ikaapat na baitang. Ako ang inyong guro, si Miss Pia Kapiral. Kung noong nakaraan ay tinalakay natin ang mga programang pangkulusugan, ngayon naman ay pag-uusapan natin ang mga programang pang-edukasyon. Kunin na ang inyong notebook at ballpen at magsisimula na tayo.
Natukoy natin sa nakaraang aralin ang mga ahensya ng pamahalaan na nangangasiwa sa kapakanang pangkalusugan ng mga mamamayan. Nalaman natin ang iba't ibang programa at serbisyong pangkalusugan na ipinagkakaloob ng mga ahensyang ito. Nabigyan din ng linaw kung paano ang mga programang pangkalusugan ito ay nakakatulong sa pamayanan upang maging malusog at maiwasan ang pagkakasakit. Maliban sa programa sa kalusugan, ang mga programa sa edukasyon ay isa pang mahalagang serbisyo ng pamahalaan para sa mamamayan. Isang mahalagang salik ang edukasyon sa pag-unlad ng mamamayan sa pagsulong ng isang bansa. Sa pamamagitan ng iba't ibang programang pang-edukasyon ng pamahalaan, matutugunan ang pangangailangan sa pagkatuto ng mamamayan. Ngayon, mga bata, ay tumungo na tayo sa ating leksyon na tungkol sa programang pang-edukasyon. Ang Pilipinas ay kaisa sa mga bansang nagtataguyod ng edukasyon para sa lahat o Education for All, na naglalayong mapabuti ang kalidad ng edukasyon ng bawat Pilipino, bata man o matanda. Bilang tugon sa pandaigdigang programang ito sa ating pambansang pangangailangan na mapaunlad ang sistema ng edukasyon sa bansa, may mga programa sa edukasyon na ipinapatupad ang pamahalaan. Mayroon tayong 5 programang pang-edukasyon ng pamahalaan. Inuulit ko, meron tayong 5 programang pang-edukasyon ng pamahalaan. At nangunguna na dito ang Basic Education Program o kilalang Kinder to Grade 12 Program o K-12. Ngayon, ang 5 programang pang-edukasyon ng pamahalaan ay ang sumusunod. Una dito ay ang Kinder to Grade 12 Program or ang ating K-12 program. Daycare Center, programa para sa mga out-of-school youth o Alternative Learning System o ALS, programa para sa mga Indigenous People, IP o mga katutubo, scholarship para sa mga mahuhusay na mag-aaral ngunit walang panustos sa pag-aaral. Mga bata, ang Basic Education Program o kilalang Kinder to Grade 12 Program o K-12 program ay naglalayon na magkaroon ang mga mag-aaral ng lubos at tuloy-tuloy na pagkatuto ng mga batayang kasanayan at magkaroon ng kahandaan sa kolehiyo o pag-iempleyo. May 2 taong idinagdag sa pag-aaral na tinatawag ngayong Grade 11 at Grade 12. May mga daycare center din sa maraming barangay na nangangalaga sa mga batang nag-uumpisa pa lamang matuto. Marahil may mga kapatid kayo na kababata na nasa daycare. Kadalasan ay mga edad na 3 hanggang 4 na taong gulang. Madalas itong nakikita sa tabi ng ating barangay hall. May mga programa rin para sa mga out-of-school youth o yung mga nahintuna sa pag-aaral na pinangangalagaan naman ng kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng programa nitong Abot Alam. Layunin ng programang ito na bawasan ang mga out-of-school youth at maihanda sila sa pagnenegosyo o pag-iempleyo. Binigyan sila ng pagkakataong makapag-aral muli at sa pamamagitan ng Alternative Learning System o ALS sa mga oras at araw na libre sila o di naghahanap buhay. May mga kilala ba kayo mga bata na nasa ALS program? Susunod, pinapaigting din ang mga programa sa edukasyon para sa mga Indigenous People or IP o mga katutubo nating mamamayan. Maliban naman sa literacy, layunin ding mapangalagaan at mapayaman ang kultura ng mga mahal nating IP.
Pinalalaganap din ng pamahalaan ang mga programa nito sa scholarship para sa mahuhusay na mag-aaral, ngunit walang sapat na panustos sa pag-aaral. Pinaniniwalaang ang tao ay isang malaking yaman ng bansa. Kung kaya, kailangan malusog di lamang ang pisikal na pangangatawan, kundi gayon din ang mga kanyang kaalaman sa pamamagitan ng pagkatuto o edukasyon at pagsasanay. Mahalagang saligan ang mga ito ng pagsulong ng bansa sa larangan ng ekonomiya. Muli, ating ulitin ang 5 programang pang-edukasyon ng pamahalaan. Ito ay ang una, Kinder to Grade 12 program. Pangalawa, Daycare Center. Pangatlo, ang programa para sa out-of-school youth o Alternative Learning System. At ang pang-apat, ang programa para sa mga Indigenous People, IPs o mga katutubo. At ang pang-5 ay scholarship para sa mga mahuhusay na mag-aaral ngunit walang panustos sa pag-aaral. Sana mga bata ay naunawaan ninyo ang pangalawang programa ng pamahalaan, ang programang pang-edukasyon. Ngayon, tapos na ang ating leksyon, oras na para tasahin o sukatin ang ating kaalaman ukol sa aralin ng pag-aaral ng mga programang pang-edukasyon. Handa na ba kayo para sa ating gawain? Kuhanin nyo na muna mula sa ang inyong mga kits at quiz form. Piliin natin ang tamang sagot sa mga susunod na babasahin kong sitwasyon. Isulat ang inyong mga pangalan, seksyon at petsa ng araw ngayon. So ang petsa ngayon ay Abril 20 or April 20. At huwag din kalimutang isulat ang bilang ng aralin kung para saan ang maigsing pagsusulit na ito. Unit 3, Aralin 1 ang ating isulat. Mahusay mga bata, handa na ba kayo? Itabi na muna ang inyong mga notebook at makinig ng mabuti. Sa puntong ito, may 5 tanong lamang tayong sasagutan. 5 lang, kayang-kaya nyo yan. Huminahon at makinig ng mabuti sa mga katanungan. Kayang-kaya nyo ito. Simulan na natin. Para sa inyong unang gawain, sa inyong activity sheet, basahin ang mga sumusunod na kalagayan. Ano ang gagawin mo sa bawat kalagayan? Piliin lamang ninyo ang letra ng tamang sagot. Unang sitwasyon o unang kalagayan. Nag-anunsyo ang kapitan sa inyong barangay na maaari nang magpalista sa inyong paaralan ng mga nais pumasok sa kinder. May kapatid kang 6 na taong gulang. Ano ang inyong gagawin? A. Hindi sasabihin sa magulang ang anunsyo. B. Ipagpapatuloy ang ginagawa na parang walang narinig. C. Hihikayatin ang magulang na ipalista na ang kapatid. Or D. Hindi papansinin ang sinabi, total, bata pa naman ang kapatid. Ang tamang sagot ay letrang C. Hihikayatin ang magulang na ipalista ang mga kapatid. Tama! Dumako na tayo sa pangalawang sitwasyon. Nahinto sa pag-aaral ang iyong kuya. Natutunan mo sa paaralan na may programa sa edukasyon para sa mga nahinto sa pag-aaral. Ano ang iyong gagawin? A. Alamin sa guro kung kanino magtatanong dahil alam mong interesado ang iyong kuya. B. Hindi nasasabihin sa kuya, total namamasukan na siya sa karinderya. C.
hayaan na lamang iyong kuya dahil matanda na siya. Or D, hindi na lamang papansinin dahil magastos ito. Ang tamang sagot ay tama, letrang A. Alamin sa guro kung kanino magtatanong dahil alam mong interesado ang iyong kuya. Sa pangatlong sitwasyon, nangangailangan ng mga voluntaryo para sa pagpapakain sa mga bata sa inyong daycare center sa araw ng Sabado. Ano ang iyong gagawin? A. Hindi ako pupunta dahil mapapagod ako. B. Ipagpapatuloy ko na lamang ang paglalaro ko. C. Tutulong ako kung anuman ang kaya kong gawin. Or D. Hindi na ako pupunta dahil hindi rin siguro ako bibigyan ng gagawin. Ano ang tamang sagot? Ang mahusay mga bata. Dalawa na lang. Para sa pang-apat na sitwasyon, isang katutubo ang iyong kalaro. Sinasabi niya na sa iyo ang tungkol sa kanilang mga paniniwala at natututunan niya sa kanyang pag-aaral. Ano ang iyong gagawin? A. Magkukunwari na lang ako na nakikinig. B. Sasabihin kong maglaro na lamang kami. C. Makikinig ako para may matutunan din ako. Or D. Sasabihin ko kung ano ang mga ayaw ko sa mga gawin nila. Ano ang tamang sagot? Pag-isipan niyo mabuti. Ang tamang sagot ay C. Makikinig ako para may matutunan din ako. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Ngayon, para sa ating huling sitwasyon. Para makarating sa paaralan, naglalakad si Lisa at ang kanyang dalawang kapitbahay ng 1 oras. Kung ikaw si Lisa, gagawin mo rin ba ang kanyang ginagawa para lang makapasok sa paaralan? A. Tutulong na lamang ako sa mga gawaing bahay. B. Gagawin ko dahil nais kong makapagtapos ng pag-aaral. C. Yayayain ko ang aking mga kaklase na lumiban na lang sa klase. Or D. Maaring tamarin akong pumasok dahil mahirap maglakad. Ano ang gagawin mo? Ang tamang sagot ay letrang B. Gagawin ko dahil nais kong makapagtapos ng pag-aaral. Mahusay! Nakuha ninyo ang 5 tamang sagot. Napakagaling! Para naman mga bata sa ating ikalawang gawain, sa isang graphic organizer, ilagay ang mga programa ng pamahalaan sa edukasyon. Makikita ninyo ang graphic organizer sa inyong learning activity sheet na makikita nyo rin ngayon sa ating screen. Okay mga bata, ang mga nagawa ninyong graphic organizer ay inyong ipapasa sa inyong guro kasabay ng pagbabalik ng inyong mga learning modules. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan ngayong araw. Pero bago tayo magtapos sa ating leksyon, gusto ko sanang balikan natin ang mga programang pang-edukasyon ng ating paaralan. Ano nga ulit ang mga iyon? Unang-una, ito ay ang Kinder to Grade 12 program o ang sinasabing K-12 program.
Pangalawa, maaari nyo na rin akong sabayan para masagutan ng inyong mga graphic organizer. Pangalawa, yun ay ang mga daycare centers na kadalasan ay katabi ng ating mga barangay hall. Pangatlo naman, ang mga programa para sa out-of-school youth o ang programang Alternative Learning System or ALS. Pang-apat naman, ang programa para sa mga Indigenous People or IP o mga katutubo. At ang panglima ay scholarship para sa mga mahusay na mag-aaral ngunit walang panustos sa pag-aaral. Mga bata, dapat gawin ninyo ang lahat ng inyong makakaya upang makakuha kayo ng scholarship sa mga paaralan. Tsak na matutuwa ang inyong mga magulang kung kayo ay nakakuha ng scholarship. Dahil ang ibig sabihin nun, maaaring maging libre na ang pag-aaral mo hanggang kolehiyo. Malaking tulong yon sa iyong pamilya. Tandaan, para makakuha ng scholarship, dapat ikaw ay isang mahusay na mag-aaral, masipag pumasok at masipag gawin ang mga gawaing pang-paaralan. Kaya nyo ba yon? Talaga namang kayang-kaya nyong gawin ang mga iyon. Muli, nais kong ipaalala na ang iyong mga nasagutang learning activity sheet at ang inyong graphic organizer ay ipasa na lamang sa inyong guro kasabay ng pagbabalik ng inyong module sa aralin na ito. Malinaw ba mga bata? Ako ay lubos na natutuwa dahil masugid kayong nakinig ngayong araw. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 4, Binibining Pia Capiral, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin.
Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars?
Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Naimbag nagsapa kada kayo amin, maaya paaba kekongan. Magandang umaga sa lahat. Good morning friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Patrol Filipino, Tarlac. I am your teacher broadcaster Sir June Valdez Gandola at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 4 tungkol sa pagpapatuloy ng pagpapaunlad ng physical fitness at mga gawaing makatutulong sa pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan bilang sangkap ng kaangkupang pisikal o health-related components ay bibigyang pansin din upang lubos na maunawaan ang kahalagahan nito sa paglalaro, pagsasayaw, at mga pang-araw-araw na gawain. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, maaari kayong mag-text sa ating cellphone number that is 0946-258-9574. That is 0946-258-9574. Or mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata, okay? Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang maunawaan ang ating aralin maya-maya. Sa araling ito, ang pangunahing layunin ay ipagpapatuloy ang pagpapaunlad ng physical fitness, ang mga gawaing makatutulong sa pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan bilang sangkap na ang kaangkumpang pisikal o health-related component ay bibigyan din natin ng pansin upang lubos na maunawaan ang kahalagahan nito sa paglalaro, pagsasayaw, at mga pang-araw-araw na gawain. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong learning activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. At syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga sagutang papel
at panulat. Ready na ba ang lahat? I think ready na ang lahat. Kung gayon, ituon ang inyong mga pansin sa pakikinig. Siguraduhing komportable kayo sa inyong kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makapipinsala sa inyong pag-aaral. Sa nakaraang aralin natin sa PE mga bata, dito sa ating programa sa radyo at TV, napag-aralan natin ang mga iba't ibang uri ng mga larong Pinoy na karaniwang nilalaro ng mga batang katulad ninyo. Muli, balikan natin ang mga ito. Sa puntong ito, kailangan ko ang iyong pakikilahok. I-comment sa aking Facebook wall kung ano-ano ang mga larong Pinoy na karaniwang nilalaro ng mga batang katulad ninyo. Okay? Uulitin ko ang ating tanong. Ano-ano ang mga larong Pinoy na karaniwang nilalaro ninyong mga bata? I-ready na ang inyong mga cellphone at ihanda na ang inyong mga kasagutan, mga bata. Okay, sa puntong ito, ating babasahin ang mga comment sa ating Facebook wall. Okay, so unahin natin ang message ni Jewel Santillan Mandi. Si Jewel Santillan Mandi ay taga Rizal. Hello sa mga taga Rizal dyan na mga nakikinig at nanonood sa ating Facebook account dyan sa Facebook. Ang sabi niya, Sir, ang karaniwan po naming nilalaro ay ang patintero. Masaya po ko na nilalaro ito, lalong-lalo na kapag kasama ko ang aking mga kaibigan at pagkatapos namin laruin ang patintero ay sama-sama kaming nagmimerienda. Katulad mo din na Jewel Santillan, paborito ko rin noong bata pa ako yung patintero, kasama ko ang aking mga kaibigan, ang aking pamilya, no? Naglalaro kami sa aming tahanan, sa aming bakuran. Ayon naman kay Kaizel Dane Luis, isang napakagandang pangalan, Kaizel Dane Luis. Sir, paborito ko pong nilalaro kasama ang aking mga pinsan, ang agawan base. Nakakapagod itong laruin dahil takbo kami ng takbo, ngunit makakatulong naman ito upang lumakas ang aking katawan at sumigla. Maraming salamat sa iyong kasagutan, Kaizel Dane Luis. Dumako naman tayo sa kasagutan ni Makmak Abaco. Ang sabi niya, ako naman po sir, gustong-gusto kong nilalaro ang tagu-taguan. Lalo na po kung kapag kasama ko ang aking mga kaklase. Masaya po lalo na kapag nagtatago kami sa mga lugar na di mahanapan ng mga kaibigan naming mga taya. Okay, maraming salamat, Makmak Abaco, sa iyong kasagutan. Ang paborito daw niyang nilalaro ay tagu-taguan. Dumako naman na tayo sa ating huling nag-message sa ating Facebook account, si Juliana Santillan Mandi. Si Juliana Santillan Mandi ay isa ring grade 4 pupil ng Rizal Elementary School. Good morning po sa lahat po ng mga tagapakinig ng Rizal Elementary School. Good morning po sir, mula sa Rizal Elementary School. Ako po, gustong-gusto ko pong laruin ang luksong tinik. Dahil mataas po akong tumalon at napapractice ko po ang aking husay o galing sa pagtalon. Nais ko po kasing maging sikat na manlalaro sa larangan ng pagtalon. Hangad ko, Juliana Santillan Mandi, na matupad ang iyong pangarap, no? Mula sa inyong family dito sa RTV, sana po lahat ng inyong mga pangarap ay matupad. Very good, no? Sa lahat ng nag-try na sumagot, mga bata, maraming salamat mga anak sa inyong pagkikibahagi sa ating talakayan. Mga bata, lagi natin itong pakatatandaan at huwag kakalimutang laruin ang mga larong sariling atin. Tulad ng patintero, luksong baka, agawan base, shato, at marami pang iba. Dahil kabahagi na ito ng ating kasaysayan, kultura, bilang isang Pilipino. Okay, so mga bata, may larawan akong ipapakita sa inyo.
May mga larawan akong ipapakita sa inyo. Yan. Mga bata, ano ang inyong nakikita sa larawan? Magaling, mga batang nag-e-ehersisyo. Ano kaya ang kanilang ine-ehersisyo? Mahusay, ang kanilang ine-ehersisyo ay mga gawaing nalilinang ang flexibility o kahutukan ng ating katawan. Mga bata, ano ang tinatawag nating kahutukan? Tama, ang kahutukan ay kakayahang makaabot ng isang bagay ng malaya sa pamamagitan ng pag-unat ng kalamnan at kasuan. Kinakailangan ang kahutukan ng katawan upang maisagawa ang mga pang-araw-araw nating mga gawain tulad ng simpleng pagbangon sa pagkakahiga, pagbuhat ng bagay, pagwalis sa sahig, at iba pa. Ang antas ng kahutukan ng katawan ay bumababa kapag tumanda ang isang tao dahil sa palaupong pamumuhay ng mga ito. Kapag walang sapat na kahutukan, nagiging mahirap ang pagsasagawa ng mga pang-araw-araw nating gawain. Okay, mga bata, mayroon na naman akong mga larawan na ipapakita. Handa na ba kayo? Okay, narito na ang larawan. Nais kong tingnan at suriin ninyo ang mga larawan sa ating screen. Tukuyin kung alin sa mga larawan ang nagpapakita ng kahutukan ng katawan. Sabihin kung ang gawain ito ay pang-araw-araw na gawain, ehersisyo, may kaugnayan sa laro, at syempre, may kaugnayan sa sayaw. Tara, simulan na natin. Nasuri na ba ninyo mga bata? Tara, isa-isahin natin ang inyong mga kasagutan base sa mga larawan sa screen. Una, ang pagsasayaw ng ballet at pagsasayaw ng ballroom ay mga gawaing nauugnay sa sayaw na nakatutulong sa paglinang ng kahutukan ng katawan. Pangalawa, ang pag-abot ng mataas na bagay at pagbabasketball ay mga gawaing nauugnay sa laro na nakatutulong sa paglinang din ng kahutukan ng ating katawan. Samantalang, ang pag-uunat, pag-gymnastic, at pagkarate, naglalaro ba kayo ng mga ito mga bata, ay may kaugnayan sa pag-ehersisyo o sa wikang Ingles yung exercise. At ang pagpitas ng bunga sa puno at pagwawalis ay mga pang-araw-araw na gawain na ating ginagawa sa ating pang-araw-araw na gawain. Muli mga bata, may mga larawan pa akong ipapakita. Handa na ba ang lahat? Narito na ang mga larawan mga bata. Sila ay sina Gerald at Riley. Mga batang mahilig maglaro, sumayaw at tumulong kina nanay at tatay sa mga gawaing bahay. Tulad din ninyo, sila rin ay gustong paunlarin ang kanilang katawan in terms of flexibility o kahutukan. Mayroon silang ginagawa upang paunlarin ito. Nais din ba ninyo itong matutunan? Kung o ang inyong sagot, sa puntong ito, nais kong tumayo kayo at maghanap kayo ng mga espasyo dyan sa inyong mga bahay na kayo ay makakagalaw ng maayos. Atin nang subukan ang ating kakayahan sa kahutukan, gawin ang mga sumusunod na gawain na aking sasabihin. Handa na ba ang lahat? Okay, tara, simulan na natin mga bata ang pamamaraan. Unang pamamaraan mga bata, bahagyang ibaluktot
ang katawan sa harap. Ibabaluktot ninyo ang inyong katawan sa harap sa pamamagitan ng pagdikit ng dalawang sakong, sa wikang Ingles yung tinatawag nating heel ng paa, abutin ng kamay sa pagitan ng mga binti ang bukong-bukong o ankle. Nagawa na ba mga bata? Sundan lang ninyo yung nasa larawan, okay? Pag-abutin ang mga kamay sa harap ng mga bukong-bukong. Gawin na ninyo, yan ang ating pangalawang pamamaraan. Pag-abutin ang mga kamay sa harap ng mga bukong-bukong. Ayan, nakikita nyo sa larawan kung paano ginawa nila Riley at Gerald. Pangatlo, panatilihing nakahawak ang mga kamay sa harap ng mga bukong-bukong sa ayos ng sakong ng paa. At syempre, ang panghuli, manatili sa posisyon sa loob ng 5 segundo. Nagawa ba at nasundan ninyo mga bata ang ating gawain? Ako'y natutuwa at nalampasan ninyo ang isa na namang gawain ngayong umagang ito. Ngayon, nais kong bumalik na kayo sa inyong mga pwesto at muli nating ipagpapatuloy ang ating aralin. Ang ating ginawa ay tinatawag na two-hand ankle grip. Ang pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan ng kalamnan ay nakatutulong upang mapadali ang pagsasagawa at mapaganda ang isang gawain. Ang paglinang sa mga gawaing makakatulong sa flexibility ng katawan ay inaasahan upang matamo ang inaasahang antas ng physical fitness. Ang two-hand ankle grip ay isa lamang sa mga gawaing sumusubok sa ating flexibility. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawa pang gawain. Sa inyong learning activity sheet, mga bata, mahalagang malaman at mapaunlad ang flexibility. Tingnan ang talaan sa screen at sabihin sa pamamagitan ng paglagay ng check sa column kung alin ang mga makapagpapaunlad ng inyong flexibility o kahutukan. Kopyahin lamang ito sa inyong mga kwaderno. Ngayon, umpisahan na natin. Ang unang gawain, pagdampot o pag-abot ng mga bagay. Kung sa tingin ninyo ay nakakatulong ito sa pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan, lagyan ng check. Pangalawa, paglilinis ng may hawak na map. Ito ba ay nakakapagpaunlad ng flexibility o kahutukan ng ating katawan? Lagyan ito ng check kung tingin ninyo ay oo. Dumako na tayo sa pangatlong gawain. Pagsasampay ng damit. Pagsasampay ng damit. Pang-apat na gawain, pagsusuot ng medyas. Pagsusuot ng medyas. Susunod ay ang paghubad ng damit. Pagsusuot at paghubad ng damit. Ito ba ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan? Pangalaw, susunod ay ang paglalaro ng bending body, limbo rock at iba pa. Next is pag-ehersisyo. Pag-ehersisyo. Susunod na gawain ay ang pag-unat ng bewang. Lagyan na ito ng check kung nakakapagpaunlad ito ng flexibility o kahutukan. Susunod na gawain, ang pag-unat ng braso. Pag-unat ng braso. Susunod na mga gawaing pisikal ay ang pagpaling ng ulo sa kanan at kaliwa. Pagpaling ng ulo sa kanan at sa kaliwa. At ang panghuli, pagbaluktot ng katawan sa harap, tagiliran at likuran ng ating katawan. Okay, so mga bata, ilan sa talaan ng mga gawain at ehersisyo ang inyong nalagyan ng check? May alam ka pa bang mga gawain na makatutulong sa iyo upang mapaunlad mo ang iyong flexibility? Kung gayon, may kaugnayan yan sa susunod nating mga gawain. Okay, nasa inyong mga screen, yung gawain 3, yung kanyang format. Ayan, no? Gumawa ka ng talaan ng mga gawain na makatutulong sa iyo
upang mapaunlad mo ang iyong flexibility. Ibahagi mo sa mga kamag-aral mo ang iyong talaan sa pamamagitan ng inyong group chat sa inyong paaralan. Siguraduhin masagutan ito at maipasa sa bigayan ng learning activity sheet sa inyong guro at siyempre sa inyong mga paaralan. Okay? So dahil nais ko pang makakuha kayo ng mataas na grado at magawa ninyo ito ng maayos, nais kong gawin ninyo lamang ito pagkatapos ng ating broadcast sa radyo at sa TV. Okay? So nasa inyong mga screen at learning activity sheet ang format, no? Ang format ng ating gagawin. Nagkakaunawaan ba mga bata? Sa palagay ko, naunawaan na ninyo ang aking mga instructions sa ating gawain, mga bata. Good luck sa inyong paggawa. At sa puntong ito, dumako na tayo sa pangwakas nating gawain. Ang pagpapaunlad ng flexibility o kahutukan ay tuloy-tuloy na proseso. Hindi ito nakukuha, no, sa isang iglap lamang ng pagsasagawa ng mga gawain o ehersisyo, bagkus ito ay patuloy na nalilinang. At para sa ating pangwakas na gawain, mga bata, narito ang ating panuto. Sa tulong ng isang kontrata na nasa ating screen, nakikita nyo ba mga bata yung ating kontrata? Gumawa kayo ng isang personal na kontrata para sa patuloy na paglinang ng flexibility o ng kahutukan. Ipasa ang kontrata sa inyong mga guro sa araw ng inyong retrieval ng learning activity sheet sa inyong paaralan. Maaari ninyong gawin ito pagkatapos muli ng ating broadcast sa radyo at TV. Okay, yung karagdagang gawain at saka yung gawain tatlo ay gagawin na lang nito mga bata pagkatapos ng ating broadcast sa TV at sa radyo natin. Okay, so narito ang mga kontrata. So, be sure mga bata na huwag niyong kakalimutang isulat ang inyong pangalan at saka ang inyong mga pangkat. Ako, si Blanc, ibig sabihin, isusulat niyo dyan yung pangalan ninyo. Ako, si Blanc, na nangangakong patuloy na pauunlarin ang flexibility o yung kahutukan ng aking katawan. So bilang pagtupad sa aking pangako, ako ay gagawa at makikilahok sa mga gawaing makapagpapaunlad ng flexibility o ng kahutukan. Isulat ang mga gawain na ito, no, na makapagpapaunlad sa ating flexibility o kahutukan ng ating katawan. Mayroong 6 na numero na nakikita sa ating screen. So ibig sabihin, 6 din na gawain ang inyong gagawin, ang inyong isusulat. Take note mga bata, huwag na ninyong isusulat ang mga gawaing pampisikal na nabanggit na sa ating aralin ngayong umagang ito. Nagkakanawaan ba tayo mga bata? Mag-isip kayo ng mga panibagong mga gawain na pwedeng makatulong upang mapaunlad pa ang ating flexibility o ng ating kahutukan sa ating katawan. At syempre, huwag ninyong kakalimutang lumagda sa ating kontrata. Isulat lang ninyo ang pangalan ninyo at sa itaas ng pangalan ay maglalagda kayo doon. O yung signature na tinatawag natin sa wikang Ingles. Okay mga bata, huwag din ninyong kakalimutan ha na ipalagda o lalagda din ang inyong mga magulang. So huwag ninyong kakalimutang lagyan, no, ng signature si nanay at saka si tatay. Ipapirma ninyo yan. Okay? Kina nanay at tatay. At syempre, pagkatapos ninyong maipasa ang inyong learning activity sheet sa araw na kung saan kayo ay ipapasa ang learning activity sheet, maglalagda din ang inyong mga guro sa parteng lagda ng guro. Okay, mga bata?
At yan ang ating kontrata sa tuloy na paglinang ng flexibility. Huwag niyong kakalimutan lahat mga bata, ang ating lahat na natutunan kung paano natin malilinang ang ating flexibility o ng ating kautukan. Nagkakaunawaan ba tayo mga bata? At syempre kapag meron kayong katanungan, huwag niyong kakalimutan na mag-send lamang sa aking cellphone number, that is 0946-258-9574. Or pwede kayong mag-private message sa akin mga bata kung mayroon kayong mga katanungan. Okay, ganun din, syempre, sa ating RTV Tarlac Channel 26 Live Facebook. Okay, nakakaunawaan ba tayo mga bata? Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 4. Maraming salamat mga bata sa ating pagsama, sa ating talakayan, sa ating mga texters, sa ating mga viewers, sa ating mga listeners. Maraming salamat. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes na ating mga aralin sa Physical Education Grade 4. Kasama nyo pa rin ako sa Webes sa parehas nating oras, alas 10 ng umaga, dito lamang sa inyong paboritong himpilan, RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino, Tarlac. That's all for today. This is your teacher broadcaster, Sir Jun Valdez Gandola na nagsasabing, ang batang TarlakHenyo ay may masigla at malusog na katawan at isipan. Kaya mag-aral kayong maigi upang buhay ay bumuti. See you next time! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito
Kayo ang bida! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, mga ginigiliw naming mag-aaral. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM, Radyo ng Pilipino, Tarlac. Tang-apat. Inaasahan ko, kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na nakakapakinig sa ating broadcast. Mga bata, kumusta ang araw ninyo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais ko ninyo ang inyong kwaderno at panulat upang maitala ang mga dapat gawin sa pagpapaganda ng ating bakuran. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang ipaalala sa inyo ang ating pinag-aralan noong nakaraan. Ano ang naging aralin natin noong nakaraan? Naaalala pa ba ninyo? Magaling! Ako'y natutuwa at naaalala pa ninyo. Napag-aralan natin ang pagbubukod o paghihiwalay ng ating mga basura. Sige nga, ating balikan ang nagdaang aralin. Bakit dapat natin ibukod ang mga basura na bubulok at di nabubulok? Tama! Dapat natin ihiwalay ang nabubulok na basura dahil maaari natin itong gawing pataba sa ating mga pananim. Ano naman ang maaaring gawin sa mga di nabubulok na basura? Magaling! Sa mga hindi nabubulok na basura ay maaari natin itong ipagbili o i-recycle. Gawin nating taniman
ng mga halaman at gulay. Maaari din natin gawing palamuti sa ating tahanan. Napakahusay nyo, mga bata! Natandaan ninyo ang nakalipas na aralin. Palakpakan nga natin ang ating sarili. Ngayon ay handa na tayo para sa panibagong aralin. Handa na ba kayo, mga bata? Kaya, manatili tayo sa ating lugar dahil sa isang saglit lang ay ilalahad ko na ang bagong aralin. Tulad, sabi ko kanina, ang bagong aralin ay tungkol sa pagpapaganda ng ating bakuran. Bahagi ng tahanan ang bakuran. Ang magandang bakuran ay kaaya-ayang pagmasdan at nakadaragdag sa pagpapaganda ng pamayanan. Ano-ano ang maaari mong gawin upang makatulong sa pagpapaganda ng bakuran? Ano-anong kagamitan ang maaari mong gamitin? Ituturo ko sa inyo at gagabayan ko kayo upang lubos ninyong maunawaan kung paano ang pagpapaganda ng ating bakuran. Naririto ang mga gabay na kakailangan natin upang maisagawa natin ang pagpapaganda ng ating bakuran. Walis, tingting, dustpan. Sa paggawa ng dustpan, maaari natin gamitin ang metal at ang hawakan nito ay kahoy o kawayan. Regadera at mga halamang ornamental. Magandang araw na muli, mga bata, mula sa ika-4 na baitang. Muli ako ang inyong guro sa Himpapawid, Rosana C. Pitasio. Bilang mag-aaral sa ika-4 na baitang, malaki ang magagawa mo upang makatulong sa pagpapaganda ng inyong bakuran. Pangamungkahing gawain upang makatulong sa pagpapaganda ng ating bakuran. Una, maglaan ng oras sa paglilinis ng bakuran. Maaaring gawin isang beses sa isang araw ang paglilinis. Maaaring gawin sa umaga o kaya sa hapon. Depende kung anong oras maluwag ang schedule. Pangalawa, linisin ang bahagi ng bakuran na nakatakdang linisin at katlo, magsabi sa mga kasapi ng mag-anak kung hindi kayang linisin ang nakatakda sa iyo upang hindi mapabayaang marumi ito. Naririto naman ang mga paraan ng paglilinis upang mapaganda ang ating bakuran. Una, ugaliin ang pagwawalis sa loob at labas ng bakuran. Tapat mo, linis mo. Pangalawa, diligan ang mga halaman araw-araw o kung kinakailangan. Pangatlo, lagyan ng organikong pataba paminsan-minsan at bungkalin ang lupa sa paligid ng halaman. Pang-apat, ipitan ang mga halaman
kailangan upang gumanda ang hugis at haba ng mga sanga at maging malusog ang mga ito. Panglima, kung magtatapon ng basura, paghiwalayin ang nabubulok at di nabubulok. Pang-anim, kailangan takpan ang mga basurahan upang hindi pa daga, langaw, ipis, at iba pang mga insekto. Pang-pito, punutin ang mga damong ligaw hanggang sa mga ugat upang hindi kaagad tumubo ang mga ito. At ang pangwalo, siguraduhin ang mga kanal o daluyan ng tubig ay tumadaloy ng tuloy-tuloy upang hindi pamahayan ng lamok at upang makaiwas sa sakit na dengue. Ang maganda at malinis na bakuran ay nagbibigay ng kasiyahan sa buong mag-anak. Magpapasang pumalawan para makakuha kayo ng ideya o estilo sa pagpapaganda ng bakuran. Paano natin mapapaganda ang ating bakuran? Mapaganda natin ang ating bakuran kung lilinisin natin ito, aayusin at tataniman ng mga halamang ornamental o mga halamang namumulaklak. Mga kabataan, sana ay nag-enjoy kayo sa ating aralin. Tandaan, ang malinis at magandang bakuran ay kaaya-ayang pagmasdan. Ngayong tapos na ang ating aralin, oras na para sukatin ang ating kaalaman sa natapos na aralin. Kumuha kayo ng isang malinis na papel at sagutan ang mga sumusunod. Panuto. Lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay wasto at X naman kung hindi wasto. Unang bilang. Ang bakurang malinis ay nakatutulong sa pagkakaroon ng magandang pamayanan. Ito, ang bakurang malinis ay nakatutulong sa pagkakaroon ng magandang pamayanan. Ikalawang bilang. Ang mga damong ligaw na tumutubo ay kailangang bunutin kasama ang mga ugat nito. Ulitin ko, ang mga damong ligaw na tumutubo ay kailangang bunutin kasama ang mga ugat nito. Ikatlong bilang, ang basurang hindi nabubulok ay dapat itapon sa malayong lugar. Uulitin ko, ang mga basurang hindi nabubulok ay dapat itapon sa malayong lugar. Kaapat na bilang, pagkatapos walisin ang mga tuyong dahon ay dapat sunugin. Uulitin ko, pagkatapos walisin ang mga tuyong dahon ay dapat sunugin. Ikalima at panghuling bilang, ang pagtatanim ng mga halamang ornamental ay nakapagpapaganda
sa ating bakuran. Uulitin ko, ang pagtatanim ng mga halamang ornamental ay nakapagpapaganda sa ating bakuran. Tapos na ba kayo mga bata sa pagsagot? Ngayon naman ay ating sasabihin ang tamang kasagutan. Tingnan na mabuti ang sagot at itama ang mga ito. Handa na ba ang lahat? Ang sagot sa unang bilang ay check. Sa ikalawang bilang ay check pa din. Sa ikatlong bilang ay X. Dahil maaari pa natin itong pakinabangan. Sa pang-apat na bilang ay X din. Dahil maaari natin gawing pataba sa ating mga halaman. Sa pang-limang bilang ay check. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot, mga bata? Alam kong nakuha ninyo ang mga tamang sagot. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Binabati ko kayong lahat, mga giliw kong mag-aaral. Para naman sa inyong takdang aralin, gawin ang tamang paraan ng paglilinis at pagpapaganda ng inyong bakuran. Tingnan kung nasusunod ba ninyo ang mga pamamaraan sa pagpapaganda ng bakuran. Sipiin at sagutan ang checklist. Mga gawain at pamamaraan sa paglilinis at pagpapaganda ng bakuran. Ilagay ang oo kung nagawa at hindi kung hindi nagawa. Unang bilang, ginagamit ang walis tingting sa mga tuyong dahon. Pangalawang bilang, ginagamit ang pandakot sa basura. Ikatlong bilang, nasusunod ang paraan ng pagbumunot ng damo. Ikaapat na bilang, paghihiwalay sa basurang nabubulok at di nabubulok. Ikalimang bilang, dinidiligan ang mga halaman gamit ang regadera. Mga bata, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin sa araw na ito. Muli, ako si Ginang Rosana Sipitacio, ang inyong guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Sining Pantahanan, Baitang 4. May nag-message sa akin na nagtatanong galing kay Alicia Galindo ng Lumboy Elementary School. Heto ang kanyang katanungan. Madam, paano po ba pabulaklakin ang mga halamang bougainvillea? Batay sa ating karanasan, ilagay ang mga halaman sa naiinitang bahagi ng bakuran sa loob ng 6 na oras sa maghapon. Diligan ang mga ito kung kinakailangan. Huwag kang maiinip.
Makikita mo at magbubulaklak din ang mga halaman mo sa inyong bakuran. Bibigyan ko kayo ng tips para lalong lumago ang inyong mga halaman sa bakuran. Una, para malaman kung hindi sapat ang nakukuhang araw ng mga halaman mo, tingnan kung meron silang mahabang tangkay at naninilaw na mga dahon. Pangalawa, gumamit ng tamang klase ng lupa. Pangatlo, huwag madalas gumamit ng fertilizer o pataba. Ang labis na paglagay ng fertilizer ay maaaring magpalabis ng pagtaas ng acidity ng lupa, makaakit ng peste, at maging sanhi pa ng sakit. Organic fertilizer o compost, isang beses kada linggo. Chemical fertilizer, isang beses kada 2 linggo. Gumamit ng lalagyan na may marking recycling symbol. Panglima, huwag diligan ang mga dahon ng indoor na halaman habang mukhang photogenic ito. Ang didilig sa dahon ay pwedeng magdulot ng fungal infection. Ang 6, linisin ang halaman. At nagpo-produce ng evaporation ang iyong halaman. Ang 7, magdilig ng sapat para maiwasan ang sobrang pagdidilig ng halaman. Maaari mong suriin ang moist level ng lupa gamit ang iyong daliri. Ang sobrang pagdidilig ay may kaakibat na tunay na maaaring humantong sa pagkalunod o pagkabulok ng ugat. Ang 8, mamuhunan sa isang pH meter. Bukod sa sikat ng araw, tubig, at fertilizer, ang mga halaman ay kailangan ding mabuhay sa lupang may pH level. Ang pH meter ay gamit para makagawa ng perpektong kondisyon para sa mga halaman. Ang maliit na pagbabago sa pH ay hindi direktang nakakaapekto sa mga halaman. Ngunit, ang acidity o alkalinity ay makatutulong o makakahadlang sa abilidad ng halaman na sumipsip ng mahalagang nutrisyon. May isa pang katanungan galing kay Alicia Christine Garcia ng Palugpod Elementary School. Saan po ba makakabili ng murang bato na ginagamit sa landscaping? Makabibili kayo sa mga gardens dito sa Tarlac. Pero kung gusto nyo makamura, mamaya, sasagutin ko kayo through messenger. At para sa iba pang katanungan, asahan ninyo na sasagutin ko ito mamaya sa inyong messenger. Pakatandaan ang 3 K, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP, matatagpuan. Walang mahirap na gawain, lahat sa EPP, kakayanin. Marami pong salamat sa mga magulang na patuloy na umagabay sa ating mga anak. Magandang araw! Hanggang sa muli! Paalam!
Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination!
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good morning, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino, Tarlac. Learn as you watch and listen with me. I am Evangeline Dita Baquero, your teacher broadcaster in English 5, broadcasting live and remotely here at my hometown, San Pedro Iba, San Jose, Tarlac. As we are about to start our lesson, be sure to stay in a comfortable place and have your things needed for our lesson. Your activity sheet, pen, and paper. If you have some questions regarding our lesson today, you can message me at 0921 64 57 861. Again, 0921-6457-861. For those who are watching on our Facebook Live, you can answer on the comment box. In your previous lesson, you learned about summarizing various text type elements based on classification by Teacher Abigail, based on explanation by Teacher Jane, and based on enumeration by Teacher Jericho. But in our lesson today, we will just focus the lesson summarizing text based on time order. Are you ready, grade 5 learners? Alright, the fun of learning English begins. Last time, you heard the comprehensive discussion of our teacher broadcasters. Can you still remember their task to activity 1? This is the direction. Read the following questions carefully and circle the letter of the correct answer. Again, read the following questions carefully and circle the letter of the correct answer. Number 1. It is the time and place where the story happened. Is it A, plot, B, setting, C, mood, D, theme? Again, it is the time and place where the story happened. Is it A, plot, B, setting, C, mood, D, theme? The answer is letter B, setting. Very good. Let's move on to number 2. They are the people or animals in the story. Is it A, plot, B,
setting, C. Summary, D. Characters. They are the people or animals in the story. Is it A. Plot, B. Setting, C. Summary, or D. Characters? The correct answer is letter D. Characters. Nice job! Let's move on to number 3. It is made up of events that happen in the story. Is it A. Plot, B. Line, C. Theme, or D. Setting? I repeat. It is made up of events that happened in the story. Is it A. Plot, B. Line, C. Theme, or D. Setting? The correct answer is letter A. Plot. Very good. Let's move on to number 4. It is important to present a brief and clear presentation of the main ideas that form the meaning of the different text types, while eliminating the unnecessary details that are less important for the overall understanding. Is it A. Line, B. Plot, C. Summary, or D. Characters? I repeat. It is important to present a brief and clear presentation of the main ideas that form the meaning of the different text types, while eliminating the unnecessary details that are less important for the overall understanding. Is it A. Line, B. Plot, C. Summary, or D. Characters? The correct answer is letter C. Nice job, summary. The last, number 5. A literary text means to list one by one. When used in a literary sense, it is used as a rhetorical device to break a topic or argument down into component parts, or to list details of the subject one by one. Is it A. Classification text type, B. Explanation text type, C. Enumeration text type, or D. Time order text type? I repeat. A literary text means to list one by one. When used in a literary sense, it used as a rhetorical device to break a topic or argument down into component parts, or to list details of the subject one by one. Is it A. Classification text type, B. Explanation text type, C. Enumeration text type, or D. Time order text type? The correct answer is letter C. Enumeration text type. Very good. I hope everyone got the correct answer. Good job, kids! Now that you remember your previous lessons, let's move on to our new lesson. Today, we are going to study summarizing text on time order. Have you already experienced summarizing text in the past? How was it? Do you have difficulty? Well, today, I want you to listen carefully because I will be teaching you how to summarize a text based on time order. How do we summarize text using time order words? Number 1. Summarizing reduces a text to its main idea and necessary information. Number 2. When you summarize, you may leave some words that are not necessary in giving information. Number 3. It also involves putting the main ideas into your own words, including only the main points. And number 4,
It should also be short and easy to understand. Number 5, rewrite the main idea in complete sentences. We use time order words and describing the beginning, middle, end of the story. These transition words make it easier for the readers to understand how thoughts and ideas are connected. Here are the example of words and phrases used in the beginning of the story. First, to begin with, in the beginning, and in the middle of the story, then, next, afterwards, and in the end of the story, we use finally, last, in the end. There are still more of time order words out there. So as a challenge, I want everyone to search for the rest and message me. Alright, let's see who can give me the most time order words or even phrases. Class, I hope that you are still with me because there are still fun things to learn. Now let's have an example of the time order text type. Please read with me. Here is the direction. Read the short story, then answer the questions after. Again, read the story, then answer the questions after. The story of Peter and John. In the beginning, there were two children named Peter and John. Both children were born in the village of Tarlac. They grew up together and they became best friends. They played together, gathered dry woods, and did many things. Then one day, the family of Peter needed to move to another place because her mother decided to take care of her sick grandmother in another village. Peter and John were so sad. Days passed. Peter and John did not hear from each other. The mother of John got worried about his son being sad. John's mother brought John to the village where Peter's family lived. In the end, Peter and John reunited and they were so happy. They played and reminisced their time together. Okay, class, let us answer the following questions. Encircle the letter of your answer. Number 1. What is the title of the story? Is it A, the story of Mother? B, the story of John? C, the story of Peter? Or D, the story of Peter and John? I repeat. What is the title of the story? Is it A, the title of Mother? B, the story of John? C, the story of Peter? Or D, the story of Peter and John? The correct answer is letter D, the story of Peter and John. You are correct. Let's move on to number 2. Who are the main characters in the story? Is it A, Peter and John? B, Peter and Mother? C, John and Mother? Or D, Peter, John, and Mother? Who are the main characters in the story? Is it A, Peter and John? B, Peter and Mother? C, John and Mother? Or D, Peter, John, and Mother? The correct answer is letter D, Peter, John, and Mother. Nice job! Let's move on to number 3. Where did the story happen? Is it A, in Manila? B, in the village of Tarlac? C, in the city of Tarlac? Or D,
in the mountainous area of Tarlac. Where did the story happen? Is it A, in Manila? B, in the village of Tarlac? C, in the city of Tarlac? Or D, in the mountainous area of Tarlac? The correct answer is letter C, in the village of Tarlac. Very good. Let's move on to number 4. What sad incident happened in the story? Is it A, Peter needs to move to another place? B, John needs to move to another place? C, grandmother of Peter got sick? Or D, both A and C? What sad incident happened in the story? Is it A, Peter needs to move to another place? B, John needs to move to another place? C, grandmother of Peter got sick? D, both A and C. The correct answer is letter C, grandmother of Peter got sick. You are correct. Now, last, number 5. What transition words are used in the story? Is it A, first, next, finally? B, beginning, afterwards, last? C, to begin, next, in the end? Or D, in the beginning, then one day, in the end? What transition words are used in the story? Is it A, first, next, finally? B, beginning, afterwards, last? C, to begin, next, in the end? Or D, in the beginning, then one day, in the end? The correct answer is letter D, in the beginning, then one day, in the end. Very good. Hope you got all the correct answers. Wow, good job. In the story that we have read, what are the beginning words? Correct, in the beginning. And how about middle words? All right, then one day. And how about the end words? In the end. Very good. Now, let us summarize the story. Let us do activity 3. Here is the direction. Complete the summary below by choosing the correct time order words in the box. So here are the choices in the box. Then one day, in the end, in the beginning. Number 1. Blank Peter and John were happy friends who did many things together. Number 2. Blank Peter had to move to another village. They were so sad being separated in many days. And number 3. Blank John and his mother were able to visit Peter's family in their new place. Okay, let us find out the correct answer. If your answer in number 1 is in the beginning, correct. And if your answer in number 2, then one day, you are right. And in number 3, if your answer is in the end, very good. Hope you got all the correct answers. Good job, kids. Now let us read the summary of the story. In the beginning, Peter and John were happy friends who did many things together. Then one day, Peter had to move to another village. They were so sad being separated in many days. In the end, John and his mother were able to visit Peter's family in their new place. Okay, class, let's proceed to the next activity. To help you learn more about our lesson, let us do activity 4. Don't forget to read with me. In the beginning,
Anna's life was comfortable. She can have what she wishes, especially during important occasions, such as her birthday and during Christmas season. She even has her most desired gadget. She can have things even if she does not need them. Then one day, a disaster happened in Anna's family. Her father got sick. He had to leave his job in order to get well. The good life of Anna soon changed. They had to live simply to the extent that even on her 8th birthday, they had no party because her father was still on medication. In the end, they learned how to appreciate whatever they have. Now, let us have the summary of the story. Here is the direction. Arrange the following sentences. Number them 1 to 3. Number 1. In the end, Anna's family appreciated simple life. Number 2. Then one day, her father got ill and had to quit his job. Number 3. In the beginning, Anna had a comfortable life. She has what she wants even if it's not really important. Are you done? Let us check your answers. If your answer in number 1 is 3, very good. And if your answer in number 2 is 2, you are correct. And if your answer in number 3 is 1, very good. If you got all the correct answers, good job. 2 thumbs up to all of you. Children, have you learned something today? It was fun and easy, right? Always remember that when you're able to summarize, you will retain the important information from a text or passage. Another is you will be able to correctly capture the thought or message of a text. You may now proceed with the post-listening activity. Here is the direction. Read the text carefully and summarize. Follow what you have learned. It was really fun learning with you with the lessons and activities we accomplished together. Once again, you are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. I am Evangeline Dita Baquero, your teacher broadcaster for English Grade 5, saying that never stop learning because life never stops teaching. Thank you for listening.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Hola! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay naririto na naman na nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang, mga magulang, mga kapwa ko guro, sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, sa RTV Channel 26, at sa mga nakikinig sa TCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, Buenos Dias! Magandang umaga sa inyong lahat. Live mula sa bayan ng Mungkada sa pamamagitan ng remote broadcast, narito akong muli, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan, Grade 5, Ginoong Romelio Yabis, kaagapay ninyo upang maghatid ng mga aralin gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Isa na namang siksik ng kaalaman ang hatid ko sa inyo sa loob ng 25 minuto ng paglalakbay sa nakaraan at pagtuklas ng mga aral ng kasaysayan sa ating bansa. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, tiyakin na nasa komportable at maaliwalas na lugar kayo sa kasalukuyan. Tiyakin din na malinaw na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kung cellphone ang gamit ninyo, mas maigi kung may headset o headphones kayo upang masiguro na napakikinggang mabuti ang ating aralin. Ikalawa, mas mainam kung kayo ay nakakain na at busog na sa mga oras na ito, dahil mas magiging alerto kayo at madali ninyong mauunawaan ang ating aralin kung may laman ang inyong mga tiyan. At pangatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing mga gamit para sa talakayan natin sa araw na ito. Ngayon naman ay kunin ninyo ang inyong batayang aklat sa Araling Panlipunan 5, Learning Activity Sheets para sa araw na ito, panulat at sulatang papel upang makapagtala kayo ng mga mahalagang impormasyon o detalye mula sa ating aralin. Handa na ba kayong makinig at matuto, mga ginigiliw kong mag-aaral ng kalimang baitang? Kung gayon, atin nang umpisahan ang ating aralin. Ang ating paksa sa araw na ito ay patungkol pa rin sa pagbabagong kultural sa panahon ng Espanyol. Ito ay pagpapatuloy lamang ng ating aralin noong nakaraang linggo. Inaasahan ko na sa pagtatapos ng ating aralin ay malaman ninyo ang mga nalalabi pang mga pagbabagong kultural na naibigay ng mga Espanyol sa mga Filipino sa loob ng kanilang pananakop sa ating bansa. Inaasahan ko rin na maintindihan ninyo na karamihan sa mga pagbabagong ito
ay mapapansin pa rin hanggang sa kasalukuyan at nagpapatibay pang lalo sa ating damdaming makabayan. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang inyong mga arali noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo? Narito ang isang maikling pagsusulit bilang balik-aral. Piliin ang tamang sagot mula sa kahon sa ibaba at isulat ito sa sagutang papel o sa learning activity sheets. Tara na! Narito ang mga pagpipiliang sagot. Komedya, afritada, panyuelo, mantilla, Narciso Claveria, Santa Cruzan. Unang bilang. Ano ang tawag sa malaking panyo na ipinapatong sa balikat ng mga kababaihan? Ikalawa. Siya ang nag-utos na mabigyan ng mga apelyedong Espanyol ang mga Pilipino. Ikatlo. Ito ang prosesyon na nagsasadula ng pagkakatuklas ni Reyna Helena sa tunay na krus ni Jesus. Ikaapat. Isang halimbawa ng lutuin ng mga Filipino na may impluensyang Espanyol. At ikalima, ano ang tawag sa dula tungkol sa tunggalian ng mga Kristiyano at Muslim? Ngayon ay alamin naman natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panyuelo. Sa pangalawa, Narciso Claveria. Sa pangatlo, Santa Cruzan. Sa ikaapat, afritada. At sa ikalima, komedya. Tandaan na ang komedya ay kilala rin ngayon bilang moro-moro, matapos ipangalan sa mga Muslim na tinawag noon na Moro o Moor. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Mainam naman at naalala niyo pa ang ating aralin noong nakaraang linggo. At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo sa ating bagong paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito, ay mabibigyan kayo ng malawak na kaalaman at pangunawa tungkol sa iba pang mga pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino noong kolonyalismong Espanyol. Matagal na panahon din na tayo ay nasa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Kaya hindi nakapagtataka na napakarami ng pagbabago sa kultura na naging bahagi na ng ating pagka-Pilipino. Sa puntong ito, nais kong ilabas ninyo ang mga tekstong aklat sa Araling Panlipunan, Pilipinas bilang isang bansa at buksan ang mga ito sa pahina 201. Maraming aspeto sa pamumuhay ng mga Pilipino ang kinakitaan ng bahid ng kulturang Espanyol, lalo na sa huling bahagi ng ika-16 na siglo. Malaking impluwensya ang Kristyanismo sa mga pagbabagong naganap sa kulturang Pilipino. Ating hulaan naman ninyo kung ano ang nasa larawan. So ang tamang sagot ay karosa. Una nating talakayin ang mga impluwensya ng mga Espanyol sa sining ng mga Pilipino. Dala ng impluwensyang Kristiyano ay lumaganap at naging limitado sa temang panrelihiyon ang mga ilang pinta at iskultura sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismo. Kalimitang ipininta at inukit ang wangis ng mga santo, Birhing Maria
ang banal na santatlo at ilang mahalagang tagpo sa Biblia. Nag-ukit din sila ng mga disenyo sa pintuan, haligi, sulok at pulpito ng simbahan. Gayon din sa karosa o sasakyan ng mga imahen ng santo tuwing prosesyon. Mula sa paglililok ng anito ay naging imahin naman ng mga santo at retablo o altar ng simbahan ang kanilang ginawa. Ang nakikita sa larawan ay ang retablo ng parokya ni San Ramon Nonato na makikita sa bayan ng Moncada. Isa pang halimbawa ng retablo na nagawa pa noong panahon ng Espanyol ay matatagpuan sa simbahan ng San Agustin na inukit ni Juan de los Santos noong 1617. Ayan, isang puzzle naman ang aayusin natin. So ayusin ang nasa larawan. Ano ang mabubuo kapag inayos ang larawan? Tama. Ang mabubuo ay isang simbahan. Ang nasa larawan na ipinakita ko sa inyo ay ang simbahan ng parokya ng Inang Laging Saklolo na matatagpuan sa Baryo Aringin ng bayan ng Moncada. Pati paraan ng pagpapatayo ng mga gusali at estruktura sa Pilipinas ay nagbago na rin dahil sa impluensya ng mga Espanyol. Sa simula, ay yari lamang sa kawayan, pawid at nipa ang mga simbahang ipinagawa ng mga praile. Sa pangambang madali itong masunog o masira dahil sa lindol at ulan, at bilang paraan na rin ng pagsindak sa mga Filipino, ay gumamit sila ng higit na matibay at matatag na materyales. Ang San Agustin Church at Manila Cathedral sa Intramuros ay dalawa lamang sa maraming simbahang Katoliko na itinayo ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang mga strukturang tulad ng simbahan, gusaling pampubliko at bahay na bato ay ipinatayo batay sa estilong Antilian. Ang estilong Antilian, ito ay buhat pa sa Antilles, sa Central America. Pinagsama nito ang mga impluensyang arkitekturang Byzantine, Baroque, Gothic at Moro. Yan, naintindihan nyo ba mga bata? O ito naman, sagutin ito ng Ang mga salitang gaya ng mesa, silya, pamilya, at kumusta ay orihinal na bahagi ng wikang Pilipino. Tama o mali? Ang sagot ay mali. Yan, alamin natin kung bakit mali. So bago ang ika-19 na siglo ay hindi pa itinuturo sa mga paaralan ang wikang Espanyol dahil hindi ito pinahihintulutan ng simbahan. Bagkus, hinikayat ang mga praile na aralin ang wikang katutubo. Noong 1573, nalimbag ang unang aklat sa Pilipinas. Ito ang doktrina Kristiyana. Isa itong aklat dasalan sa wikang Espanyol at may kasamang pagsasalin sa wikang Tagalog na para lamang sa mga praileng Espanyol. Mula rito ay binibigkas ng paulit-ulit ang mga dasal sa wikang katutubo. Kalaunan, nagdesisyon ang mga praile na umupa ng mga Ladino o mga katutubong natutong magsulat sa wikang Espanyol at katutubong wika.
Isa sa pinakatanyag na Ladino noon ay si Gaspar Aquino de Belen. Siya ang sumulat ng Pasyon ni Heso Kristo. Isang patulang salaysay sa pasyon, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Jesus. Dahil malaki ang pagkakatulad ng tunog ng Espanyol sa katutubong wika gaya ng Tagalog, Ilocano at Bisaya, naging madali para sa mga Filipino ang matutunan ang wika ng Espanyol. Idagdag pa rito ang paglaganap ng mga babasahin sa wikang Espanyol at katutubo. Hindi nagtagal, formal nang naging bahagi ng mga asignatura at kurso ang wikang Espanyol. Natuto rin ng Espanyol ang mga Pilipino dahil sa misa. Yan, sa misa, sa dasal, sa katekismo, at sa mga pakikipag-usap sa Espanyol. Kalaunan, ang salitang Espanyol ay naging bahagi na rin ng wikang Filipino, tulad ng mesa, silya, pamilya, at kumusta na nagmula pa sa Espanyol na homo esta. Ipinagbawal na rin ang paggamit ng baybayin sa pagsulat. Mula sa pagkatuto ng mga katutubo sa wikang Espanyol, nabuo rin ang Chabacano, na isang wikang Kriole na nabuo sa pagsasama-sama ng wikang Espanyol at katutubong wika. Talamak ang Chabacano na ginagamit sa Cavite, Ternate, Zamboanga, Cotabato, Davao, Basilan, at Isabela. Sagutin, tama ba ito o mali? Ang Universidad ng Santo Tomas ay ang pinakamalaking pamantasang Katoliko sa buong mundo sa bilang ng mga mag-aaral sa isang campus. Ang sagot ay tama. Dumako naman tayo sa impluwensya ng mga Espanyol sa ating sistemang pang-edukasyon. Ang mga pari ang nangasiwa sa sistema ng edukasyon na pinairal sa ating bansa. Layunin nito na turuan ang mga Pilipino nang naaayon sa pamamaraang Kristiyano o Kristyanismo. Nagtayo sila ng iba't ibang paaralan at kolehiyo sa mga ordeng panrelihiyon na kanilang nasasakupan or kung saan sila nakatalaga. Ang unang paaralang itinayo ay mga paaralang pamparokya kung saan itinuro ang mga asignaturang gaya ng relihiyon, Spanish, pagsulat, pagbasa, aritmetika, musika, sining, at mga kasanayang pang-industriya. Sumunod ding itinayo ang mga kolehiyo para sa kalalakihan, kung saan dito naman itinuro ang mga wikang Spanish, Greek, Latin, gayon din ang filosofiya, matematika, agham at sining. Nagtayo rin ng kolehiyo para sa mga kababaihan, na layong ihanda ang mga babae sa pag-aasawa o pagpasok sa kumbento. Ang mga asignatura na itinuro rito ay kagandahang asal, musika, pananahi, agham, at sining. May mga paaralan din na itinayo upang magturo ng edukasyong bokasyonal, kung saan ang mga asignatura naman ay agrikultura, pag-iimprenta, pagkakarpintero, at pagkukulay ng tela.
Ang Universidad ng Santo Tomas na itinayo naman noong ika-28 ng Abril 1611 ay ang pinakamatandang pamantasan sa Pilipinas at sa Asya. Colegio de Nuestra Señora del Santísimo Rosario ang unang pangalan nito, na kalaunan ay naging Colegio de Santo Tomas na sunod sa pangalan ni Saint Thomas Aquinas na isang Dominikanong pari. Yan. O ayan mga bata, naintindihan nyo ba ang ating aralin sa araw na ito? Ngayon ay batid nyo na karamihan sa mga impluwensya ng mga Espanyol sa atin noong kanilang panahon ng kolonya sa ating bansa. May mga alam pa ba kayong mga istruktura sa inyong mga bayan na nagawa pa noong panahon ng kolonyalismo ng mga Espanyol? Yan. So kung mayroon pa, nawa ay lalo ninyong mapahalagahan ang mga ito bilang bahagi ng ating pagka-Pilipino. Sa puntong ito, magiging mapanuri na kayo at mapapansin na ang mga pagbabagong ito. Atin namang tahasin ang nalalaman ninyo sa ating aralin. Mangyari lamang na maglabas kayo ng sulatang papel at panulat. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali upang maihanda ang mga ito. Nakahanda na ba kayo? Kung handa na kayo, ay pakinggan na ang ating panuto. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Markahan ang sagot sa learning activity sheet o isulat na lamang ito sa malinis na papel. So number 1, unang bilang. Sasakyan ng mga imahen ng santo tuwing may prosesyon. A. Pulpito. B. Retablo. C. Karosa. D. Ladino. Ulitin ko. Sasakyan ng mga imahen ng santo tuwing may prosesyon. A. Pulpito. B. Retablo. C. Karosa. D. Ladino. Number 2. Estilo ng arkitektura na buhat pa sa Central America. A. Baroque. B. Antillean. C. Gothic. O D. Byzantine. Ikatlo, isa sa tanyag na Ladino na nagsulat ng mahal na pasyon ni Hesukristo. A. Gaspar Aquino de Belen. B. Juan de los Santos. C. Narciso Claveria. O D. na Francisco Balagtas. Ikaapat, altar ng simbahan na nakalilok ang mga imahen ng mga santo. A. Pulpito. B. Retablo. C. Karosa. D. Ladino. At panglima, mga unang paaralan na itinayo kung saan itinuturo ang iba't ibang asignatura. A. Paaralang pamparokya. B. Paaralang pambabae. C. Paaralang panlalaki. O D. Paaralang pangbokasyonal. At diyan nagtatapos ang ating maigsing pagtataya. Ngayon naman ay alamin natin ang tamang sagot. Sa number 1, C, 2, B, 3, A, 4, B, and 5, A. Nakuha nyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga bata? Kung oo, mainam at naintindihan nyo ang ating aralin ngayon. Kung mababa naman ang inyong nakuha, ay huwag mag-alala. Basahin muli ang tekstong aklat upang mabalikan ang ating aralin. Maaari na ring basahin ang susunod na aralin upang may kaalaman na kayo tungkol dito.
Sagutan na rin ang mga learning activity sheets na ibinigay sa inyo at mangyaring ipasa ito sa takdang araw ng pagsasauli ng mga modules sa inyong paaralan. At dito nagtatapos ang ating aralin. Mga bata, ating pakatandaan na magsumikap sa pag-aaral lalo na ngayong panahon ng pandemya. Gamitin ang pagkakataong ito upang gumawa ng mga makabuluhang bagay para sa ikauunlad ng ating mga sarili. Tandaan, ang wastong edukasyon ay dapat pahalagahan sapagkat ito ay susi sa inyong magandang kinabukasan. Sana ay madami kayong natutunan sa ating talakayan natin sa loob ng 2 araw na magkasama tayo. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginoong Romelio Yabis, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac
Channel 26. At DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang araw, mga diliw naming mag-aaral. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 para sa School Home Integration in the New Normal, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province at sa bayang naririnig sa Himpapawid dito sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Mapapanood din sa Facebook livestream via Google Meet mula sa bayan ng Lapas. Nagagalak ako na makasama kayo muli sa ating pag-aaral sa EPP 5 Sining Pang-Industriya. Ako si Ginang Cynthia P. Garcia, ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Ngayon ay ika-21 Abril taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 11:30 hanggang alas 11:55. Inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Maging alerto sa pakikinig upang higit na matuto sa bagong araling ihahatid ko sa inyo. Tara, umpisahan na natin. Kunin na ninyo ang inyong compendium of notes, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, maaari kayong gabayan ng inyong mga magulang o nakatatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Isulat ang mahalagang detalye na inyong maririnig. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Ang ating aralin ay tungkol sa paglikha ng isang proyekto. Tayo ay gagawa ng patungan ng halaman. Pagkatapos ng episode na ito, kayo ay inaasahang makakalipha ng isang proyekto. Ngunit bago natin talakayin ang bagong aralin, ating munang balikan ang aralin ninyo noong nakaraang araw sa tulong at gabay ni Teacher Catherine. Naalala pa ba ninyo yon, mga bata? Mahusay kung ganon. Ang nakaraang aralin ay tungkol sa mga bahagi ng plano sa paggawa ng proyekto. Ano-ano nga ba ang mga ito? Tara, isa-isahin na natin. Ang mga bahagi ng plano sa paggawa ng proyekto ay: una, pangalan ng proyekto. Bahagi na nagsasabi sa ngalan o uri ng proyektong gagawin. Pangalawa, layunin. Bahaging nagsasaad ng dahilan o pakay kung bakit gagawin ang proyekto. Pangatlo, talaan ng kasangkapan, kagamitan o materyales. Dito makikita ang kumpletong listahan ng mga materyales at kagamitan sa paggawa ng proyekto. Pang-apat,
croquis. Ito ay isang sketch o modelo ng isang proyekto. Panglima, mga hakbang sa paggawa o pagkasunod-sunod ng mga detalye sa pagbuo ng proyekto. At ang pinakahuling bahagi ay ang bugol o costing. Dito makikita kung magkano ang ginugol o ginastos sa proyektong ginawa. Hayan, natutuwa ako at naalala pa ninyo ang mga bahagi ng plano sa paggawa ng proyekto. Ang pagpaplano ng proyekto ang kauna-unahang hakbang na dapat isagawa bago magsimula ng isang proyekto. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin ay tungkol sa paglikha ng isang proyekto. Ang gagawin natin ay naaayon ngayong panahon ng pandemya. Matanong ko kayo mga bata, ngayong panahon ng quarantine, ano kaya ang maaari ninyong gawing kapaki-pakinabang na proyekto? May naisip na ba kayo? Kapag sinabing kapaki-pakinabang, maaari itong gamitin ngayong may COVID-19. O kaya naman, ay maaari itong pagkakitaan. Meron ba kayong naiisip na kapaki-pakinabang na proyekto? Tama! Magaling! Tayo ay gagawa ng patungan ng halaman. Dahil ang pagtatanim ng iba't ibang halamang ornamental o halamang gulay man ay usong-uso sa ating mga nanay, lola, tita, tito. Pati nga kami ninyong mga guro ay nawibilitin sa pagtatanim. Kaya marahil ay madalas ninyong marinig ang salitang plantito o plantita. Sa araw nito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng patungan ng halaman. Sa paggawa ng proyektong ito, kailangan nating sundin ang mga bahagi ng plano upang maging mas maayos at mapabilis ang paggawa nito. Uulitin ko mga bata, ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa paggawa ng proyekto. At ang pangalan ng ating proyekto ay patungan ng halaman. Ano naman ang layunin natin sa paggawa ng patungan ng halaman? Ang layunin ay upang higit na mapaganda ang mga halamang tanim sa bahay at mapaunlad din ang kaalaman at kasanayan sa paggawa. Pagkatapos ng layunin, ang susunod na bahagi ng plano ng proyekto ay talaan ng materyales. Ano-ano kaya ang mga kagamitan at materyales na gagamitin sa paggawa ng patungan ng halaman? May naisip pa kayo mga bata? Ang mga kagamitan at materyales na kakailanganin ay ang mga sumusunod. Pako, martilyo, lagari, palo tsina, papel de liha, barnis at brush. Gagamit din tayo ng lapis, metros, at kahoy na may sukat na 2x2x8. Ang susunod na hakbang ay ang croquis o modelo. Narito ang halimbawa ng croquis o modelo ng patungan ng halaman. Ayan mga bata, nakita niyo na ang modelo ng patungan ng halaman. Nai-imagine niyo na ba ang gagawin? Mahusay kung ganon. Ang susunod ay ang mga hakbang sa paggawa. Ano-ano nga ba
ang mga hakbang sa paggawa ng patungan ng halaman. Makinig ng mabuti mga bata, dahil dito nakasalalay ang isang maayos at magandang proyekto sa pagsunod ng tama sa mga hakbang na ito. Narito ang mga hakbang sa proyektong ating gagawin. Ihanda ang mga kasangkapan at materyales na gagamitin. Lagari, martilyo, pako, papel de liha, lapis, palotsina, 2x2 liit na kahoy, barnis at brush. Ikalawa, sukatin ang materyales na gagamitin ayon sa inyong plano. Ang taas ng patungan na ating gagawin ay 4 feet. May lapad na 3 feet. At ito ay nahati sa 3 patong. Putulin ang mga bahagi. Sundin ang tamang sukat. Mahalagang sundin ang tamang sukat upang maging maayos at maganda ang ating proyekto. Isa-isahin ipako ang mga bahagi ng patungan. Maging maingat lamang sa paggamit ng martilyo upang hindi masaktan. Isaalang-alang ang tamang paraan sa pagbuo ng proyekto. Upang maging maayos at maganda ang gagawing proyekto. Pakinisin ang proyekto gamit ang papel de liha. Ang liha ay nagpapakinis ng magaspang na bahagi ng kahoy. Matyaga itong kuskusin upang maging maganda at makinis. Pahiran ng barnis ang buong proyekto gamit ang brush. Ang barnis ang siyang magbibigay buhay at ganda sa iyong proyekto. Ayan, tapos na ang ating patungan ng proyekto. Maaari mo nang ilagay ang halaman ng iyong nanay ayon sa kahiga-higayang ayos na magpapasaya sa iyong paningin. Tapos ko nang ilahad sa inyo ang mga hakbang sa paggawa ng patungan ng halaman. Paalala lamang mga bata, sa pagsasagawa sa mga hakbang sa proyekto, maging masinop, maayos, malinis, at malikain. At importanteng sundin ang mga panuntunang pangkalusugan at pangkaligtasan upang maiwasan ang anumang sakuna o kapahamakan. Maliwanag ba mga bata? Madali. Sunod naman ngayon ay ang Google o costing. Narito ang Google o costing ng proyektong aking ginawa. Magkano sa palagay ninyo ang halaga o gastos sa paggawa ng patungan ng halaman? May idea ba kayo kung magkano? Tara, suriin na natin. Gumamit ako ng 6 na piraso ng 2x2x8 na kahoy. Ang bawat isa ay nagkakahalaga ng 30 piso. Sa kabuuan, ito ay nagkahalaga ng 180. Gumamit din ako ng 6 na piraso ng palotsina. Ang bawat isa ay nagkakahalaga ng 20 piso. Sa kabuuan, ito ay 120 piso.
Ang ginamit kong isang bote ng barnis ay nagkakahalaga ng 40 piso. Ang isang piraso ng brass ay 20 piso. At ang 1/4 na puno imedya na pako ay nagkahalaga ng 40 piso. Sa kabuuan, ako ay gumamit ng 400 piso para sa paggawa ng patungan ng halaman. Sa nakita kong patungan ng halaman sa merkado, ang ganitong klase o itsura ay nagkakahalaga ng mula 650 pesos to 800 pesos. Depende sa ginamit na materyales. Ang mahalaga, alam ninyong kwentahin kung paano ninyo malalaman ang kabuuang kita. Gross profit less expenses equals net profit. Halimbawa, kung ibebenta natin ito sa halagang 750 pesos, ito ang tinatawag nating gross profit. Ibawas natin dito ang tinakbong bubol na 400 pesos. 750 pesos minus 400 pesos equals 350 pesos. Ikaw ay may kabuuang kita o net profit na 350 pesos sa bawat patungan ng halaman na magagawa mo. Pero tandaan palagi mga bata, isaalang-alang natin ang kalidad at kagandahan ng ating gagawin para magustuhan ng mga mamimili o pagbibigyan mo. O diba, masaya na, nakatulong ka pa, kikita ka pa rin. Ito ay makatutulong sa pagbili ng inyong mga kagamitan sa pag-aaral. Pwede rin pambili ng pagkain at iba pa. May natutunan ba kayo sa aralin natin ngayon, mga bata? Kaya ba ninyong gumawa ng isang malikhaing proyekto? Basta lagi lamang susundin ang plano ng iyong proyekto. Alam kong magagawa mo ito ng maayos at maganda. Pero siyempre, dahil bata ka pa, kailangan mo ng gabay at tulong ng nakatatanda sa iyo. Ngayon naman ay tingnan natin kung may natutunan kayo sa ating aralin. Kumuha ng papel at lapis para sa isang pagsusulit. Makinig ng mabuti sa bawat pangungusap. Isulat ang T kung ang isinasaad ng pangungusap ay tamang gawin. At M kung ang isinasaad ng pangungusap ay maling gawi sa paggawa. Babasahin ko ng 2 beses ang pangungusap upang higit na maintindihan. Handa na ba kayo? Number 1. Gamitin ang lagarin sa pagputol ng kahoy. Ulitin ko. Gamitin ang lagarin sa pagputol ng kahoy. Number 2. Tansyahin na lang ang sukat ng kahoy kung walang metros o pangsukat na gagamitin. Ulitin ko. Tansyahin na lang ang sukat ng kahoy kung walang metros o pangsukat na gagamitin. Number 3. Makipagkwentuhan habang gumagawa upang malibang. Ulitin ko. Makipagkwentuhan habang gumagawa upang malibang.
Number 4. Malaking tulong kabuhayan ang kaalaman sa gawaing kahoy. Ulitin ko, malaking tulong kabuhayan ang kaalaman sa gawaing kahoy. Number 5. Isa-isip ang magandang kalidad ng gagawing proyekto. Ulitin ko, isa-isip ang magandang kalidad ng gagawing proyekto. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Halina at ating wasto ang inyong mga sagot. Number 1, gamitin ang lagari sa pagputol ng kahoy. Tama! Number 2, tantiyahin na lang ang sukat ng kahoy kung walang metros o pangsukat na gagamitin. Mali! Number 3, makipagkwentuhan habang gumagawa upang malibang. Mali! Number 4, malaking tulong kabuhayan ang kaalaman sa gawaing kahoy. Tama! Number 5, isa-isip ang magandang kalidad ng gagawing proyekto. Tama! Kumusta naman ang mga puntos ninyo, mga bata? Magaling! Masaya ako na matataas ang nakuha ninyong puntos. Ito ay nagpapakita na kayo ay nakinig ng mabuti sa ating aralin ngayon. Inaasahan ko na ipagpapatuloy pa rin ninyo ang pakikinig at pag-aaral ng mabuti upang higit na matuto. Sa puntong ito, narito ang panibagong gawain upang pagyamanin. Narito ang inyong takdang aralin. Gumawa ng patungan ng halaman sa tulong at gabay ng inyong tatay, kuya o tiyo. Sundan ang mga hakbang na inyong pinag-aralan at gumawa ng plano ng inyong proyekto. Para sa sukat na inyong gagawin, narito. Ang height o taas ay may sukat na 5 feet. Para sa wide o lapad, may sukat na 4 feet. Lagyan nito ng 5 patong katulad ng nasa larawan. Para sa mga gagamiting materyales, maaari kayong maghanap ng mga kahoy o tabla na hindi na ginagamit. Maaari din kayong gumamit ng pintura upang higit na mapaganda ang inyong proyekto. Maging malikhain sa paggawa, maging matyaga at masipag upang makagawa kayo ng magandang proyekto. At higit sa lahat, sundin ang mga hakbang sa paggawa. Magkakaroon din tayo ng rubrics o panukat sa paggawa ng inyong proyekto. Dito ko ibabatay ang pagsukat o pagbibigay grado sa inyong proyekto. Ang bawat pagsunod ay may kautumbas o kaukulang puntos. Kung ang mga kagamitan ay kumpleto at ginamit ng wasto, may tamang pagsunod sa pamamaraan at nakuha ang tamang sukat at ito ay natapos ng mabilis, ikaw ay may puntos na 3 times 5 o 15. Kung kulang naman ng isang kagamitan, ngunit wasto ang paggamit, ginamit ng wasto, ngunit hindi nasunod ang tama,
may ibang detalyeng hindi tama ang pagkakasukat at natapos ang gawain sa takdang oras, ikaw ay may puntos na 2 times 5 o 10. Kung kulang naman ang mga kagamitan at hindi wasto ang paggamit, hindi nasunod ng tama ang pamamaraan at hindi nakuha ang tamang sukat at natapos ang gawain, ngunit lumagpas sa itinakdang oras, ikaw ay may 1 times 5 na puntos. Kaya sumunod sa tamang hakbang sa paggawa upang mataas ang makuha mong puntos. May katanungan pa ba, mga bata? Kung wala na, tapos na ang aralin natin ngayon. Hangad ko na marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa talakayan natin. Laging tandaan, isa sa mga tungkuling dapat gampanan ng batang tulad mo ay ang pagtulong sa mga bagay na kayang gawin ng batang katulad mo. Isa na dito ang paglikha ng mga proyekto upang malinang ang kaalaman at kasanayan sa simple o payak na pamamaraan. Ako ay tunay na nagagalak dahil sa kabila ng pandemya na ating kinakaharap, handa kayong yakapin ang mga kasanayan at kaalaman upang higit na mapaunlad ang sarili. At dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sa mga mahal naming mga magulang, maraming salamat po sa walang sawang paggabay sa ating mga mag-aaral. Sa ngalan po ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, Radio Pilipino ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Cynthia B. Garcia, na nagsasabing kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. At walang mahirap na gawain, lahat sa EPP ay kakayanin. Magandang araw! Hanggang sa muli, paalam!
buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Patuloy po tayong maniwala na ang ating Panginoong Diyos na sumasa atin at makapangyarihan ay tumutugon sa atin pong mga panalangin. At higit sa lahat, mahal na mahal ka niya at mahal na mahal niya ako. Maniwala tayong tumutugon ng Diyos sa atin pong mga panalangin. Tayo po ay sama-samang manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo bilang aming Panginoon at tagapagligtas, makapangyarihan at laging nariyan. Nangakong kailanman hindi kami iiwan at pababayaan. Sa anumang mga pagsubok at suliranin na amin pong kasalukuyang nararanasan, nagpupuri po kami at nagpapasalamat sapagkat ang kapangyarihan mo ay maihahayag at ang kadakilaan mo ay patuloy po naming makikita sapagkat sa iyo, O Diyos, wala pong imposible. Kaya naman po, Panginoon, kami po ay sama-samang nagpapakumbabang lumalapit sa inyo. Humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala at aming pong idinudulog at nagsusumamo na inyo pong kahabagan ang aming pong mga panalangin. Ang aming pong sama-samang panalangin na patuloy po ninyong proteksyonan lahat ng aming pong pamilya at mga kamag-anak laban sa COVID-19 at sa anumang uri ng sakit. Ilayo niyo po kami sa anumang uri ng sakit, karamdaman, kapahamakan, maging sa disgrasya. Basbasan niyo po kami, Panginoon, ng inyo pong proteksyon. At nawa, Panginoon, hilumin niyo na po ang buong mundo, Panginoon, sa COVID-19. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, higit sa anumang viruses na naglipana sa mundo, Panginoon. And we declare your Lordship. We declare your goodness, Lord God, sa aming pong mga buhay at meron po kayong dakilang plano sa lahat ng ito. Kalingain niyo rin po, O Diyos, lahat ng mga taong may kasulukuyang sakit at tinamaan ng COVID-19. Sa lahat ng mga nawawalan ng pag-asa, nadidismaya, nalulungkot, nalulumbay at gusto nang huminto sa buhay dahil sa iba't ibang uri ng mga pagsubok, suliranin at sakit. Panginoon, kahabagan niyo po kami. Makalanghap po nawa kami ng lakas, ng pag-asa, ng motibasyon, ng kalinga, ng pagmamahal sa aming pong pagtitiwala at panunumbalik sa inyo. Panginoon, amin din pong panalangin ang lahat ng mga leaders sa bansang Pilipinas, ang lahat ng mga namumuno sa SDO Tarlac Province, LGUs, ang mga DEPED officials at ang aming pong mga spiritual leaders, Panginoon. Buksan niyo ang aming mga puso at isipan upang sa lahat ng aming mga ginagawang polisiya, mga decision-making, Panginoon, lahat ng ito ay para sa kapakinabangan ng lahat at para sa iyong kapurihan. Salamat, mahabaging Diyos, ikaw ay tumutugon, ikaw ay kumakalinga, ikaw ay laging nariyan para sa amin. Kami po'y lumalapit ng may pananampalataya, ng may pasasalamat sa iyo, O Diyos, bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Ang lahat ng ito ay aming pong idunudulog ng may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba
sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang tanghali, mga ginigilid naming mga mag-aaral at sa mga magulang na walang sawang umaantabay sa kanilang mga anak. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino sa Tarlac. Ako, si Ginoong Benji B. Grande, ang inyong teacher broadcaster sa Edukasyong Pangatawan 5 ngayong araw. Bago tayo magsimula, ay tiyaking nasa komportable at maayos na lugar habang nakikinig sa ating aralin. Sa oras na ito, ay balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon noong isang araw patungkol sa Philippine Physical Activity Pyramid o PPAP. Ano ang Philippine Physical Activity Pyramid o PPAP? Magaling! Ang PPAP ay ginagamit bilang batayan sa pagpili ng mga aktibidad na dapat mong gawin at gabay sa dalas ng pagsasagawa ng mga ito. Nagmumungkahi ito sa mga aktibidad gaya ng paglalaro, pag-ehersisyo, pagsayaw, pagtulong sa mga gawaing bahay, at iba pang aktibidad na ginagamitan ng paggalaw ng katawan at paggamit ng lakas. Mga bata, mahilig ba kayong sumayaw? Anong uri ng sayaw ang inyong mga kinahihiligan? Wow! Alam ko na ang nasa sa isip ninyo. Sigurado akong ito ay ethnic dance, modern dance, hip-hop dance, at ang iba naman ay nahuhumaling sa sikat na TikTok dance. Di ba tama ako mga bata? Alam ninyo mga bata na ang pagsasayaw ay isa sa mga pinaka-epektibong ehersisyo. Nakatutulong itong mapabuti ang mga sangkap ng kaakupang may kinalaman sa kalusugan o mga health-related fitness components. Nililinang din ng pagsasayaw ang mga mahalagang kakayahan tulad ng balance at koordinasyon ng katawan. Ang sayaw ay isang ritmong paggalaw ng katawan sa saliw ng musika. Ito rin ay isang epektibong paraan upang maipakita ang pagiging malikhain, maipabatid at maiparamdam ang emosyon, damdamin at kaisipan. Naipararating din ng sayaw ang isang makabuluhang mensahe. Ngayon mga bata, ay talakayin natin ang mga pantunang pangkaligtasan sa pagsasayaw. Gaya ng mga ibang pisikal na aktibidad,
Kailangan sundin ang mga panuntunang pangkaligtasan habang sumasayaw upang maiwasan ang aksidente o hindi inaasahang masamang pwedeng mangyari habang kayo ay sumasayaw. Tandaan ang mga sumusunod dahil malaki ang maitutulong nito sa inyo habang kayo ay sumasayaw. Handa na ba kayo mga bata? Una, suotin ang tamang kasuotan gaya ng jogging pants, leggings, jazz pants, at komportableng shirt upang makagalaw ng malaya. Ayan, tingnan ninyo ang screen. Makikita ninyo ang mga halimbawa ng mga suotang maaari ninyong gamitin habang kayo'y sumasayaw. Kailangan na ayon ang inyong mga damit na isusuot sa inyong pagsasayaw upang malaya ninyong maigalaw ang inyong sarili. Ikalawa, siguruhing may suot na tamang sapatos gaya ng rubber shoes o dancing shoes. May ilang sayaw na itinatanghal nang walang sapid sa paa. Tiyaking walang kalat ang sahig. Ayan. Kailangan din ang proteksyon sa paa gaya ng sapatos pangsayaw lalo na't kinakailangan. Makikita sa screen na may iba't ibang mga uri ng sapatos gaya ng black shoes at rubber shoes. Pangatlo, magsimula sa isang warm-up at stretching exercise. Nakatutulong itong ihanda ang inyong katawan at muscle para sa gagawing aktibidad. Huwag kalimutan ang cool-down exercise pagkatapos sa aktibidad upang ma-relax at makalma ang inyong katawan. Bago sumayaw, kailangang ihanda ang katawan upang hindi ito mabigla sa mga pag-unat ng bahagi ng inyong katawan. Makikita sa screen ang mga pwedeng gawing warm-up exercise. Yan. At ang pang-apat na panuntunan bago sumayaw, siguraduhin na ang lugar ng pagtatanghal ay malawak at walang nakasasagabal na bagay na maaaring magdulot ng pahamak sa mga mananayaw. Ayan, tingnan nyo ang screen, napakaganda, di ba? Kung ganyan ang mga lugar na inyong pagsasayawan, ay napakasarap sumayaw, lalo na't ito'y napakalinis at maaliwalas. Ayan mga bata, kung susundan ang mga panuntunan ito, ay siguradong magiging maayos at ligtas ang pagsasayaw. Upang lalo pang tumimo sa inyong mga isipan, ay muli natin itong basahin ng sabay-sabay. Tingnan ang screens, sa bilang na 3 ay basahin natin itong muli. 1, 2, 3. Mga panuntunan pangkaligtasan sa pagsasayaw. Handa na ba kayo mga bata? Una, suotin ang tamang kasuotan gaya ng jogging pants, leggings, jazz pants, at komportableng shirt upang makagalaw ng malaya. Number 2, siguruhing may suot na tamang sapatos gaya ng rubber shoes o dancing shoes. May ilang sayaw na tinatanghal ng walang sapin sa paa. Tiyaking walang kalat ang sahig. Pangatlo, magsimula sa isang warm-up at stretching exercise. Nakatutulong itong ihanda ang iyong katawan at muscle para sa aktibidad. Huwag kalimutan ang cool-down exercise pagkatapos ng aktibidad upang ma-relax at makalma ang iyong katawan. Number 4,
Siguraduhin na ang lugar ng pagtatanghal ay malawak at walang nakasasagabal na bagay na maaaring magdulot ng pahamak sa mga mananayaw. Ngayon mga bata, alam kong handa na kayo upang sagutin ang mga learning activity sheets o ang mga gawain sa learning activity sheets. Ngayon mga bata ay magsisimula na tayo sa gawain 1. Ang panuto, isulat ang tama kung tama ang isinasaad ng pangungusap. At isulat naman ang mali kung mali ang isinasaad ng pangungusap. Unang pangungusap. Tama o mali? Isang uri ng komunikasyon ang pagsasayaw ng dahil nagpaparating ito ng mensahe. Ulitin ko, isang uri ng komunikasyon ang pagsasayaw ng dahil nagpaparating ito ng mensahe. Ano ang iyong kasagutan? Tama o mali? Pangalawa, nagtuturo ang sayaw ng tamang asal at pakikipagkapwa. Tama o mali? Pangatlo, ang sayaw ay hindi itinuturing na pisikal na aktibidad. Ano ang iyong kasagutan? Tama ba o mali? At ikalimang pangungusap, kailangan ng koordinasyon sa galaw ng iyong mga kasamang mananayaw sa pagsasayaw. Sa pagsasayaw, isulat mo na ang iyong kasagutan. Ngayon ay tingnan natin kung nakuha ninyo ng tama ang mga sagot. Tingnan ang screen. Number 1, tama. Number 2, tama. Number 3, mali. Number 4, mali. At number 5, tama. Ayan. Alam kong nakuha ninyong lahat ang mga kasagutan sa gawain 1. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili. Napakagaling ninyo mga bata. Ayan, meron tayong katanungan mula sa ating chat box. Babasahin ko mga bata. Ito ang tanong mula kay Daniel. Ang tanong niya, Sir, bakit kailangang sundin ang mga panuntunan sa pagsasayaw? Di po ba pwedeng sumayaw na lang ng sumayaw? Ayan, sasagutin ko din niya lang yung katanungan. Siyempre, kailangan nating sundin ang mga ito upang maging handa ang mga katawan ninyo at maiwasan din ang hindi inaasahang pwedeng mangyari bago at pagkatapos sumayaw. O, yan. Kailangan sundin natin, lalo na't may panuntunan kung ano ang mga dapat gawin bago at pagkatapos sumayaw. Malaki ang tulong yan mga bata. Sana'y nasagot ko ng tama ang iyong katanungan, Daniel Delis. Okay? Ngayon naman ay dumako na tayo sa gawain 2. Ang panuto, isulat ang titik ng tamang sagot. 4 lamang ang pagpipilian. A, B, C, at D. Pipili lang kayo dyan sa 4. Okay, magsimula na tayo. Handa na ba kayo mga bata? Okay, number 1. Ang mga sumusunod ay mga mabuting dulot ng paglahok sa mga pisikal na aktibidad maliban sa isa. A, pagiging masakitin. B, pagpapabuti ng iyong flexibility. C, pagpapalakas ng stamina. At D, pananatili ng tamang timbang.
Ano ang iyong sagot? Number 2. Ang tamang kasuotan sa pagsasayaw ay ang mga sumusunod, maliban sa isa. A. Jogging pants. B. Leggings. C. Shorts. D. Jazz pants. Ulitin ko, ang tamang kasuotan sa pagsasayaw ay ang sumusunod, maliban sa isa. A. Jogging pants. B. Leggings. C. Shorts. D. Jazz pants. Ikatlo, ano ang unang gagawin bago magsayaw? Ano ang gagawin bago magsayaw? A. Maglaro. B. Mag-warm up exercise. C. Tumakbo. D. Cool down. Ano ang unang gagawin bago magsayaw? A. Maglaro. B. Warm up exercise. C. Tumakbo. D. Cool down. At ikaapat, ano ang ibig sabihin ng warm up? A. Upang ihanda ang iyong katawan. B. Upang palakasin ang iyong katawan. C. Upang palamigin ang katawan. D. Upang alamin ang pinsala ng katawan. Ulitin ko mga bata. Ano ang ibig sabihin ng warm up? A. Upang ihanda ang katawan. O upang ihanda ang iyong katawan. B. Upang palakasin ang iyong katawan. C. Upang palamigin ang katawan. D. Upang alamin ang pinsala ng katawan. Ano ang iyong sagot? Isulat mo na. At panglima o panghuling katanungan. Bakit maganda ang naidudulot ng pagsasayaw sa iyong katawan? Bakit maganda ang naidudulot ng pagsasayaw sa iyong katawan? A. Napananatili nito ang malusog na katawan. B. Napahihina nito ang iyong katawan. C. Napapabilis nito ang pagtakbo. D. Napananatili nito ang bagal ng katawan. Ulitin ko. Bakit maganda ang naidudulot ng pagsasayaw sa iyong katawan? A. Napananatili nito ang malusog na katawan. B. Napahihina nito ang iyong katawan. C. Napabibilis nito ang pagtakbo. D. Napananatili nito ang bagal ng katawan. Maaari ka nang sumagot. Ayan. Ang sagot ay nasa screen. Number 1, A. Number 2, C. Number 3, B. Number 4, A. At number 5, A. Ayan. Napakagaling ninyo mga bata. Alam kong nakuha ninyo ang mga tamang kasagutan. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng 3 bagsak at 3 palakpak. Sige, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. Pati sa pagpalakpak, ang gagaling ninyo mga bata. Ngayon, ay ulitin natin muli ang mga panuntunan sa pagsasayaw. Upang sa ganon, kung kayo ay sasayaw man o gagawa kayo ng mga sayaw, ay mas madali ninyo itong magagawa. Okay? Babasahin kong muli ang mga panuntunan sa pagsasayaw. Okay? Tandaan ang mga ito mga bata. Number 1, suotin ang mga tamang kasuotan gaya ng jogging pants,
leggings, just pants at komportabling shirt upang makagalaw ng malaya. Number 2, siguraduhin may suot na tamang sapatos gaya ng rubber shoes o dancing shoes. May ilang sayaw na tinatangkal na walang sapit sa paa. Tiyaking walang kalat ang sahig. At pangatlo, magsimula sa isang warm-up at stretching exercise. Nakatutulong itong ihanda ang iyong katawan at muscle para sa aktibidad. Huwag kalimutan ang cool-down exercise pagkatapos ng aktibidad upang ma-relax at makalma ang iyong katawan. At pang-apat, siguraduhin na ang lugar ng pagtatangkal ay malawak at walang nakasasagabal na bagay na maaaring magdulot ng pahamak sa mga mananayaw. Ayan. Yan ang mga panuntunan. Huwag kakalimutan mga bata. May panibagong kaalaman na naman kayong natutuhan ngayong araw. Upang lalo pa kayong matuto, ay bibigyan ko kayo ng isang takdang aralin na siguradong mag-i-enjoy kayo sa pagsagot nito. Sasagutin ang mga tanong sa inyong kwaderno na makikita sa inyong mga activity sheets. Ito na ang mga gabay ng mga tanong. Number 1, anong mabuting dulot ng pagsasayaw sa iyong kalusugan? Number 2, anong magandang asal ang inyong natutuhan sa pagsasayaw? Number 3, bakit mo kailangan sundin ang mga panuntunang pangkaligtasan tuwing sumasayaw? Ulitin ko mga bata para mas malinaw. Number 1, anong mabuting dulot ng pagsasayaw sa iyong kalusugan? Number 2, anong magandang asal ang inyong natutuhan sa pagsasayaw? Number 3, bakit mo kailangang sundin ang mga panuntunang pangkaligtasan tuwing sumasayaw? Subukan itong gawin sa inyong tahanan at magpaturo sa inyong mga magulang kung kailangan ng kanilang paliwanag o gabay. At ipapasa ito sa inyong mga guro sa araw na kukuha kayo ng module o kukuha ng module ang inyong mga magulang sa paaralan. Huwag kayong pupunta sa paaralan dahil hindi pa kayo pwede. Si nanay lang at si tatay ang pwede pumunta doon. Maliwanag ba mga bata? Very good. Yan. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Benji B. Grande, ang inyong guro sa MAPE na nag-iiwan ng mga katagang mag-aral at magsipag upang buhay ay bumuti. Paalam mga bata, hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Pilipino, Tarlac.
Hello! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nako, break time na po ng ating mga teachers. At hello sa mga learners po. Welcome po ulit sa RTV Tarlac Channel 26 with yours truly, Lynn Gabilan pa rin po. At syempre, kasama ko pa rin si Ate Leng. Hello, Ate! Hi, hello, magandang tanghali. Happy lunch break. Ito katabi ko yung aking apo, patiin ko raw si Sofia. Hi, Pagmula Sophia! kanina, Sofia, hello daw, sabi ni Tita Lynn. Okay, breaker po kami. At syempre, para naman makapagpahinga yung mga teachers natin, ano? At saka yung susunod naman, makapag-prepare na sila. Yes. 30 minutes sa break natin, ano? Opo. At dyan lang po kayo ha, mga gulang. Ayan, alam ko mga magulang din they have time to listen sa mga lessons ng ating mga teacher podcasters. Yes. At syempre, yung mga grade 8 na pamaya-maya, yung mga work schedule kasamang Lynn. Opo, ito po yung schedule natin. Opo, banggit Bago dito sa napakagandang good news na naman, ano? Yes. Sana ito dumami itong mga ganito. Okay. Itong mga ganitong community pantry. Ayan. So mamaya, pag-uusapan namin yan kasamang Lynn. Yes, Ate Leng. So, eto po muna, yung mga nag-aabang dyan ng mga learners natin. Ano ba yung schedule natin ngayong alauna ng hapon? Ayan, so by 1 o'clock, meron po tayong English para po sa mga grade 8 na pupils natin, mga junior high school students natin. English with Teacher Rose Ann Ganya. Kumusta kaya si Teacher Rose Ann ngayon? Kinakabahan ka ba, teacher? Huwag kang kabahan. I'm sure kayang-kaya mo yan. Teacher Rose Ann, siya po ay magtuturo ng English sa ating mga grade 8 students. And of course, pagkatapos po ni Ma'am Rose Ann, susunod naman po si Miss May Ann Agdon. Teacher May E. Agdon. Araling panlipunan naman ang ituturo po ni Teacher May. Ayan, from 1:30 hanggang 1:55. Kasunod po si Teacher Giselle Tua. EPP naman ang ituturo po ni Teacher Giselle. At syempre, nandyan din si Teacher Ana Rowena Sarmiento. MAPE naman ang ituturo po sa atin ni Teacher Ana Rowena. Ayan, so para sa mga grade 8 po yan. Kasunod po naman, mamayang 3:00, first period para sa mga grade 9. English naman po. Courtesy of Teacher Broadcaster Joanne Castillo. Ayan. At kasunod po ni Teacher Joanne, yung araling panlipunan natin. And by 3:30 hanggang 3:55 po yon. Pagsapit po ng 4:00 ng hapon hanggang 4:25, si Teacher Carmelita Morales naman po. EPP ang ituturo ni Teacher Carmelita. And of course, susunod si Teacher Julie Ann Lacamiento. 4:30 hanggang 4:55. MAPE po ang ituturo ni Teacher Julie Ann. So, ayan, yung mga nagtatanong ng mga estudyante natin, yan po yung schedule natin ngayong hapon para po sa mga grades 8 and 9 students natin, mga junior high school natin, na ngayon talagang nakatutok na sila at inaabangan na yung first subject, yung first period subject nila with Teacher Rose Ann Ganya. English po ang susunod, mamayang 1 o'clock. So, habang kayo po ay nanananghalian, sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong pananghalian ngayon. Dapat masustansya at sana meron pong gulay na kasama yung inyong kinakain ngayon para laging malusog kayo, laging malayo po sa anuman pong karamdaman. Yung mga kababayan natin ngayon, Ate Leng, na nanunood sa atin sa kanilang mga TV sets, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan. Ate Leng? Yes, at saka yung mga simul po ito sa ating DCTC Radio Pilipino Tarlac. Thank you so much dun sa Bible message ni Ma'am Tin, Sir Enrico ng Hirona. Alam mo, everyday, ay talagang hindi sila nagpapalagpas. Send sila ng mga Bible message sa atin. So, siguro, mamaya i-share din natin ito, no? And, ito po, bukod sa ating nasa TV, FB page natin, YouTube,
at syempre simul nga sa ating DCTC AM station. So kasamang din. Alam mo, talaga naman pwede pala ito. Hala ko 'di ba? Yung Pwede ito kasi itong mga community pantry, community 'di ba? pantry, Dito po opo. Maginhawa Community Pantry diyan sa may Barangay Matatalaib. Ito yung lugar ni ABC President and the Chairman Winston Nocom Torres. At Wow. akala ko Manila lang to kasamang Lin or Quezon City. Opo. Meron din po dito sa atin, Opo, iba-iba na yan, Ate Leng. Meron na rin Sana po nga. bandang south. Oo. Oo, siguro buong Pilipinas na rin po ito, Gayahin po natin to. Pia, wag maingay. Maingay to. Sabi nga, spreading the spirit of humanity and generosity through community pantry project. So, ito yung Ginhawa Community Pantry. At sabi nga, kung ayon sa inyong pangailangan, magbigay ng ayon sa inyong kakayanan. Ibig sabihin yung walang-wala ay pwede pong kumuha dyan pero wag lahat kukunin please. Oo, yung kailangan lang. Oo. Kasi, kailangan ayan po, magbigay ayon sa kakayahan, tapos kumuha ayon dami. sa iyong Nakakaano, kailangan. Nakaka-touch Alam mo, lang, Ate Leng. Kasi, nakaka-touch, nakakaiyak, na Mm-mm. ko dahil biro nyo po, ito yung bigay ng ating mga kababayan, kahit na siguro hindi sila ganun kayaman, pero Yes. na-share po nila yung kanilang gulay, na-share po nila yung mga pangangailangan ng bawat isa sa atin. Oo nga naman, kumakalam-kalam na yung sikmura mo, tapos nakaharap ka pa sa pandemya, ang dami mong Yes. problema. Kahit papaano po, 'di ba? Napakalaking tulong nito kasamang Lin. Of course. At alam natin everyone hirap na hirap po, pero eto napakaganda nitong concept o idea na ito na sinakatuparan, 'di ba? Nakikita natin dami-daming itlog kasamang Lin. Huwag mo lahat kukunin 'yan, ha? Kumuha lang Pati po nautang ng inyong kailangan, hindi yung sobra-sobra. Kasi hindi lang naman para sa isang pamilya yan, hindi lang para sa isang tao. So, Tama. lahat ng mga nandyan sa within the community, ayan, dito nga sa Tarlac, sa Matatalaib ito, Ate Leng, di ba? So, within the community, yung mga kababayan po natin na medyo nahihirapan po sa buhay, na wala siguro silang makain because of the pandemic din, nawala ng trabaho, So, eto nga, nagtutulong-tulong na po yung mga kababayan natin, Kasi yung iba, Ate Leng, hindi na rin nakakatikim ng ayuda, 'di ba? Minsan hindi na rin sapat yung binibigay na. Kaya buti na lang po at merong isang Alam mo, ibigay lang nila ito sa mga naka-home quarantine, di ba? At pagpapasalamat po tayo, yung mga naka-home quarantine, binibigyan ng ayuda, kahit paano groceries, vitamins. Pero kapag quarantine facility po kayo, like dito sa ating sa may Baras-Baras and dito po sa may Lipat, yan provided lahat yan. City government plus yung vitamins, Pero pag naka-home quarantine, alam mo, marami rin pala nakakatanggap yung mga naka-home quarantine kasamang Lin. Yung mga na sa mga positive COVID-19, nabibigyan din po sila ng ayuda. Pero ito naman, itong sinasabi nating community pantry na ito, ito yung bigay ng ating mga kababayan na gustong tulungan po yung kapus-palad nating mga kababayan pa. yung kapwa nila. Opo. Siguro Kahit hindi po konting share. Kasamang Lin. konting backgrounder lang po mga kaibigan dito po sa ating community pantry na ito. Ito po ay nagsimula diyan po sa may Maginhawa, sa may Maginhawa Street, diyan po sa may Quezon City. Ito yung malapit na sa may UP Diliman, Ate Leng, Sinimulan po ito ng isang kababayan natin. Ang pangalan po ay Ana Patricia Non. Okay? So gumawa siya nitong Maginhawa Community Pantry dahil nga parang nakikita niya na kulang yung binibigay sa mga kababayan natin. So parang initiative niya na lang na sige, inilabas niya yung cart, tapos naglagay siya doon ng mga
ng mga noodles, naglagay siya doon ng mga ano ba to, mga sardinas, ano, yung itlog, Sardinas, opo, kung ano-anong mga kamote. importante, gulay, ayan. So nailagay niya lahat doon po sa cart na yon. And then kahit sino na lang from within the community, pwede silang kumuha po noon ng libre. Pero gaya nga ng nababanggit po nila, kailangan yung kaya mo, yung sa'yo lang, yung sapat lang sa pangangailangan mo, yung kukunin mo, no? Tapos kung ikaw naman, meron kang sobra-sobra din sa bahay mo, 'di ba? Yung iba talagang nagbibigay naman po dyan. And in fact, Ate Leng, dun sa community pantry nila dun sa may Maginhawa, may mga nagbigay tayong mga farmers galing dito sa may Paniki, Tarlac. Alam nyo, nagbigay po sila ng Yes, yung kamote. kamote. Yes. Mm. So, nakaka-touch. Dyan. So, nakaka-touch, ano, yung mga farmers natin siguro. Yan. Kasamang lin, 1 kilo ng kamote is 35 pesos sa 40. Diba? Yes. At saka masustansya pa yan. Sustansyang kamote. So, ayun nga po, ano, so sinimulan na. Ayan, ito, nakikita po natin dyan yung libreng kamote mula po sa magsasaka ng Paniki, Tarlac. Imagine, umabot doon, ganun po kababait din yung ating mga kababayang magsasaka dito po sa Paniki, Tarlac. Kasi kung may mga oversupply din sila, Ate Leng, no, may mga oversupply sila, so yun, pinapamigay nila para at least lahat. Opo. Imbis na masira. Naalala mo, noong mga nakarang mga panahon, kamatis, Yes. gusto tinatapon na lang nila. This time, ano, ng mga panahon yun, kasi wala pa tayong COVID. Yes. So this time po, wag natin ang masira po itong mga produkto po natin. Ipamigay na lang po natin dito sa mga pantry na ito or kahit saan siguro. Yung iba naman, Ate Leng, diba? opo. Yung iba naman po kasi, like, yung mga gumagawa or yung mga nagpo-put up ng mga ganitong community pantry naman, sila mismo yung nakikipag-coordinate, let's say, sa mga magsasaka at binibili po nila yon. Okay? So, hindi lang siya, kumbaga sila mismo, parang namuhunan, ano, nang walang balik talaga sa kanila kasi bibilhin nila parang tinulungan na rin nila yung farmer, binili, diba? opo, binili nila yung produkto po ng farmer and then i-display po nila dun sa kanilang mga pantry na yon na tinatawag and yun nga, nakakatulong po sa mga kababayan natin. Imagine, ano, yung ganitong bayanihan spirit, no? Yung tinatawag nating altruism, ibig sabihin, yun nga, magbigay ka kung meron kang sobra-sobra sa mga resources mo, pwede mong i-share sa mga kapitbahay ninyo. Yan, yung, kasi po dito, talagang ano na to kumbaga bawat community pwede silang mag-create niyan, 'di ba? Ate Leng, katulad nga diyan ginagawa na ngayon dito po sa may Matatalaib, 'di ba? Sa initiative naman ng ating ng kapitan diyan. So, iba kahit sino po mga individual na gustong matulungan yung mga kababayan natin can actually put up nito pong mga community pantry na to. Yan, Ate Leng. Huwag mahiyang kumuha. Sabi nga, huwag mahiyang kumuha. At sobra-sobra po para yung iba naman meron din silang makukuha, no? Alam niyo, ang dami po, samot-sari po ito, may bigas, may gulay, may gatas, may vitamins, may kape, may face mask, may dilata, may sabon, tapos may pang-spaghetti, pang-sopas, tapos yung gulay sana, ano, ay meron na sa pang-sopas, meron na pang-spaghetti, di ba? Dagdagan na lang ng ating mga kababayan natin, no? Para at least yung bang terno-terno na kasamang lin. Pag gano'n medyo hindi ka na maghahanap pa ng kulang o hindi ka nabibili. At sabi nga, lagi natin sinasabi, yung sa Quezon City, huwag mahiyang kumuha. At dyan sa Matatalaib, andun lang po yan. At nag-start sila dyan sa may Maginhawa, no? Sa pantry, 6 a.m., 6 p.m. Opo. So, dun sa Matatalaib, nakita natin, nagsimula sila noong April 18, ano? At may pinasasalamatan pa nga itong si Kapitan, ano? Banggitin lang natin yung pinapasalamatan ni Kapitan Winston Torres po, ano? Ito yung mga parang batchmates niya po, ano? Sabi niya, community partners, especially sa kanyang mga batchmates, PSULS batch 2K. Ayan, mabuhay po kayo. So, itong buting mga ganitong mga gawain po, ano, dapat gayahin natin. Diba, kasamang din, gayahin po natin. Totoo po yan. Naman,
O wag naman nating dadamihan kung ano yung kailangan lang po natin, yun lang ang kunin natin. At gaya ng nabanggit mo, sobra-sobra, share na rin po natin yan. Yes. O So, kasi yan may parang honesty store, di Yes, ba? parang honesty store sa Mo, Batanes, 'di ba, Ate Leng? Ganyan din 'yon. yes, so Oo. walang tumatao po sa tindahan. So, yun lang, dapat kung magkano yung presyo doon, yun na lamang, kung may pangsukli, dapat sakto lang po. So, Yes. kailangan natin yung mga ganitong mga gawain po ngayon, ano? At biro nyo, may mga naghahanap po ng mga ganitong klaseng mga pagtulong para lamang, di ba, makatulong sa mga sobrang kapuspalad nating mga kababayan. Opo, totoo po yan, ano? So, buti na lang may mga ganitong mga initiatives na ginagawa po nila at suportahan na lang po natin. Kaya nga po nang binabanggit namin, if you have more than enough, di ba, kung sobra-sobra po yung inyong mga resources, pwede nyo ring siguro sa mga community ninyo ngayon, pwede po kayong mag-put up ng mga sarili ninyong community pantry. Ayan, 'di ba? At kasi sa mismong area ninyo, alam niyo rin po, 'di ba? So mas kabisado ninyo kung sino yung mga medyo alam niyo na, yung medyo hindi 'di ba? Yung ngayong panahon pong ito, talagang kailangan po ay magtulungan, ika nga. Ayan, gusto ko lang i-quote Siguro, yung Lynn. gusto ko lang muna Diba? i-quote Ate Leng, ano, yung sinabi ni Father Fiel Pareha, no? So, hindi ko lang kung direct quote niya ito or kinote niya rin somewhere, ano, kinuha rin niya somewhere. Pero, ang nakalagay po kasi dito, sabi po ni Father Fiel Pareha, we give not because we have a lot, but I know how it feels to have nothing. Kumbaga, yun yung mga yung parang alam mo, ramdam mo, naranasan mo na yung time na wala ka, 'di ba? Yung medyo yung lalo na siguro nung kasagsagan po nitong pandemic na ito, 'di ba? So lahat tayo halos nakaranas nung yung kawalan, no? So pagka naranasan mo kasi 'yon, yung parang mas nagiging generous yung spirit mo, mas nagiging generous yung heart mo. So again, sabi nga po ni Tama Father ka Fiel dyan. Pareha, we give not because we have a lot, okay? Dahil hindi lang sobra-sobra, pero nagbibigay ka dahil you know how it feels to have nothing. So sympathize ka dun sa mga wala, 'di ba? So yun po si Father Fiel. Kagaya na sa inyo, hindi ka naman mayaman, hindi ka naman sobra-sobrang yaman, pero kahit papaano, meron ka, nakakaraos ka, 'di ba, yung blessing mo, gusto mong i-share. Yan ang gustong sabihin po ng aking partner, ano? I-share mo Yes. yan, kahit na hindi ka milyonarya, hindi ka milyonaryo, hindi maganda yung trabaho mo, pero kung may sobra ka sa para sa iyo, pwede naman po ninyong i-share po yan sa iba. Especially talaga yung walang-wala, ano? At Yes. napakahirap kasi talaga nung lahat na lang, ano, kapos ka sa lahat ng bagay, di ba? Tapos may sakit ka pa, ay talagang yun na yung pinakamasaklap na pwedeng mangyari po, ano, especially this time of hard times na nakakaranas tayo ng pandemic, ano. Alam mo, At siguro Ate kasama Leng, opo, i-relate ko na lang din dyan, ano, yung experience. Total, may mga nanonood sa atin na mga estudyante ngayon. Alam nyo, mas natatouch ako dun sa kasi may mga bata tayong na-encounter dun sa munting natin dun sa barangay namin, Ate Leng. So, nakikita ko, yung mga bata na, alam mo na medyo mas kapos sila pa yung mas generous. Siguro we should learn from them, no? Yung mga, lalong-lalo na yung mga batang nanunood sa atin ngayon, yung mga estudyante. I'm sure may mga grade 4 and 5 pa rin na nakatutok sa atin ngayon na nanunood. Alam nyo, may mga nakita akong gano'n na alam ko na, kumbaga, kilala ko sila kilala ko yung family niya at kilala ko yung batang yon na talagang, alam mo yun, yung parang maawa ka sa kanya kasi halos hindi naman sapat-sapat siguro yung kinakain, ganito, ganyan. Pero alam mo, pag meron siya yung unang-unang nag-share. As in, alam niya mag-share. Kahit isang candy lang yan, hahatiin pa niya at i-share niya dun sa mga kasama niya. So, minsan naluluha ako sa mga ganung story. 'Di ba? Nakakatuwa lang. Sana, yung mga nanonood sa atin ng mga estudyante ngayon, ano, I'm sure tinuturuan din kayo ng inyong mga parents or even your teachers, 'di ba? Tinuturuan po tayo kung paano maging
kumbaga yung sabi nga sa ano 'di ba, kahit na medyo masakit na sa'yo, kumbaga wala ka na, kung kailangan mo talagang mag-share, you really have to share. Parang alam mo pag ano yan, hindi lang because you are expecting something in return, but because talagang you are helping other people with your generosity, 'di ba? Sa mga bata Bawal ang ngayon. magdamot, 'di ba? Mm. Bawal ang magdamot, bawal ang bastos. Kasi Yes. alam niyo, lalo kang nagdadamot, lalo kang nagbabastos, 'di ba? Mhm. Parang hindi pumasok yung blessing. Mas mainam Yes. siguro maging generous po tayo, yung kaya lang Mm. natin, ano, lalo na sa panahon ngayon. Yan ang dapat na isang attitude na Yes. gawin na po natin, ano. Alam Mm. ko maraming nagtitipid, maraming gustong sila lang, Mm. ano, pero kapag naka-share ka po kahit sa papaanong bagay lang, maliit na bagay lang, nakakasarap, nakakagaan ang pakiramdam. Yung Yes. mai-she-share na alam mo itong pandemic, naku ang daming naranasan, ano. Minsan may Mm. tatawag sa'yo, "Oh, ganyan, puwede ba?" Ganyan. So, nag-iisip ka na ang dami mo ring gastos, dami mong ano, pero 'pag naiisip mo yung kahit papaano meron kang pambili, sila, 'di ba, na kailangan nila, hindi Mm. naman nila kailangan, hindi po nila hihiramin o hindi po sila manghihingi. Kaya't, Mm. isang example niyan, ano, sabi nga may nagdiwang ng kanyang birthday, "Wag niyo Mhm. na ako ipaghanda, ibigay na lang niyo ng pera para pambili ko ng pagkain at pambili ko ng ulam." 'Di Mhm. ba, tama. Right mindset kaysa yung maghahanda ka ng 'di ba, bawal po ngayon ang, sabi nga, gathering, pero yun naman family lang, Mm. sila-sila lang. Pero nag-suggest siya na, "Wag na lang, bili ko na lang ng pagkain, bili ko na lang ng bigas kaysa yung" kasi isang araw na handa, eh, malaki-laking halaga din yun, 2,000, 1,000. So, Mm. bili mo ng bigas, 'di ba? So, parang gano'n din po, yan sa Mm. sinasabi natin na kailangan nating mag-share, ano, kahit na hindi ka Mm. kayaman. Pero Lynn, hindi ko palalampasin 'to, may oras pa ba tayo? Meron pa po. Puwede ko bang bigyan daan? Sige Okey, po, go ito ahead naman, po. ano, from, nabanggit kasi natin si, ABC President, Chairman Winston Torres, sabi niya, "God bless matatalaib." Alam niyo bilang suporta o pagsuporta sa mga kabarangay natin naging biktima ng mapaminsadang COVID-19 virus, patuloy na sinisiguro po na mabilis ang paghahatid ng mga food packs, aid, para sa kanilang pamilya bilang munting tulong pantawid habang sila po ay nasa mandatory quarantine at medical treatment process. Nadama po yung paghihirap ng mga biktima ng COVID-19 virus, kaya naman daw sa tulong ng ating pamahalang lokal, mga health authorities ay pinapakiusapan talaga yung mga members ng mga pamilyang kasali sa contact tracing procedure na manatili muna sa loob ng kanilang tahanan para na rin po sa kanilang maayos na kalusugan at kaligtasan. Alam mo, nagpapasalamat si Kapitan na Torres, ano, sa ating Lady Mayor Christy Angeles, Governor Susan Yap, Congressman Vic Yap, sa mga karagdagang food packs na kanilang ipinapadala sa mga COVID-19 patients sa kanilang pamilya. At talagang nakakataba ng puso ano yung pagmamalasakit at pagmamahal sa kanyang mga kabarangay. So yan, kasi alam mo, kasamang Mm. hindi basta-basta Yes. yung ma-quarantine, especially yung mga nasa medical treatment Facility. hospitals Oo. or facility, ano, Mm. at yung mga nasa kani-kanilang mga bahay po. Yes. Kailangan talaga yung suporta, lalo na kung talagang wala silang kakayanan na makabili ng masustansyang pagkain para Mm. ma-sustain yung kanilang magandang health. So, yun lang Okay. kasamang din, ano, Okay, ang thank you. pagpapasalamat ni Mm. Kapitan Torres. Okay, lang Okay. po, medyo kapitan. Yes, oo nga Ate Leng. So it's about time again, 'di ba? So abangan po ninyo pagkatapos po namin dito ni Ate Leng. Syempre susunod na si Ma'am Rose Ann Ganya na magtuturo po ng English sa ating mga grade 8 students. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa RTV Tarlac Channel 26 sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel at syempre sa aming pong DZTC 828 Radio Pilipino. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Lagi po kayong mag-iingat, mag-face mask, at
Yes. Mag-face shield. Mag-physical distancing. Leng Lopez Chamson po. Siyempre, eto na ang ating grade 8 na teacher broadcaster. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Good day to our listeners. Good day to our listeners and viewers. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, broadcasting live here at Campus Tarlac, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Ma'am Ann Ganya, for English Grade 8. Together, we will explore, learn, and analyze the issues. So be in your most comfortable place and get by your side a pen and paper as we are about to start our lesson. Are you ready? That's good to hear. So let us first do a walkthrough of our lesson this afternoon. First, we will be reviewing some terms or concepts to refresh your memory about the lesson Ma'am Andrea taught you last Friday. Then, it would be followed by a simple activity where you have to identify the issue being addressed on the given situations. Afterwards, listen carefully on the various excerpts given and you have to identify the corresponding issue presented in each text. So, what are you waiting for? Let's get started. Let's see if you can ring the bell by recalling the different issues defined to you by Teacher Andrea. Are your pens and answer sheets ready? Now, for the directions, recall what you have learned from the previous lesson by matching the terms in column B with its meaning in column A. To our listeners, write the letter of the correct answer in your answer sheets. And to our viewers, you can comment your answers on our FB Live. Number 1, it is the interaction of the individual and the group in a society. What is your answer? So the correct answer is letter B, social. Next, it refers to a standard of right or wrong. Did you answer letter A? Very good. It's moral. For number 3, it is a problem or unsettled matter that needs to be discussed. What is your answer? That's right. The answer is letter D, issue. Number 4, it pertains to the economics or the economy. Did you write letter C? Exactly, it's economics. Now, let us move on to the next activity, and for the directions, read the given situations in column A and identify their corresponding issue in column B. To our listeners, again, write the letter of the correct answer in your answer sheets, and to our viewers, just comment your answer on our FB Live. Let's have number 1. The price of goods in the market keeps getting higher. What is the answer? For those who answered letter C, correct.
It's economic issue. Let's proceed to number 2. My friend cheated on our assessment test. Did you answer letter B? That's correct. It is a moral issue. We move on to number 3. Maria lied about her personal details to show off in social media. What is your answer? Very good. The answer is letter B, moral issue. Number 4. Anton was not hired as a beautician because the management wants a female one. What is your answer? Great. The answer is letter A, social issue. Number 5. My cousin is being bullied by her classmates. What is your answer? Precisely. The answer is letter A, social issue. So generally, issue is a problem or unsettled matter that needs to be discussed. The term moral conforms to a standard of right or wrong, while moral issues pertains to doing something against the standard. The interaction of the individual and the group is called social. Social issues, on the other hand, is doing something against standard that involves other people, while economics is anything related to the economy or economics, while economic issue means doing something that will affect the economy in a certain aspect. So how are you so far, grade 8 learners? And this time, let us have another simple matching activity where you will identify different issues, whether social, moral, or economic issue. Are you ready? Let's have number 1, racial discrimination. Is it social, moral, or economic issue? Write your answers in your answer sheets, and to our learners watching over our FB Live, you may comment your answers. Again, number 1, racial discrimination. That's right. It is considered a social issue. Let's move on to the next issue. Poverty. What kind of issue is poverty? Correct. It is a social issue. So I am delighted that you are following well to our discussion. Next, let's move on to number 3. Number 3 is unemployment due to pandemic. What kind of issue do you think unemployment due to pandemic is? Correct. It would fall under economic issue. Now let's proceed to the next one. Personal beliefs and values. What kind of issue can we associate it with? Correct. It would fall under moral issue. Very good, grade 8 learners. And so we have the last one, and this issue is very timely, whether in social media or in personal. The 5th issue is bullying. The 5th issue is bullying. That's right.
Bullying is a kind of social issue. That's correct. So there you go, grade 8 learners. We have just finished another activity. Who got a perfect score? That's good. So for those who didn't get a perfect score, don't worry because you can still catch up to the next activity which will about to start now. So this time, let us measure how much you have learned from the discussion by accomplishing the next activity. So for the directions, listen carefully on the various excerpts given. Afterwards, you have to identify the corresponding issue presented in each text. Again, listen carefully on the various excerpts given. So these excerpts are given or are being said by famous writers and influencers around the world. So you have to identify the corresponding issue presented in each text. So again, to our listeners, write your answer on any clean sheet of paper, and to our viewers, you may answer on our FB Live. Let's have the first one. Are you ready? All right. Number one, I will repeat the excerpt twice for those who are listening over our radio. Number one, no man can be a good citizen who is not a good husband and a good father, who is not honest in his dealings with other men and women, by Theodore Roosevelt. Again, number one, no man can be a good citizen who is not a good husband and a good father, who is not honest in his dealings with other men and women, by Theodore Roosevelt. What kind of issue is being presented in the text? Letter A, moral issue. Letter B, social issue. Or letter C, economic issue. Collect all your answers because later on, after this 10 excerpts, we are going to check your answers. Let's have number 2. I have a dream that my 4 children will one day live in a nation where they will be not judged by the color of their skin, but by the content of their character, by Martin Luther King Jr. Again, for number 2, I have a dream that my 4 children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character, by Martin Luther King Jr. So what kind of issue was presented in the text? Is it letter A, moral, letter B, social, or letter C, economic? Next, we have number 3. Because of COVID-19, I am imposing lockdown here and there, by President Rodrigo Duterte. For number 3, because of COVID-19, I am imposing lockdown here and there, by President Rodrigo Duterte. Is it letter A, moral issue, letter B, social issue, or letter C, economic issue? Next, we have number 4. We are in a bottleneck of overpopulation and wasteful consumption that could push half of Earth's species to extinction in this century.
by EO. Again, for number 4, we are in a bottleneck of overpopulation and wasteful consumption that could push half of Earth's species to extinction in this century by EO. Again, are letter A, social issue, letter B, moral issue, or letter C, economic issue. Let us proceed to number 5. There are an estimated 370 million indigenous people in the world, a great many of whom face discrimination, even in the developed world, by UN Commissioner. So again, for number 5, by UN Commissioner, there are an estimated 370 million indigenous people in the world, a great many of whom face discrimination, even in the developed world. Again, you have to write your answers, just letter A, B, or C. A for social issue, B for moral issue, and C for economic issue. Let us move on to number 6. There is enough in this world for everyone's need, but not enough for everyone's greed. This is by Mahatma Gandhi. Again, by Mahatma Gandhi, there is enough in this world for everyone's need, but not enough for everyone's greed. All right, let's have number 7. When women would be educated enough to know what they deserve the same as men, they would fight for their own cause. Again, when women would be educated enough to know that they deserve the same as men, they would fight for their own cause. It is by unknown. We are down to number 8. For number 8, one of the 10 commandments, thou shalt not steal. Thou shalt not steal. Can we consider it as social, moral, or economic issue? For number 9, the only thing that you have to fear is the unreality that you yourself have invented. It was said by Byron Katie. Again, the only thing that you have to fear is the unreality that you yourself have invented. And for the last item, number 10, religious tolerance does not mean one cannot express his own beliefs. It does mean that seeking to undermine or attack the religious faith and beliefs of another has always been a short road to trouble. By Ron Hubbard. Again, for number 10, religious tolerance does not mean one cannot express his own beliefs. It does mean that seeking to undermine or attack the religious faith and beliefs of another has always been a short road to trouble. By Ron Hubbard. All right, I'll give you a minute to wrap up your answers. Afterward, let us check your responses.
So it's time to check your answers. Let's have number 1. If your answer is B, moral issue, 1 check for you. Now let's head to number 2. What do you think is the correct answer? If you answered letter A, social issue, you got it correctly. And for number 3, did you answer letter C, economic issue? Well then, your answer is absolutely correct. You are really doing a pretty good job, huh? For number 4, if your answer is letter C, economic issue, then you are right. For number 5, what did you answer? Did you answer letter A, social issue? Then give yourself a clap because you are correct. For number 6, did you answer letter B? Well then, your answer is undeniably correct. For number 6, it's letter B, moral issue. Number 7, if your answer is A, social issue, then you are on the right track. For number 8, what did you answer? Did you answer letter B, moral issue? Well, if that is your answer, check it now. And down to number 9, if your answer is letter B, moral issue, then you are nearing to perfection. And lastly, for number 10, what did you answer? Did you answer letter B, moral issue? So if that is your answer, congratulations, and you definitely understood our lesson for today. So did you get all correct answers? So wow, that's very remarkable. So you are really paying attention to our discussion, and I'm so glad for that. So I am glad that you're able to spot the issues presented in the text given. So generally, there were 3 issues discussed earlier in the lesson. We have social, moral, and economic issues. So I am very grateful to spot the issues presented in the text given earlier. So for your assignment, to be written in a 1 whole sheet of paper, answer the question. Write down your assignments in any clean sheet of paper that you have. So the question is, which of these 3 issues have the greatest impact on your life and why? So here goes the question, which of these 3 issues have the greatest impact on your life and why? Again, you have to write your answers in a whole sheet, clean of paper. And that's it for today. I hope you learned a lot, grade 8 learners. If you have any question, just chat on the comment box. And I am very grateful to be with you today. So it has been a very enjoyable and fruitful session for this time. So again, I am Ma'am Ann Ganya, your grade 8 English teacher broadcaster from Capas National High School. And stay safe, everyone. So God bless us all.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging isang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Kamusta kayo mga ginigilo kong mga mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginoong Charlie M. Peralta, upang samahan at gabayan kayo maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na kaugnayan ng Rebolusyong Pangkaisipan at Rebolusyong Amerikano at Pranses. Tayo muna ngayon ay magbabalik tanaw sa ating nakaraang pag-aaral hinggil sa mga dahilan, kaganapan at epekto ng Rebolusyong Industrial na nasa inyong mga screen ngayon. Pag-usapan natin ang Rebolusyong Industrial. Sa Rebolusyong Industrial, ang ingay
ng mga tumatakbong makinarya at pabrika sa panahong ito ay sumisimbolo ng rebolusyong industrial. Ito ay ang panahon na kung saan ang mga tao ay nag-umpisang tumuklas ng mga iba't ibang kagamitan. Una ay ang domestic system. Pangalawa ay ang paggamit ng spinning jenny. Pangatlo ay ang paggamit ng cotton gin. Pang-apat ay ang steam engine. Panglima ay dito rin nakilala sina Alexander Graham Bell na nakadiscover ng telepono at si Thomas Alva Edison na nakadiscover ng elektrisidad. Sa pagpapatuloy ng ating diskusyon noong araw, ay napag-usapan din natin ang pagkakaimbento ng Watt steam engine at ng Newcomen steam engine na nagsusupply ng hydroelectric. Napag-usapan din natin na ang rebolusyong industrial ay nakatulong din sa pagbibigay ng napakaraming oportunidad at hanap buhay sa mga tao sa panahon ito. Maliban dito ay naitaas o na-develop ang industrialisasyon kung saan isa itong pagbabagong pang-ekonomiya na unang naranasan sa bansang England na gumamit ng mga makinarya upang magkaroon ng mabilisang produksyon. Sa pag-unlad ng industrialisasyon, higit pang nagsikap ang mga kanluranin upang makapanakop ng mga kolonya. Ngayon naman, mga ginigirong mag-aaral, ay ating tatalakayin ang tungkol sa rebolusyong pangkaisipan na susundan ng rebolusyong Amerikano at Pranses sa mga susunod pa nating episode. Inaasahan natin na pagkatapos ng ating talakayan ngayon ay inyong naipaliliwanag ang kaugnayan ng rebolusyong pangkaisipan at rebolusyong Amerikano at Pranses. Handa na ba kayo para sa ating pagtalakay? Kung ganon, simulan na natin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng pag-awit. Gusto niyo bang umawit? Tama! Ang ating aawitin ay ang Tatsulok. Ito ay orihinal na inawit ng bandang Buklod. Okay? Nanlikha bilang reaksyon ng mga Pilipino sa pulisiyang militarisasyon sa panahon ng dating Pangulong Corazon Aquino. Halina't sabayan ninyo akong umawit, sundan lamang ang lyrics na nasa inyong mga screen. Totoy, bilisan mo ang takbo. Lagan mga bombang nakatutok sa ulo mo. Totoy, tumalon ka, tumapa kung kailangan, at pagkatamaan pa ng mga balang ligaw. Totoy, makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka mapagkamalan ka, tumandusay dyan sa tabi. Totoy, alam mo ba kung ano ang punot dulo nang di matapos-tapos na kaguluhang ito? Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok, lahat sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong gulo. Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok, lahat sila ang nasa tuktok, hindi matatapos itong gulo. Hindi matatapos itong gulo. Hindi matatapos itong gulo. Yan, wow, napakagaling naman. Ako ay sigurado na ang mga magulang at ang mga tagapakinig, lalo na ang mga ginigiro nating mag-aaral, ay napaindak at napaawit sa ating napakagandang awitin.
Ngayon, ako ay may katanungan sa inyo hinggil sa ating inawit na awitin. Ang unang tanong ay, para sa inyo mga ginigilid kong mga mag-aaral, ano kaya ang kahulugan ng tatsulok bilang pamagat ng ating awit o awitin? Okay, tama. Ang inyong sagot ay maaaring ang songwriter ay naisinulat niya ang awitin na ito upang imulat tayo sa kanyang naobserbang di pantay na strukturang panlipunan sa kanilang panahon sa ating bansa. Kung yun ay punto ninyo, tama. Okay? Pangalawang tanong, ano kaya sa tingin ninyo ang kaugnayan ng ating paksa ngayong araw sa ating inawit na awitin? Tama. Ito ay nakasentro sa kaisipan, ideya, at katuwiran sa pagsagot sa mga suliraning panlipunang pangpolitikal at pang-ekonomiya. Okay, so napakagaling ninyo. Ngayon naman ay dumako tayo sa ating unang gawain. Ang ating unang gawain ay talas salita. Hasain natin ang ating mga bokabularyo. Gamit ang crossword na nasa inyong screen ngayon, subuking humanap ng kahit ilang salita na sa palagay ninyo ay ating mababanggit sa ating paksang tatalakayin. Okay, so bibigyan ko lamang kayo ng 1 minuto at ito'y magsisimula na ngayon. Maaari nyo i-type ang inyong sagot, kaya naman isulat sa inyong mga kwaderno. Meron pa kayong 30 segundo. At 10 segundo. Okay mga bata, time's up. Okay, so atin ngayong alamin at isa-isahin ang inyong mga nakitang mga salita. Okay? At atin itong bigyan ng kahulugan. Ang unang salita ay enlightenment. Very good. Ang enlightenment ay panahon kung saan ang mga tao ay namumulat na sa katotohanan sa kanilang kapaligiran tulad ng kaalaman sa siyensya, arkitektura at maging sa politika. Ito rin ay tinatawag nating revolusyonaryong pangkaisipan. At ang pangalawang salita ay katuwiran. Tama, katuwiran. Ito ay ang pagkakaroon ng malawak at malalim na pananaw ng tao na nagiging bunga ng revolusyong siyentipiko, industrial at enlightenment. Ito din ay ating tinatawag na reason. At ang pangatlo ay philosophers. Ito ay tumutukoy sa mga taong intelektual na may pagpapahalaga at pagmamahal sa karunungan. Ika-4 na salita, hudikatura. Ang hudikatura ay ang sistemang panghukuman na nagsasaayos ng hindi pagkakasunduan, sigalot o gulo. Panglimang salita ay ang monarkiya, isang anyo ng pamahalaan na ang kataas-taasang kapangyarihan ay nasa isang individual. Ito ay ang pinuno ng estado. Pang-anim, ehekutibo. Ito ay ang tagapagtupad o tagapagpatupad ng mga batas. Ika-7 ay ang filosofiya. Tama. Ito ay ang mapagkilatis na pag-aaral sa mga pinakamalalim na katanungan na maaaring itanong ng isang tao. At ang pang-8 naman ay ang revolusyon. Ito ay tumutukoy sa mabilisang pagbabago ng isang institusyon o ng isang lipunan. Madalas na nagdudulot ito ng pansamantalang kaguluhan, lalo't higit sa mga taong nasanay sa isang tahimik at konserbatibong pamumuhay.
Ang ikasyam na salita ay lehislatura. Ito ay ang tagapagbatas. Ito ay may kapangyarihang gumawa at baguhin ang mga batas. Okay? Naiintindihan ba ninyo ang inyong mga salitang nahanap? Kung gayon ay handa na nga kayo, simulan na natin ang ating pagtalakay sa ating paksa. Malaki ang ginampanan ng scientific revolution noong 1500 to 1600 sa pagbabago ng pagtingin ng mga Europeo sa daigdig. Ang tagumpay ng agham ay nagpatunay sa lakas ng reason o katwiran na pag-isipang kung ito ay nagagamit sa pag-unawa sa mga bagay sa daigdig, bakit hindi ito gamitin upang maunawaan ng tao ang kanyang lipunan? Ang pagtatangkang ito ay nagtulak sa pag-usbong ng panahon ng kaliwanagan o enlightenment na tinatawag din nating revolusyong pangkaisipan. Ngayon mga ginigilo kong mga mag-aaral, ano nga ba ang ibig sabihin ng revolusyon? Ang revolusyon ay tumutukoy sa mabilisang pagbabago ng isang institusyon o lipunan. Madalas na nagdudulot ito ng pansamantalang kaguluhan, lalo tigit sa mga taong nasanay sa isang tahimik at konserbatibong pamumuhay. Isa sa mga bunga ng pamamaraang makaagham ang pagbabagong ginawa nito sa iba't ibang aspeto ng buhay ng tao. Marami ang nagmungkahi na gamitin ang pamamaraang ito upang mapaunlad ang buhay ng tao sa larangan ng pangkabuhayan, pampolitika, panrelihiyon at maging sa edukasyon. Tinawag itong panahon ng kaliwanagan o enlightenment. Nakasentro ang ideya ito sa paggamit ng reason o katwiran sa pagharap sa mga suliraning panlipunan, pampolitika at pang-ekonomiya. Nagsimula ito sa batayang kaisipang iminungkahi ng ating mga philosophers. Mga ginigilo kong mga mag-aaral, alam ba ninyo ang kahulugan ng salitang philosophs? Noong kalagitnaan ng bahagi ng ika-18 siglo, isang pangkat ng mga tao ang nakilala sa bansang France at sila ay tinawag nating philosophs. Pinaniniwalaan ng pangkat na ito na ang reason o katwiran ay magagamit sa lahat ng aspeto ng buhay at sa larangan ng filosofiya, kasaysayan, agham, politika, ekonomiya, at mga isyung panlipunan. Ngayon, narito ang 5 mahalagang kaisipan na bumubuo sa kanilang filosofiya. Ang una ay ang truth. Naniniwala sila na maaaring malaman ang katotohanan gamit ang ating katwiran o reason. Pangalawa ay ang nature. May paggalang sila sa kalikasan at naniniwala sa natural law o lahat ng bagay ay may likas na batas. Ikatlo ay ang natural law. Naniniwala sila na ang kaligayahan ay matatagpuan kung may pagsunod sa batas ng kalikasan. Pang-apat naman ay ang scientific method. Kanilang napatunayan na maaaring magkaroon ng kaunlaran kung gagamit ang tao ng makaagham na pamamaraan. At ang panglima ay ang freedom. Ayon sa kanila, makakamit ang kalayaan sa pagpapahayag, pagpili ng relihiyon, at pakikipagkalakalan at paglalakbay kung gagamit ang tao ng reason o katwiran. Ngayon mga ginigilo ko mga mag-aaral, sumasang-ayon ka rin ba sa mga paniniwala ng ating mga philosophers? Well, tunay nga naman na gamit ang ating katwiran or reason ay ating mapapalawak ang kanya-kanya nating mga pananaw sa iba't ibang aspeto ng ating buhay na nakatutulong sa ating sarili at sa ating kinabibilangang lipunan. Ngayon, atin namang isa-isahin ang mga kinikilalang philosophers
na nagsimula sa kaisipan o nagsimula ng kaisipang politikal sa panahon ng Rebolusyong Pangkaisipan. Unahin natin kay Thomas Hobbes. Siya ay isang pilosopong English. Ang kanyang ideyang politikal ay makikita sa kanyang akdang Leviathan na tumatalakay sa katangian ng tao at ng estado. Sinabi niya na ang tao ay likas raw na makasarili, kung kaya't palagi niyang katunggali ang kapwa-tao. Pangalawa ay si John Locke. Siya ay isang pilosopong English na naniniwalang mahalaga ang gitnang uri o middle class at ang kanilang pagmamayari, pananampalataya sa agham at tiwala sa kabutihan ng sangkatauhan. Pinaniniwalaan din niya na pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay ang maipagtanggol ang likas na karapatan ng mga mamamayan. At ang pangatlo ay si Baron de Montesquieu. Kilala siya bilang isa sa mga great political philosopher sa bansang France na tumuligsa sa pamahalaang absolutong monarkiya na kung saan ang lahat ng kapangyarihan sa pamahalaan ay hawak lamang ng iisang pinuno. Naging tanyag ang kanyang aklat na may pamagat na The Spirit of the Laws na naglalaman ng mga talakayan tungkol sa iba't ibang pamahalaang namayani sa kontinente ng Europa. Dahil sa kanya ay kinilala ang kaisipang balance of power na tumutukoy sa paghahati ng kapangyarihan ng pamahalaan sa tatlong sangay. Una ay ang ehekutibo o tagapagpatupad ng batas. Pangalawa, lehislatura, gumagawa at bumabalangkas ng mga batas. At ang pangatlo ay ang hudikatura o ang taga-hukom. Ngayon ay ang pang-apat na philosophers ay si François-Marie Arouet o kilala din sa tawag na Voltaire. Itinuturing si Voltaire na maimpluwensyang pilosopo na nakapagsulat ng 70 aklat na may temang kasaysayan, filosofiya, politika, at drama. Tinuligsa niya ang mga pari, aristocrats, at ang pamahalaan na nagresulta ng kanyang pagkakakulong at pagpapatapon sa England. Sa kanyang pamamalagi sa England, ay kanyang nasaksihan at hinangaan ang pamahalaan nito. Kaya nang makabalik sa France, ay pinagpatuloy niya ang pagbatikos sa batas at kaugaliang Pranses, maging sa relihiyong Kristiyano. Siya man ay nagkaroon ng maraming kaaway, hindi siya huminto sa pakikipaglaban para sa katuwiran, kalayaan sa pamamahayag, pagpapahalaga sa relihiyon, at ang tolerance. At ang panghuling philosophers o ang panglimang philosophers ay si Jean-Jacques Rousseau. Nagsimula siya sa mahirap na pamilya, subalit nakilala dahil sa kanyang kahusayan sa pagsulat. Siya ay writer. Siya ay sumusulat ng mga sanaysay na tumatalakay sa kahalagahan ng kalayaang pang-individual o tinatawag nating individual freedom. Paniniwala niya, likas na mabuti ang tao. Nagiging masama lamang ang tao dahil sa impluwensya ng lipunang kanyang kinabibilangan. Ayon pa sa kanya, ang kasamaan ng lipunan o evils of the society ay dahil sa hindi pantay na distribusyon ng yaman. Nasulat niya ang kanyang aklat na may pamagat na The Social Contract na naglalaman ng kanyang mga paniniwala tungkol sa maayos na pamamahala na siyang naging saligan ngayon ng batas ng bansang France. Sa pamamagitan naman ng pagsulat, pinalaganap naman ng susunod nating philosophers na ang pangalan niya ay Denis Diderot ang kanyang ideya na nagmula sa ideya ng mga pilosopo. Ang ibig sabihin nito, binase niya ang kanyang ideya mula sa mga napag-aralan ng mga naunang philosophers. Tinipon niya ang 28 volume na encyclopedia
na tumalakay o tumatalakay sa iba't ibang paksa. Naglayon siya na baguhin ang paraan ng pag-iisip ng mga tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bagong kaisipan sa mga usaping may kinalaman sa pamamahala, filosofiya, at sa relihiyon. Binatikos niya ang kaisipang divine right at tradisyonal na relihiyon. Ito ang hudyat ng paglaganap ng kaisipang liberal na nadama at naganap sa Pranses. Ito yung tinatawag natin pagsisimula ng himagsikang Pranses. Bilang tugon ay pinigil ng pamahalaan at simbahan ang pagkalat ng encyclopedia na tinipon ni Doni. Okay? At ito man ay kanilang pinigilan, subalit naka-imprenta na ng humigit kumulang 20,000 kopya. Kaya nga ito ay mabilis kumalat, mabilis nabasa ng mga tao. At ito pa ay nasalin sa ibang wika na ipalaganap ang ideya ng Enlightenment o revolusyonong pangkaisipan hindi lamang sa Europa, kundi maging sa Amerika, Asia at Africa dahil sa encyclopedia ni Doni. Okay, ngayon mga ginigilo ko mga mag-aral, natapos na natin ang ating leksyon. Oras na ngayon para tasahin natin o sukatin ang inyong kaalaman ukol sa aralin na ating tinalakay. So tayo ngayon ay magkakaroon ng gawain. Ito ay tinatawag nating kaisipan pagtagpuin. Okay, para sa ating panuto, pagtapat-tapatin ang mga nakapaloob na kaisipan na nasa hanay A sa hanay B. Okay, isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong mga kwaderno o kaya naman ay i-type ang titik ng mga tamang sagot sa ating live streaming. Okay, handa ba kayo mga bata at mga manonood? Okay, so kung gayon, magsimula na tayo sa gawain number 2. Number 1, revolusyong pangkaisipan. Kung ang sagot ninyo ay letter C o enlightenment, kayo ay tama. Pangalawang bilang, likas na mabuti ang tao. Pagiging masama o ang pagiging masama lamang ay dahil sa impluwensya ng lipunan. Kanino kaya ideya ito? Kung ang inyong sagot ay letter A, tama. Ito nga ay ideya ni Jean-Jean Rousseau. Pangatlong bilang, nagpakalat ng encyclopedia na bumabatikos sa divine right at traditional na relihiyon. Kanino kaya ito? Tama, letter D kay Doni. Okay? At ang panglima ay ang reason ay ang paggamit ng agham. Ito daw ay susi sa patulan. Kanino naman kaya ito? Very good. Ito ay letter E kay Montesquieu. Okay? So, naintindihan nyo ba ang ating paksang-aralin ngayon? Tama. Sana ay huwag ninyong kalilimutan ang mahalagang aral na inyong natutunan ngayong araw at sikapin ninyo itong maibahagi sa iba. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Teacher Ginoong Charlie Peralta, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay ang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Mag-ingat kayong lahat at hanggang sa muli.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Good afternoon, everyone. Hello, learners of Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino, Tarlac. Today's subject is TL8, particularly agri-crop production. And I'm Teacher Giselle Tua, your guide for today. Before we start our new lesson, please make sure you are in a quiet and comfortable spot so that you can hear my voice clearly. Also, you have your compendium of notes for this week and WHLP or weekly home learning plan, as well as your pen and notebook so that you may take down notes to remember as we go along with the lesson. Are you ready now? Great! Be sure you are in a good learning environment so that you can listen to the topic very well. First, let us have a brief discussion of our past lesson. Do you still remember our topic last meeting? Okay, very good. Last time we discussed about the methods of planting crops in the farm.
Can you identify the first method of planting crops in the farm? Very good. We have two methods actually, but the first one is the direct seeding or direct sowing. It is a method of planting in which seeds are directly planted on the ground in the farm or any growing surface. Now, how about the second method of planting crops in the farm? Great job! All of your answers are correct. Lastly, we have transplanting, which make use of pre-grown plants, seedlings, or any vegetatively propagated clones. The term transplanting is also used to refer to the practice of replanting an already established plant in one location or moving it elsewhere. I'm glad that you still remember our previous lesson. Are you all ready now for our new lesson? Let's begin. Open your compendium of notes in agri-crop production on page 21. We will focus our discussion on the different designs of irrigation system. But before that, let us discuss what is irrigation. When we say irrigation, it means it is the application of controlled amounts of water to plants at needed intervals. Also, it is an artificial application of water to the land to increase the crop yield. And lastly, it is necessary in arid areas or during a period of inadequate rainfall. Now let's proceed to the different functions of irrigation system. Is it very important to know the different functions of irrigation system? Do you have an idea why do we need to irrigate the farm? You've got it right. Here are the functions why do we need to irrigate the farm. For the primary functions of farm irrigation system, it is used to supply crops with irrigation water in quantities and at the time is needed. Also, for the specific functions, we have number 1, diverting water from the water source. Number 2, conveying it to the individual fields within the farm. And number 3, distributing it within each field. And lastly, we have providing a means for measuring and regulating flows. As we all know that irrigation, it is a very important in growing crops in farm, wherein you need to carefully plan system that you will use. And this plan will enable the farmer to lay out the irrigation system in the most cost-effective way. Also, it provides a step-by-step information on essential features of irrigation. Now, what are the two types of or two systems of irrigation? Can you name them? Alright, you have all the idea. The two systems of irrigation are, for the first one is the gravity, wherein it is a system of irrigation that requires a dam to direct the water to a stream. Another one is the pumping, a system of irrigation that uses a pump to draw water either from a nearby stream or a groundwater supply. Now let us tackle why do we need an irrigation plan? Do you have an idea? Very good. There are 4 reasons why do we need an irrigation plan. Number 1, to generate a material list to evaluate the anticipated project cost. Number 2, the plan provides a step-by-step information on system installation. Number 3, specification, design standards and work schedules as set out on a plan on the basis of any contractual agreements between the installation contractor and the farmer. And lastly, we have the plan provides a record for future references. Now let's proceed to the lesson proper, which is the different designs of irrigation system. Do you know the different designs of irrigation system? You've got it right. We have 3 main irrigation systems. The first one is the surface irrigation, wherein under surface irrigation, we have the basin,
furrow and border irrigation. The second one is the sprinkler irrigation. And lastly, we have the drip irrigation. Now, let us identify the first method of irrigation. We have the first one, the surface irrigation. Water is supplied to the field in either controlled or uncontrolled manner. Also, it is either in the entire field is flooded or the basin, or the water is fed into the small channels or furrows, or strip of lands or borders. And under surface irrigation, we have the basin irrigation. Basins are usually flat areas of land surrounded by low bands. Also, basin irrigation is commonly used for rice grown on a flat lands. And lastly, in general, the basin, it is a method that is suitable for crops that are unaffected by standing in water for long periods of time. And these are the examples of basin irrigation. Also, under basin irrigation, we have the suitable crops. These are the rice crops and crops which are broadcast, such as cereals. And always remember that basin irrigation, it is a generally not suited crops which cannot stand in wet or waterlogged condition for longer period of time than 24 hours. Another irrigation under surface irrigation is the furrow irrigation, which furrows are small channels which carry water down the slope between the crops. Also, the water infiltrates into the soil as it moves along the slope. And this method is suitable for all row crops, for crops that cannot stand in water for long periods. And these are the example of furrow irrigation. Now, what do you think are the two types of furrow irrigation? You've got it right. The first type of furrow irrigation is the furrow irrigation by cutting the ridge. And this is the example of furrow irrigation by cutting the ridge. Another type of furrow irrigation is the furrow irrigation with siphons. And this is the example of furrow irrigation with siphons. And under furrow irrigation, we have the different suitable crops and row crops such as maize, sunflower, sugarcane, soybean. Also, the crops that would be damaged by inundation such as tomatoes, vegetables, potatoes, beans, and lastly, fruit trees such as citrus and grapes. Lastly, under surface irrigation, we have the last, border irrigation, wherein the borders are long, sloping strips of land separated by the bands. They are sometimes called border strips. Also, irrigation water can be fed to the border in several ways. For example, opening of the channel bank, using small outlets or gates, or by means of siphons or spires. There are examples of border irrigation. Okay, are you still with me? Now let's move to the second method or design of irrigation system, which is the sprinkler irrigation. When we say sprinkler irrigation, it is similar to natural rainfall. Water is pumped through a pipe system, then sprayed onto the crops through rotating sprinkle heads. Also, the pump supply is sprinkled and operating condition must be designed to enable a uniform application of water. And these are the example of sprinkler irrigation. Now, do you have an idea what are the two types or what are the types of conventional sprinkler irrigation? Great!
There are three types of conventional sprinkler system. Number one, or letter A, fully portable system. The system is designed to be moved from one field to another or other pumping sites that are in the same field. Letter B, the semi-portable system. Water source and pumping plant are fixed in location. Other components can be moved. And lastly, we have the fully permanent system. Permanent laterals, mains, sub-mains, as well as a fixed pumping plant. Remember that in sprinkler system of irrigation, we have the suitable crops that we must know. And these are the following. We have soybean, onion, potato, cabbage, cotton, and garlic. And lastly, for methods of irrigation system design, we have the drip irrigation. It is sometimes called trickle irrigation. It involves dripping of water onto the soil at a very low rates of system on small diameter pipes fitted with outlets called emitters and drippers. Water is applied close to plants so the only part of the soil in which the roots grow wetted. Under the drip irrigation, there are suitable crops wherein drip irrigation is most suitable for row crops. We have the vegetables and soft fruit, tree, vine crops, where one of the emitters can be provided for each plant. Generally, only high value of crops are considered because of the high capital cost of installing a drip system. And these are the example of drip irrigation. Okay, did you get it? Great. Now, my dear students, are you still with me? Let us have a recap of our topic for today. Can you define what is irrigation? Yes, great job. Irrigation, it is the application of controlled amounts of water to plants at needed intervals. Also, it is the artificial application of water to the land to increase the crop yield. It is also necessary in arid areas or during a period of inadequate rainfall. Now, can you differentiate the three methods of irrigation system? You got it right. There are three methods of irrigation system. First, we have the surface irrigation system. It is the application of water by gravity flow to the surface of the field. Second, we have the sprinkler irrigation. It is similar to natural rainfall. Water is pumped through a pipe system, then sprayed onto the crops through rotating sprinkle heads. And lastly, we have the drip irrigation system. It is sometimes called trickle irrigation. It involves dripping of water onto the soil and at a very low rates from a system of small diameter plastic pipes fitted with outlets called emitters and drippers. We also discussed the three main types of conventional or sprinkler irrigation system. Now, can you identify the three types of conventional sprinkler system? Very good. Let us have the three types of conventional sprinkle system. We have the first one is the fully portable system. The system is designed to be moved from one field to another or another pumping sites that are in the same field. The semi-portable system, it is a water source and pumping plant are fixed in one location. Other components can be moved from one place to another. And lastly, we have the fully permanent system. Permanent laterals, mains, sub-mains, as well as the fixed pumping plant. Hopefully, you have learned something from our topic for today. Now, let us see how much you have learned from our topic for today by answering the following questions. Kindly get a piece of a paper and pen.
This is a multiple choice wherein you need to choose the letter of correct answer. It only consists of 5 questions, and I will read the question twice. Are you all ready? Number 1. What do you call the system that is designed to be moved from one field to another or another pumping sites that are in the same field? Letter A, semi-portable. Letter B, fully portable. Letter C, surface irrigation. Again, what do you call the system that is designed to be moved from one field to another or other pumping sites that are in the same field? Letter A, semi-portable system. Letter B, fully portable system. Letter C, surface irrigation. For number 2, what do you call the application of water by gravity flow to the surface of the field? A, semi-portable system. Letter B, fully portable system. Letter C, surface irrigation. Again, what do you call the application of water by gravity flow to the surface of the field? Letter A, semi-portable. Letter B, fully portable. Letter C, surface irrigation. Number 3, these are small-scale schemes constructed with the participation of farmer beneficiaries. Letter A, semi-portable system. Letter B, communal irrigation system. Letter C, surface irrigation. Again, these are small-scale scheme system and constructed with the participation of farmer beneficiaries. Letter A, semi-portable. Letter B, communal irrigation system. And letter C, surface irrigation system. Number 4, it is sometimes called trickle irrigation and it involves dripping of water onto the soil at a very low rates from a system of small diameter plastic pipes fitted outlets called emitters and drippers. A, drip irrigation. Letter B, communal irrigation system. And letter C, surface irrigation. Again, it is sometimes called trickle irrigation and it involves dripping water onto the soil at a very low rates from a system of small diameter plastic pipes fitted with outlets called emitters and drippers. A, drip irrigation. Letter B, communal irrigation. And letter C, surface irrigation. And lastly, we have number 5. It is similar to natural rainfall. Water is pumped through a pipe system, then sprayed onto the crops through rotating sprinkle heads. Letter A, semi-portable. Letter B, communal irrigation system. Letter C, drip irrigation. Again, it is similar to natural rainfall. Water is pumped through a pipe system, then sprayed onto the crops through rotating sprinkle heads. Letter A, semi-portable. Letter B, communal irrigation system. Letter C, drip irrigation system. Now, let us check the answers. Here are the answers. For number 1, we have the letter B, fully portable system. Number 2, letter C, surface irrigation. Number 3, letter B, communal irrigation system. Number 4, letter A, drip irrigation system. Then number 5, letter C, sprinkler irrigation. Okay, count the number of correct items. For those who get a perfect score, congratulations, you did a great job. For those who got 4 to 3, very good. For those who got 2 and below, still okay, and don't lose hope and keep trying. And please get your module and review your answers. Now, if you have any questions about our topic for today, feel free to ask. Okay, we have questions from our live comment box. This is from Precious Palma of Concepcion, Kaliluan High School. Is it necessary to irrigate the crops?
Yes, it is very important to irrigate the crops. For example, we as human, water plays a vital role for us to survive in our everyday lives as well as in plants and crops. Irrigation or water is the main source of plants to survive. Another question is from Miss Erica. Erica Gamboa of Tarlac National High School. Do watering of plants varies on types of plants? Yes, Erica, we water or irrigate crops based on types of crops if they need a regular irrigation or not. That was a great learning experience with you. Hopefully you enjoy our lesson for today. I will be glad to be with you again on our next episode and another exciting topic. Now I would like to end by saying success is no accident. It is a hard work, perseverance, learning, studying, sacrifice, and most of all, love of what you are doing or learning to do. And let us all remember in TLE, we have skills, knowledge, and progress. Once again, this is Teacher Giselle Tua by a remote live in Concepcion, Tarlac, saying thank you and God bless us all. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5.
Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. To all our listeners, especially our grade 8 students, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Ma'am Ana Rowena, your teacher on air. For the guidance of our listeners, this episode is for grade 8 MAPE subject. Stay tuned and don't forget to like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26, and DCTC Radio Filipino Tarlac. Or if you have any questions or clarifications, don't hesitate to approach me in my Facebook account, Ana Rowena Enriquez Sarmiento, or call and text me in 0933 549 8049, and we will answer all your questions for better understanding
in our broadcast in this afternoon. But before that, I just want to make some important reminders. Make sure that you have in a quiet, relaxed, and comfortable place while listening and learning with all your broadcasts. And also, make sure that you have a copy of your module or compendium of notes with pen and paper to easily understand our lesson for today. Go beyond your own comfort zone and think physical education. Be ready to learn. Let's start. In the previous lessons, you have learned again basketball and softball, an example of team sports. As we go on, you are going to appreciate more of it, as you will be engaging yourself on developing your skills in playing different outdoor and indoor game sports. For this activity, I will give some sports and try to identify if this is an outdoor or indoor game. Write your answer on your paper, or if you are watching over our live discussion, you can comment down your answers. Write O for outdoor game and I for indoor game. Are you ready? For number 1, chess. Number 1, chess. The correct answer is I for indoor. For number 2, baseball. Number 2, baseball. The correct answer is O for outdoor game. For number 3, badminton. Number 3, badminton. The correct answer is I for indoor game. For number 4, football. For number 4, football. The correct answer is O for outdoor game. And for the number 5 is Scrabble. Number 5 is Scrabble. The correct answer is I. You are right. It is an indoor game. I guess most of you got all the correct answers. Before anything else, let's have the definition of outdoor and indoor games for better understanding what is outdoor and indoor game. From Quora.com, outdoor games are typically any game which must be played outside or otherwise requires a large play area. When we say indoor game, it is defined that typically any game which must be played inside, away from the possibility of interference due to weather, rain, wind, etc. Chess, badminton, domino, table tennis, and Scrabble are some examples of indoor games. And for this episode, we will be discussing one example of indoor game, which is the Scrabble. According to Britannica, Scrabble, board, and tile game in which 2 or 4 players compete in forming words with letter tiles on a 225 square board. Playing Scrabble helps us increasing our vocabulary and word power, and will develop more if you are directly engaged in the game with your family and friends. How did the game Scrabble start? And who are the important people behind this game? Interested to know? Let us talk about the brief history and background of the Scrabble game. From wikipedia.org.com, in 1938, the American architect Alfred Mosher Botts created the game as a variation on an earlier word game
he invented called Lexico. The two games have the same set of letter tiles, whose distribution and point values. Bots work out by performing a frequency analysis of letters from various sources, including the New York Times. The new game, which he called Criss Crossword, added the 15 by 15 game board and the crossword style gameplay. Bots manufactured a few sets himself but was not successful in selling the game to any major game manufacturer of the day. In 1948, James Brunot, a resident of Newtown, Connecticut, and one of the few owners of the original Criss Crosswords game, bought the right to manufacture the game in exchange for granting bots a royalty on every unit sold. Brute slightly rearranged the freemium squares on the board and simplified the rules. He also renamed the game Scrabble, a real word which means to scratch frantically. In playing Scrabble, we will need number 1, the Scrabble board. The Scrabble board has a 15 by 15 grid. The board is composed of 225 squares. Some of the squares are premium, double word score, triple word score, double letter score, and triple letter score. In playing Scrabble, we will also be needing number 2, tile bug with 100 tiles. Letters with corresponding points, 1 point for letters A, E, I, O, U, L, N, R, S, C. 2 points for letters D, G. 3 points for letters B, C, M, P. 4 points for letters F, H, V, W, Y. 5 points for letter K, 8 points for letters J, X, and 10 points for letters Q, Z. To complete the hardware in playing Scrabble, number 3, tile rock, timer or clock, paper and pen, and dictionary. Before we proceed, I will ask questions on the history and hardware in playing Scrabble. So comment your answer in our live streaming. First question, who created the game Scrabble? First question, who created the game Scrabble? Letter A, Alfred Mosher Botts. Letter A, Alfred Mosher Botts. Letter B, James Brunot. Letter B, James Brunot. And for letter C, Mosher Botts. Letter C, Mosher Botts. The answer is letter A. Alfred Mosher Botts created the game Scrabble. For our second question, how many letter tiles in playing Scrabble? Second question, how many letter tiles in playing Scrabble? Letter A, 110 letter tiles. Letter B, 100 letter tiles. For letter C, 120 letter tiles.
correct answer is B, 100 letter tiles. For my last question, in every letter tile has a point value. What letter tile has a 10-point value? Again, in every letter tile has a point value. What letter tile has the 10-point value? Letter A, letter X, letter B, letter Z, and letter C, letter J. The correct answer is letter B. Letter Z has a value of 10 points. If you got all the correct answers, good job! You definitely listen to our topic. Since we know about the history and hardware needed in playing Scrabble, how are we going to play the Scrabble game? In Scrabble, players earn points by constructing word with letter tile and place it on a grid. Scrabble can be played by 2 or 4 players. Follow 7 steps on how to play the Scrabble. For step 1, before the game, have each player remove one tile out from the tile bag. The player that gets the letter closest to letter A goes first. The first player begins the game by placing a word on the square at the center of the board, either horizontally or vertically. Diagonally is not allowed. The star acts as a double word score. For step 2, scoring. Tally each word's score by adding point values for each letter in the word. Point values range from 0 points for blank tile to 10 points for letters Q and Z. The 2 blank tiles may be used as any letters. When playing a blank tile, the player must state which letters it represents. It remains that letter on the rest of the game, and some squares on the board allow you to multiply the tiles by 2 or 3. Premium letter squares. A light blue double the score of the letter placed on it. The dark blue square triple the letter score. Premium word square. The score for an entire word is double when one of its letters is placed on a pink square. It is tripled when one of its letters is placed on the red square. Use a paper and pen to keep track of the word score of each player. For step 3, the turns. Continue playing in a counterclockwise direction around the board. During each turn, a player can decide to place a word, exchange tile, or pass. For our step 4, after placing a word on the board, draw an equal number of new tiles from the tile bag so that each player always has 7 tiles. The aim of playing Scrabble is to form new words. And how do we do that? For number 5, forming new words. Continue playing. All players played must touch at least one letter that is already on the board to form at least one complete word. When one player has used all the letter tiles, one can make any words the end games. If a player uses all 7 of their tiles in one turn, it's bingo! You score a premium of 50 after totaling your total score for the turn. And for step 6, challenge. Consult a dictionary only
if you're challenging another player's word. If the word isn't in the dictionary, the player loses their turn. If the word is allowed, the challenger loses their turn. And for the last step, how to end the game, calculate each player's final score by adding up the points from all the word score. Then subtract the sum of their unplayed letters. If one player has used up all these letters, add the sum of everyone else unplayed letters to their score. The player with the highest final score wins the game. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radyo Filipino Tarlac. This is your teacher broadcaster in physical education, Ma'am Ana Rowena. And our lesson is about the nature and background of a Scrabble game. And for you to be updated with all our broadcasts, please like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Like in the other games, we also need to learn what are the basic moves in playing Scrabble. The basic moves are, number 1, to flay dough, an existing letter or word. Number 2 basic move, hooking, a letter to the front or back of an existing word to create new words. Number 3 basic moves, extension play, extending a pre-existing word. And for number 4 basic moves, we have the parallel play, placing a word parallel to an existing word such that more word is formed. And for the last basic moves, we have the bingo. All 7 tiles are used plus 50 points. Aside from learning the history, hardware and rules and regulations in playing Scrabble, some skills and traits that you must have to be a good Scrabble player. For number 1, creativity. To come up with words from a string of letters, creativity is definitely required. For our number 2, quick thinking skills. You need to be able to quickly recognize word building opportunities on the board. For number 3, strong vocabulary. If you do not have much of a vocabulary, you will probably miss out of the opportunity to score points on making words on the board, while you can learn new words along the way during Scrabble games. For number 4, excellent spelling skill. If you are trying to create words on the Scrabble board and you spell them wrong, you will not get the points and reduce your chances of winning. For number 5, strong decision-making skills. If you have a word to create, you have to be confident and act decisively. For number 6, good emotional control. Experiencing frustration is common for the newbies to the game of Scrabble. You cannot expect to be as good as those who have been playing it for many years. If you are new to the game, it is important to keep your emotions in check. Stressing out and have frustrated outbursts will only have you pegged as a poor sport, and people might avoid playing Scrabble with you in the future. And for number 7, patience. Sometimes, it takes a few misses before a player can start to form valuable words and get ahead in the game. This can take patience. But if you can put your head in it and engage for a long term, you can truly position yourself
in the lead in the game. After giving the insight of a Scrabble game, are you now ready to play Scrabble with your family and friends? But before we end this session, kindly get your learning activity sheet, and activity number 1, we will answer the agree or disagree. For our direction, put a positive sign if you agree with a statement, and negative sign if you disagree. Write your answer on the spaces provided for. For number 1 question, playing Scrabble will enhance your vocabulary. Again, playing Scrabble will enhance your vocabulary. Number 2 question. Scrabble is played with exactly 100 tiles. Again, Scrabble is played with exactly 100 tiles. For number 3, the objective of Scrabble is to score more points than one's opponent. Number 3, the objective of Scrabble is to score more points than one's opponent. And for number 4, playing Scrabble with your family will not enhance your vocabulary, but also increase closeness within. Again, playing Scrabble with your family will not enhance your vocabulary, but also increase closeness within. And for number 5, players cannot place any word which can be found in an English dictionary. For number 5, players cannot place any word which can be found in an English dictionary. Are you done? Now, let's have your answers. For number 1 question, playing Scrabble will enhance your vocabulary. The answer is positive sign. For number 2, Scrabble is played with exactly 100 tiles. The answer is positive sign. For number 3 question, the objective of Scrabble is to score more points than one's opponent. The answer is positive sign. For our number 4 question, playing Scrabble with your family will not enhance your vocabulary, but also increase closeness within. The answer is negative sign. And for our last question, players cannot place any word which can be found in a standard English dictionary. The answer is negative sign. If you got all the correct answers, good job! And I think you are now ready to play and conquer the world of words. For your assignment on your scrapbook, paste photographs that you have taken while playing Scrabble with your family and friends. Put a short description for each picture and write a short essay on the benefits that derive from playing the Scrabble game. And submit your outputs to your Muppet teachers. Our next episode is on April 22, and our topic will be chess. Only here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Filipino Tarlac. Before I end my lesson, always remember, it can be tempting to put down a good letter the second you get it, but waiting for the perfect spot to open can lead to a super jump in your score. Don't rush, being patient always pays off. And that's conclude our broadcast today. Once again, this is your teacher broadcaster, Ma'am Ana Rowena, and this is your program, Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Filipino Tarlac, where learning continues at the comfort of your own home. Pa-shout out na rin po sa lahat ng estudyante ng Corazon C. Aquino High Schools, especially the teachers.
Once again, good afternoon. Teacher Ana Rowena signing off. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 learners. I hope you are doing great. Today is our second episode of Learning in English 9 for the third quarter, Module 3. Welcome to Aral TarlakHenyo here in RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZT 828 AM Radio Filipino Tarlac. This is Joan T. Castillo from Tarlac National High School, your teacher broadcaster for today. Before we continue, I want you to get your learning activity sheet for Quarter 3, Module 3, your pen, and be in a comfortable place and listen attentively. Last episode, Teacher Debbie Terrible discussed with you one of the macro skills in communication, which is listening. Today,
You will continue judging the validity of the evidence read or listened to, and our focus is on argumentative content, its parts and types of evidence. Let's get started. To those who are viewing through FB Live, you may read along with me, while those who are tuned in to their radio, listen attentively as I read the text. Find out what the problem is and the stand of the writer on the issue. Now you are ready. As online learning becomes more common and more resources are converted to digital form, some people have suggested that public libraries should be shut down, and in their place, everyone should be given an iPad with an e-reader subscription. Proponents of these ideas state that it will save local cities and towns money because libraries are expensive to maintain. They also believe it will encourage more people to read because they won't have to travel to a library to get a book. They can simply click on what they want to read and read it from wherever they are. They could also access more materials because libraries won't have to buy physical copies of books. They can simply rent out as many digital copies as they need. However, it would be a serious mistake to replace libraries with tablets. First, digital books and resources are associated with less learning and more problems than print resources. A study done on tablet versus book reading found that people read 20 to 30% slower on tablets, retain 20% less information, and understand 10% less of what they read compared to people who read the same information in print. Additionally, staring too long at a screen has been shown to cause numerous health problems, including blurred vision, dizziness, dry eyes, headaches, and eye strain at much higher instances than reading print does. While replacing libraries with tablets may seem like a simple solution, it would encourage people to spend even more time looking at digital screens. Despite the many issues surrounding them, it would also end access to many of the benefits of libraries that people have come to rely on. In many areas, libraries are such an important part of the community that they could never be replaced by a simple object. So this essay has been gotten from prepscholar.com argumentative essay examples. Now, what was the text all about? Yes, you are right. It is all about replacing public libraries with ebooks. Hmm, what's your opinion on this issue? Come on, feel free to type in I agree or disagree on this page. Okay, thank you for your responses. Well, what you just read or listened to is an example of an argumentative content. Argumentative content tries to change the reader's mind by convincing him to agree with the writer's point of view. It presents and explains the issue. It gives reasons and supports these reasons to prove its point. It even disproves
opposing arguments. It should also be written objectively and logically. Argumentative content has three main parts: the introduction, body, and conclusion. The introduction gives the problem, the background information needed for the argument, and the thesis statement. Let's go back to the text you just listened to. The text points out the suggestion of shutting down public libraries and resorting to e-reader subscription since online learning is more convenient and common now. While the thesis statement is a concise, one-sentence summary of your main point and claim. In the given text, the thesis statement is, however, it would be a serious mistake to replace libraries with tablets. Now, the second part of an argumentative content is the body. This contains the reasons why you support your thesis. These supporting materials can be examples, researches, statistics, studies, text citations, personal experiences, or quotations. The listening text enumerated the advantages of having e-reader subscriptions. These are, number one, to save money, which means there is no need to save effort. Simply click on whatever you want to read anytime, anywhere. However, it also cited disadvantages of replacing public libraries with tablets or iPads. Number one, digital books and resources are associated with less learning and more problems than print resources. And staring too long at a screen has been shown to cause numerous health problems. Lastly, the conclusion restates the thesis and summarizes all of the arguments. The writer emphasized that the function of libraries can't be replaced by a simple object. Those are the three parts of argumentative content: introduction, body, and conclusion. Now you are ready for your first activity. Write yay if the statement about content and its parts are true. If false, write nay. I repeat, write yay if the statement about content and its parts are true. If false, write nay. Number 1. The introduction includes the reasons of the argument. The introduction includes the reasons of the argument. Number 2. Background information is needed for the thesis statement. Background information is needed for the thesis statement. Number 3. Argumentative content assumes that the reader agrees with the writer.
Argumentative content assumes that the reader agrees with the writer. The conclusion summarizes the arguments and supports the main premise. Number 4, the conclusion summarizes the arguments and supports the main premise. And number 5, an argumentative content should be written objectively and logically. An argumentative content should be written objectively and logically. Okay, let us check your work. Here are the answers. For number 1, the answer is nay. It is false because the body contains the reasons. Number 2, yay. Yes, this is true. Background information is needed for the thesis statement. Number 3, nay. It assumes that the reader disagrees with the writer. Number 4, yay. The statement is true. The conclusion summarizes the arguments and supports the main premise. And number 5, yay. This is true. An argumentative content should be written objectively and logically. Now, who got a perfect score? I hope everyone did. Great job. All right, now let us now move on to the different types of evidence. According to the Merriam Dictionary, evidence is defined as something that furnishes proof, or it's called a testimony. Now, there are 4 types of evidence: testimonial evidence, statistical evidence, anecdotal evidence, and analogical evidence. Now, let's discuss each type. Testimonial evidence is a statement of truth from a certain person made under oath in a court, or testimonies offered to prove the truth of the matter. Examples of testimonial evidence are interviews with experts and quotes from an expert's book or paper. Now, let me borrow a quote from Henry C., Chairman and CEO of SM Investments Corporation. There is no such thing as overnight success or easy money. If you fail, do not be discouraged. Try again. When you do well, do not change your ways. Success is not just good luck. It is a combination of hard work, good credit standing, opportunity, readiness, and timing. Success will not last if you do not take care of it. Now, was Henry C. credible to talk about the secret to success? Definitely. He was the wealthiest man in the country for 11 consecutive years. Now, moving on to the second type of evidence.
Statistical evidence is the result of researches or surveys that can never be proven because of probability or likelihood, which is from random sampling. Examples of statistical evidence are numbers from researches or surveys, percentages from government reports or studies. From the text that you've read or listened to, here is an example of a statistical evidence. A study done on tablet versus book reading found that people read 20 to 30% slower on tablets, retain 20% less information, and understand 10% less of what they read compared to people who read the same information in print. Remember, grade 9 learners, numbers are pieces of evidence. The third type of evidence is the anecdotal evidence. This is collected in a casual or informal manner and relying heavily or entirely on personal testimony. Examples of these are journals or letters, personal experiences related to the topic. Wow! I took this supplement and lost a lot of weight. This pill must work. Here, the speaker says his personal experience about how diet pills worked for him. Lastly, analogical evidence is based on the idea that two or more things are similar in some aspects. There is a tendency that they are also similar in other aspects. Examples of these are an expert's opinion about a topic similar to your thesis, statistics from a journal related to your topic, but not exactly the same. My father was a heavy smoker most of his life, but at 86, he is still strong. Therefore, smoking is not dangerous to health. Remember, grade 9, to argue by analogy is to argue that because two things are similar, what is true of one is true of the other. There you have it. Those are the 4 types of evidence which you can use in proving or disproving arguments. Let us now answer Activity 2. Here are the definitions of the different types of evidence. Identify the type of evidence being described. Write A for testimonial evidence, B for statistical evidence, C for anecdotal evidence, and D for analogical evidence. Number 1. This is a statement of truth from a certain person made under oath in a court or testimonies offered to prove the truth of the matter. Number 2. This is collected in a casual or informal manner and relying heavily or entirely on personal testimony. Number 3. This is the result of researches or surveys that can never be proven because of probability or likelihood, which is from random sampling. Number 4.
This is based on the idea that two or more things are similar in some aspects. There is a tendency that they are also similar in other aspects. Okay, now let's have the answers. The correct answers are number 1, letter A. Number 2, letter C. Number 3, letter B. And number 4, letter D. Well done, grade 9 learners. Now we may proceed to activity 3. Study the examples of evidence. Classify whether they belong to testimonial evidence, statistical evidence, anecdotal evidence, or analogical evidence. Letter A, we have journals or letters. B, interviews with experts. C, an expert's opinion about a topic similar to your thesis. D, numbers from researches or surveys. E, quotes from an expert's book or paper. F, percentages from government reports or studies. G, statistics from a journal related to your topic but not exactly the same. And H, personal experience related to the topic. You're given 1 more minute to finish this activity. Let us find out the correct answers. Testimonial evidence, we have B and E. Statistical evidence, D and F. Anecdotal evidence, A and H. Analogical evidence, C and G. Congratulations, grade 9 learners, for doing a good job. Take time to review your notes for the mastery of this lesson. For your post-listening or viewing activities, you have to listen to another text or read another text and note important details. Then answer the following questions. What is the issue presented? What is the writer's stand on the issue? Write the evidence that supports the opinion of the writer. Listen or read again the second paragraph of the text. Tell what type of evidence was used to prove the point of the writer. Do you agree with the writer's opinion? Why or why not? Submit your output to your English teacher. Listening is truly an important skill in communication. I am so glad that we focused on this today. Frank Tiger said we must learn to be good listeners, for our ears will never get us in trouble. This has been John T. Castillo, your teacher broadcaster from Tarlac National High School, saying, happy learning and have a great day.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino, Tarlac. Isang masigla at ligtas na hapon sa ating lahat. Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigiliw kong mag-aral sa Kisyam na Baitang? Sana'y ligtas kayo ngayon, sana'y kayo ay malakas at walang sakit. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, May Iagdon, broadcasting live mula dito sa Kapas, Tarlac. Narito ako upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating paksa patungkol sa epekto at solusyon ng inflasyon. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay may iilan lamang akong paalala. Una, siguruhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Pangalawa, siguruhin ninyong kayo ay busog, hindi ba't mahirap mag-isip kapag gutom? Kaya dapat tayo ay busog upang maging alerto at mabilis ang nating maunawan ang ating aralin para sa araw na ito. Sa puntong ito ay nais kong kuhanan ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ating ikalimang linggo ng ikatlong markahan, Module 3, ang konsepto, dahilan, at pagtugon sa inflasyon. Inuulit ko ang konsepto, dahilan, epekto, at pagtugon sa inflasyon. Ihanda rin ang inyong notebook, ang inyong ballpen at sulating papel
upang sa ganun ay maitala ninyo ang mga mahalagang detalye at impormasyon na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin sa araw na ito ay epekto at solusyon sa implasyon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo? Magaling kung ganon. Sa nakaraang episode ay ating tinalakay ang dahilan at bunga ng implasyon. Ang mga dahilan at bunga ng implasyon ay ang mga sumusunod. Una, pagtaas ng supply ng salapi kaya tataas ang demand at mahahatak nito ang presyo paitaas. Pangalawa, pagdepende sa importasyon para sa hilaw na sangkap. Kapag tumaas ang palitan ng piso sa dolyar o kaya tumaas ang presyo ng materyales na inaangkat, ang mga produktong umaasa sa importasyon para sa mga hilaw na sangkap ay nagiging sanhi rin ito ng pagtaas ng presyo. Ang pangatlo, pagtaas ng palitan ng piso sa dolyar. Magbubunga ito ng pagbaba ng halaga ng piso dahil sa kakulangan ng mga pumapasok na dolyar. Kaya magbubunga rin ito ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Pang-apat, kalagayan ng pagluluwas o ang tinatawag nating export. Kapag kulang ang supply sa lokal na pamilihan dahil ang produkto na inululuwas, magiging dahilan nito ang pagtaas ng presyo. Ang panglima, monopolyo o kartel. Ang mga sistemang ito ay nakakapag-kontrol ng presyo sa pamilihan. Kapag nakontrol ang presyo at dami ng produkto, malaki ang posibilidad na magiging mataas ang presyo. At ang panghuli, ang pambayad utang. Sa halip na ang bahagi ng pambansang budget ay magamit sa produksyon ay napupunta lamang sa pagbabayad ng utang. At ngayon ay sa palagay ko ay handa na kayo para sa ating susunod na talakayan. Inaasahan natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay masusuri ninyo ang epekto at solusyon ng implasyon. Inuulit ko, dapat ay masuri natin ang epekto at solusyon ng implasyon. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aral sa ikasyam na baitang na nakikinig at napapanood ang ating broadcast sa araw na ito, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin tungkol sa ating paksa sa araw na ito, ay maaari kayong magbigay ng mensahe sa aking Facebook. I-type lang po ang aking pangalan, May Yagdon, o kaya naman ako ay tawagan o i-text sa aking numero. Ang aking numero ay 0949-750-5675. Inuulit ko, ang aking numero ay 0949-750-5675. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay sukatin natin ang inyong paunang kaalaman. Heto ang panuto. Pag-aralan ng sitwasyon at isulat sa sagutang papel ang DI kung dahilan ito ng implasyon. BI naman kung bunga ng implasyon at SI kung solusyon ng implasyon. Magsimula na tayo. Number 1. Nagpetisyon ang mga operators at drivers ng mga pampasaherong sasakyan
upang itaas ang pamasahe. Number 2, masyadong nakatuon ang mga negosyante sa pagluluwas ng mga produkto. Number 3, nangako ang mga producer na patataasin ang produksyon. Number 4, mahigpit na ipinatutupad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang tight money policy. At number 5, dumagsa ang mga imported products sa ating mga pamilihan. Number 6, ipinagkaloob sa mga manggagawa ang dagdag na sahod sa iba't ibang benepisyo. Number 7, maraming middleman sa bilihan ng mga produkto sa pamilihan. Number 8, pinapawalang bisa ang pagpapatupad ng oil deregulation law. At number 9, dumarami ang miyembro ng kartel. Number 10, nagkukulang ang supply ng mga produkto dahil itinatago ito. Ngayon ay ating i-check ang inyong mga kasagutan. Tingnan natin kung nakuha nyo itong lahat. Handa na ba kayo? Sa ating paunang bilang, ang tamang sagot ay BI. Pangalawa ay DI o dahilan ng inflasyon. Pangatlo, SI, solusyon ng inflasyon. Pang-apat, solusyon ng inflasyon. Panlima, DI, dahilan ng inflasyon. Pang-anim, SI, solusyon ng inflasyon. Pampito, BI, bunga ng inflasyon. Pangwalo, SI, solusyon ng inflasyon. Pang-siyam, dahilan ng inflasyon o D. At ang panghuli, D, dahilan ng inflasyon. Ilan ang inyong score? Magaling kung nakuha ninyong lahat. Sa mga hindi nakuha ang lahat o may mga ilan na mali, huwag kayong malungkot sapagkat may chance pa kayo sa susunod. Ngayon ay magsimula na tayo sa ating talakayan. Ating talakayin ang mga epekto at solusyon ng inflasyon. Sa ating magiging talakayan ay malalaman natin na may dalawang epekto ang inflasyon. May mabuti at masamang naidudulot. Sa masamang epekto, tandaan, sa bawat problema ay may solusyon. Kaya, tara na, magsimula na tayo. Unahin na natin ang mga taong nakikinabang kapag may inflasyon. Sino nga ba ang mga ito? Number 1, ang mga umuutang. Kapag ang interes ng inutang ay mas mababa kaysa sa antas ng inflasyon sa loob ng isang takdang panahon, ang mga mangungutang ay higit na nakikinabang sapagkat nabili na ang gustong produkto sa mas mababang presyo at magbabayad ng utang sa mas mababang halaga. Halimbawa, si Juan de la Cruz ay nangutang ng halagang 40,000 pesos para makabili ng modelong cellphone at may interes na 10% kada buwan. Ngunit ang antas ng inflasyon sa panahong iyon ay 12%. Kaya, ang halagang 40%
na kanyang inutang ay magiging 44,800 upang mabili niya ang cellphone na kanyang pinangarap. Dahil sa 40,000 ang kanyang inutang, siya ay magbabayad ng 44,000. Ibig sabihin dito ay siya pa rin ay may 800 pesos pa rin na sa kanyang inutang na mas mababa sa kanyang dapat bayaran dahil mataas ang inflasyon. Pangalawa, ang mga speculators. Sila ang mga karaniwang negosyante na nasa real estate business at buy and sell. Ang mga mahilig bumili ng mga produkto na mabilis tumaas ang presyo tulad ng lupa at mamahaling alahas, condominium at iba pa ang nakikinabang kapag may inflasyon. Bibilin sa mababang presyo at ibibenta ang mga ito ng mas mahal para tumubo. Sa sandaling maibenta ang mga ito, ang presyo ay mataas pa rin dahil ang presyo ng mga nasabing produkto ay tumataas paglipas ng mga panahon o mga araw. At ang pangatlo, ang mga taong hindi tiyak ang kita. Sila naman ang mga entrepreneur, negosyante, empleyado na ang kita ay komisyon. Salesman, kapitalista, at iba pa ay ang mga taong kinikita ay umaagapay sa pagbabago ng presyo at nakikinabang din sa inflasyon. May pagkakataon na mas mabilis magbago ang kanilang kita tulad ng pagbabago ng presyo. Madalas, mas mabilis ang paglaki ng kanilang kita kaysa sa pagtaas ng antas ng inflasyon. Kaya sila ay nakikinabang sa panahon ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Iyan ang mga taong nakikinabang kapag may inflasyon. Sino nga ulit ang mga ito? Magaling. Ang mga umuutang, ang mga speculators, ang mga taong hindi tiyak ang kita. Ngayon ay ating alamin kung sino naman ang mga taong apektado kapag may inflasyon. Number 1, ang mga nag-iimpok. Ibig bang sabihin nito ay hindi dapat tayo mag-impok? Hinihikayat ng pamahalaan na mag-impok ang mga tao, lalo na ang mga tao na may labis ang salapi. Ang pag-iimpok ay isang gawain ng tao na mahalaga sa ekonomiyang ngunit sa panahon ng pagkakaroon ng mataas na antas ng inflasyon kaysa interes ng salaping dineposito sa bangko ay malulugi ang nag-iimpok. Halimbawa, si Sevi ay nag-impok ng 100,000 sa bangko at ito ay may interest na 15% sa isang taon. Sa loob ng isang taon, ang salaping kanyang naimpok ay magiging 115,000. Dahil ang kanyang 100,000 sa 15% ay mayroon siyang 15,000 pesos. Sa loob yon ng isang taon, kapag ang antas ng inflasyon ay 17%, ibig sabihin tumaas ang inflasyon. Sa loob ng isang taon, ang halaga na kanyang inimpok ay magiging 83,000 na lamang kapag idinagdag ang interest na 15,000. Ito ay magiging 98,000 ang halaga ng salapi na magagamit sa pagkonsumo ng produkto at serbisyo.
Ang ganitong sitwasyon ay hindi mainam para sa mga taong nag-iimpok. Kaya kapag mataas ang antas ng inflasyon ay mas mainam na ilagak natin ang ating mga salapi sa negosyo sapagkat mas lalago ito at mas lalaki. O kaya naman ay sa pagbili ng mga bagay na tumataas ang halaga. Katulad ng mga sabi ko kanina, no? Ang lupa o mga lahas at iba pa. Sapagkat ang mga halaga nito ay tumataas pagdaan ng mga taon o maraming araw. Pangalawa, ang mga tao na may tiyak na kita at naapektado rin kapag may inflasyon. Naku, parang kasama yata ako dito. Ang pagkakaroon ng tiyak na kita ay di mainam sa panahon ng inflasyon dahil bumababa ang purchasing power ng tao. Ang mga empleyado at manggagawa tulad ko, ang mga guro, janitor, factory worker, manager, nurse, clerk, at iba pa ay tumatanggap ng tiyak na kita buwan-buwan na di nagbabago tulad ng pagbabago ng presyo. Ang bawat produkto at serbisyo na kanilang kinukonsumo ay naaapektuhan sa bawat pagtaas ng presyo kada buwan. Number 3, ang mga nagpapautang. Ang pagtatakda ng interes sa pautang na mas mababa kaysa naging antas ng inflasyon ang dahilan ng pagkalugi ng mga nagpapautang. Ang interes ng kanilang siningil sa umutang ay hindi sapat upang masabayan ang pagtaas ng presyo. Halimbawa, ang inutang ni Calix sa halagang 5,000 na babayaran niya sa loob ng isang buwan, may interest na 5% na nagiging 5,250. Bunga ng 10% dahil tumaas ang inflasyon, ang halaga ng kanyang 5,000 pesos ay kailangan maging 5,500 upang makabili ng produkto o 4,500 ang value ng 5,000 ay pinautang sa kanya. Kaya, ang kanyang ibinayad sa umutang ay hindi sapat na pambili ng produkto ng nagpautang. Kaya huwag tayong magtaka kung bakit ang mga nagpapautang ay nagpapataw ng mataas na interes sa mga umuutang. Ngayon ay atin namang talakayin ang mga kalutasan. Pero i-review muna natin ang mga taong apektado sa inflasyon. Sino nga ba ang mga ito? Ito ang mga nagpapautang, nag-iimpok, at syempre yung may mga tiyak na kita. Wow, ang galing naman ninyo at naalala pa ninyo. Ngayon ay ating suriin ang kalutasan sa inflasyon. Tandaan, ang inflasyon ay suliraning pang-ekonomiya na patuloy na nararanasan ng bansa. Ang paglutas ng suliranin sa inflasyon ay gampanin ng bawat isa. Ikaw bilang mag-aaral, ako bilang isang guro, ang mga manggagawa, ang negosyante ay may gampanin upang masolusyonan natin ang tumataas na inflasyon. Ibig sabihin nito, hindi lamang pamahalaan ang may pananagutan sa tumataas na inflasyon. Lahat tayo ay may pananagutan upang sa ganun ay maulutas natin ang problema sa pagtaas ng inflasyon. Hindi may pagkakaila na ang pamahalaan ay may malaking bahagi o gampanin sa pagsugpo ng
Implasyon. Ang pamahalaan sa pamamagitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay may autoridad na isaayos ang money supply ng bansa. Maaaring magpatupad ang ating pamahalaan ng iba't ibang hakbangin upang ang salaping nasa sirkulasyon ay muling maibalik sa BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang mga mamimili ay makatutulong sa paglutas ng inflasyon sa paanong paraan? Pagtangkilik ng ating sariling produkto. At tayo ay kailangan maging matalinong mamimili. Inuulit ko, upang makatulong tayo, kailangan tangkilikin natin ang ating sariling produkto at maging matalinong mamimili. Ang pagpapataas ng lokal na produksyon ay mangangailangan ng dagdag na manggagawa na magkakaloob ng dagdag na sahod. Hindi ito magdudulot ng pagtaas ng presyo dahil marami pang manggagawa ang hindi nagtatrabaho kaya handa silang tumanggap kahit mababa ang kanilang sahod. Sana ay naging malinaw sa inyo ang ating naging aralin para sa araw na ito. Sa inyong slide ay sa inyong screen ay inyong makikita ang ating takdang aralin. Kailangan ay suriin ninyo ang mga dahilan ng inflasyon upang sa ganon ay makita ninyo ang mga kasagutan para sa bunga at solusyon ng inflasyon. Pagkatapos sagutin ang inyong takdang aralin ay maaari na ninyong ipasa sa inyong mga guro sa araling panlipunan sa pamamagitan ng pagkuha ng picture o screenshot ang mga ito. O di kaya naman, ipasa ang inyong Module 3 sa pinakamalapit na barangay. Tandahan, sa pagpasa, tanging magulang lamang ang magpapasa. At huwag kalimutan ang ating health protocols. Ang pagsuot ng face mask, face shield, social distancing, at ang paghuhugas ng kamay. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Laging tandaan, we heal as one, we learn as one, at magagawa natin iyan sa pagtutulungan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9 na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli!
buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good afternoon, skilled learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. I am your one and only TLE, the loving educators, Carmelita Morales, broadcasting live via Google Meet at La Paz, Tarlac. Your teacher broadcaster in TLE, Cookery, Grade 9. It's a wonderful Tuesday, my dear students. Today is April 20, 2021. I'm so happy to share a new lesson in TLE. So let me borrow your two beautiful eyes to watch our new episode of Learning in TLE 9, your two attentive ears to listen and appreciate our lesson, and mostly your two amazing and fantastic hands to engage and explore the lesson for today. So join me in a 25-minute exploration in the world of TLE. Are you ready to enter the world of TLE? If you are ready to learn a new lesson with me, then listen. At the end of our lesson, you are expected to enumerate and identify the types of sandwiches and distinguish the importance of different varieties. And lastly, appreciate the value of nutritious food in our table. I would like to invite you to join us in a magical learning experience at home. So now, my dear skilled learners, please prepare your self-learning module in cookery, as well as your pen and notebook, and make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to our lesson. So are you ready to enjoy and learn something new? I will give you 10 seconds to prepare everything. Alright, I hope you are all ready and excited in our journey today. But before we proceed to our discussion, let's have a brainstorming about our previous lesson. I prepared an activity regarding to this. This activity is called Recognize Me. All you need to do is to identify the given description of ingredients. Choose your answer from the list of ingredients on the screen. Note, you have 1 minute to finish this activity. Answer this activity in your notebook. In your notebook, numbers it with 1 to 5. Are you ready? If you are, then here are the choices. Vegetables, cheese, spread, meats, and breads. All right, the questions are: number 1,
A staple food prepared by cooking dough, flour, and water, and often additional ingredients. Write your answer. For question number 2. It moistens the bread and complements the flavor of other ingredients. Okay, for question number 3, these are sliced thinly firm texture and act as binder, moistener of other ingredients. Number 4, these are indispensable in sandwich making because it adds texture, flavor, and color to sandwich. Write your answers. For question number 5, maybe it is a beef, pork, and sausage product. Write your answer. Time is up. Let's see if you can still recall our previous lesson. Here are the correct answers. Number 1, a staple food prepared by cooking dough of flour and water and often additional ingredients. The correct answer is bread. Very good. For question number 2, it moistens the bread and complements the flavor of other ingredients. What is your answer? Okay, spreads. Very good. These are sliced thinly firm texture and act as binder, moistener of other ingredients. The correct answer is cheese. Very good. For question number 4, these are indispensable in sandwich making because it adds texture, flavor, and color to sandwich. So what is your answer? Vegetables. Very good. For question number 5, maybe a beef, pork, and sausage product. The answer is meat. Very good. Did you get all the correct answers? If you get the perfect score, you are amazing learners. All right, let's move forward to our next activity that is related to our topic for today. But don't you worry, I am pretty sure that you can easily answer it. Just lend me your eyes and ears and focus on yourselves to be able to answer this activity. So are you ready on our activity? Let us now begin. This activity is called 4 pigs and 1 word. The mechanics of this game is simple. All you need to do is to guess the picture. Put your answer in the box. You only have 20 seconds to answer. So if you are ready, timer starts now. Time is up, my dear skilled learners. What word have you formed? So, if your answer is sandwich, you are one of the best skilled learners. Excellent. The word sandwich is related to our discussion today. We will be focusing about the different types of sandwiches. As we go deeper to our discussion, we will find out the different types of it by doing another activity again. This activity is called Secret Code of Challenge. The mechanics of the activity is, for each number, there is a corresponding letter. We need to find out the hidden words for each
sandwich. Please, my dear skilled learners, may you bring out your paper and pen to answer and find out the words. Are you ready now? Let's find out together the hidden words. For the first sandwich, the numbers are 3, 15, 12, 4, 19, 1, 14, 4, 23, 9, 3, and 8. On the other hand, we need also to find the corresponding letters for 8, 15, 20, 19, 1, 14, 4, 23, 9, 3, and 8. You have 10 seconds to answer. What are the hidden words? Hot and cold sandwiches. All right, very good. The words from the secret code are hot sandwiches and cold sandwiches. Let us now talk the different types of sandwiches, which are the cold sandwiches and hot sandwiches. Let us find out first the difference of this. The cold sandwich is a plain sandwich made up of bread, preferably day-old. Bread, toasted if desired, and on which butter can be readily spread. While the hot sandwich consists of hot fillings, usually meats, but sometimes fish, grilled vegetables, or other hot items between two slices of bread. There are different sandwiches that can classify as cold and hot sandwiches. There are 6 sandwiches under the cold type. These are the open-faced sandwiches, regular cold sandwiches, pinwheel sandwich, tea sandwich, multi-layer sandwich, wrap or rolled sandwich. How about the sandwiches under the hot type? There are 5 kinds of hot sandwiches. These are regular hot sandwiches, hot oven-faced sandwiches, grilled sandwiches, deep-fried sandwiches, filled rolls focaccia or pita bread. Let us elaborate more the sandwiches that classify as cold sandwiches. The first one is open-faced sandwiches. Open sandwiches make use of one kind of bread with the filling on top. The slices of white bread can be cut into squares, triangles, or rounds. Next is the regular cold sandwiches. A plain sandwich is made up of 2 slices of bread, preferably a day-old bread, toasted if desired, and on which butter can be readily spread. Next is the pinwheel sandwiches. Pinwheels are made of bread cut lengthwise about 3/8 inch thick. Fresh cream bread is preferable because they are easy to roll and will not crack. Another is the tea sandwiches. Tea sandwiches are small, fancy sandwiches made from live, delicate ingredients and bread that has been trimmed
crust. Next sandwich that classify as cold is multi-decker sandwiches. They are made with more than 2 slices of bread on rolls split into more than 2 pieces and with several ingredients in the filling. The club sandwich is a popular multi-decker sandwich made of 3 slices of toast and filled with sliced chicken, mayonnaise, lettuce, tomato, and bacon, and cut into 4 triangles. Last sandwich is wrap or rolled sandwiches. Wrap are sandwiches in which the fillings are wrapped, like a Mexican burrito in a large flour tortilla of similar flat bread. They may be served full or cut in a half large. Now let's move forward to hot sandwiches. There are 5 kinds of sandwiches. The first one is regular hot sandwiches. It is a simple hot sandwiches consists of hot fillings, usually meat, but sometimes fish, grilled vegetables, or other hot items between 2 slices of bread. They may also contain items that are not hot, such as a slice of tomato or raw onion on a hamburger. Next is hot open-faced sandwich. Open-faced sandwiches are made by placing buttered or unbuttered bread on a serving plate, covering it with hot meat or other filling, and topping with sauce, gravy, cheese, or other toppings. This type of sandwich is eaten with a knife and fork. Next sandwich under the hot type is the grilled sandwiches. Grilled sandwiches, also called toasted sandwiches. They are simple sandwiches that are buttered on the outside and browned on the griddle in a hot oven or in a panini grill. Sandwiches containing cheese are popular for grilling. Deep fried sandwiches. Deep fried sandwiches are made by dipping sandwiches in beaten egg and sometimes in bread crumbs and then deep fried. Lastly, the filled rolls focaccia or the pita bread. They are bread flavored, served with dips like quesadillas and burritos. Let's wrap up today's lesson. The different types of sandwiches, which are the cold sandwich and the hot sandwiches. Cold sandwiches is a plain sandwich made up of bread, preferably day-old bread, toasted if desired, and on which butter can be readily spread. While the hot sandwich consists of hot fillings, usually meat, but sometimes fish, grilled vegetables, or other hot items, between 2 slices of bread. There are 6 sandwiches under the cold type. The open-faced sandwich, the regular cold sandwich, the pinwheel sandwich, the tea sandwiches, the multi-decker sandwiches, the wrap or rolled sandwiches. There are 5 kinds of hot sandwiches. These are the regular hot sandwiches, hot open-faced sandwiches, grilled sandwiches, deep fried sandwiches, filled rolls, focaccia or the pita bread.
Since we are already discussed the different types of sandwiches, let us now check what have you learned from our lesson today. All you need to do is to get your paper and pen and answer the activity provided on the screen. Classify the following sandwiches as to hot or cold sandwiches. All you need to do is to write cold if it is classified as cold, and hot if it is a hot sandwich. Number your notebook from 1 to 10. You have 30 seconds to answer. Are you ready? Let us start now. Time is up. Let us now check your answer. For answer number 1, it is hot. Very good. What about question number 2? It is cold. That's right. For question number 3, it is hot. What about number 4? It is cold. And for number 5, it is hot. Next number is cold. For number 7, it is hot. Very good. What about question number 9? It is cold. And 10 is hot. Did you get all the correct answers? If yes, you are belong to excellent skilled learners. And if you get the half of the score, you are next in line to be an excellent learner. Great job, my dear skilled learners. For your better engagement in our lesson, you may also try at home in making different sandwiches. I hope that you learned substantial from today's lesson. But before we end today, kindly write your assignment. Choose one recipe of hot and cold sandwich. So I have here something to share with you, a trivia about bread. Did you know that an average slice of packaged bread contains only 1 gram of fat and 75 to 80 calories? Another, a rolled up piece of white bread was used to erase graphite before rubber eraser were invented. So they are using bread as an eraser before. In medieval times, bread are used as an absorbent plate. So according to history, the earliest bread was made in around 8000 BC in the Middle East, specifically Egypt. The quern was the first known grinding tool. Grain was crushed and the baked product, what we now commonly recognize is the closest form of chapatis in India or tortillas in Mexico. I hope that you learned something substantial from today's lesson. And don't forget to write your assignment as a hot and cold sandwiches, right in a long cube and bun. All right, we are done with our lesson today. Congratulations, my dear skilled learners. Thank you so much to my grade 9 students who have joined me today. I hope you have learned a lot from us. I would like to end this session in the lowest mode and non-stop learning channels for you. Here at Aral TarlakHenyo at RTV Channel 26. Hashtag skills, knowledge, and progress in TLE. Saying, if you can't be good, at least
be careful. Again, this is your TLE, the loving educators, as well as your teacher broadcaster, Miss Carmi. See you next time. Bye. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang.
Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Time check, it is 4:30 in the afternoon. Broadcasting live here in Moncada, Tarlac, I am Julian Gamorot Lacamento, your remote teacher broadcaster for Arts Grade 9. Before we start with the new lesson, let us first have a quick review of the lesson last session. Last time, we had the topic about the Romantic sculptures and Gothic revival architecture with our teacher broadcaster, Ma'am Lori Jane G. Damaso. To see if you can still remember the lesson, I will give you questions and you will have 5 seconds to answer each. Are you ready? Let's start. Question number 1. Who are the leading sculptors during the Romantic period of arts? Yes, very good. The leading sculptors during the Romantic period of arts were Francois Rodin and Antoine Louis Barye. Next, question number 2. Who are the architects who used the neo-Gothic style of architecture? Yes, you are correct. The architects who used the neo-Gothic style were Charles Barry and James Renwick. Good job, grade 9 learners. I am glad that you have mastered the lesson last session. Let us now have our new lesson for today. But before we start, make it sure that you are in your most comfortable place while watching or listening to this broadcast. Also, hold your pen and your printed module so you can follow as I go along the discussions. Hands off to all distractions. Lend me your ears and stay focused to our lesson. At the end of the module, you are expected to identify the influences of neoclassic and romantic periods on Philippine art forms. Are you ready to listen? Let us start and talk about the neoclassicism and romanticism in the Philippines. Are you familiar with the school named University of the Philippines or UP? Do you know that the continuous lines of columns around the University of the Philippines Manila building is an example of a peristyle? Yes, peristyle is a feature of temple-style buildings common during the neoclassical period of arts and can be seen in various buildings here in the Philippines.
Neoclassicism refers to the art forms created after, but inspired by the ancient times. On the other hand, Romanticism was a movement in which the artists of neoclassical period sought to break new ground in the expression of emotion, both subtle and stormy. Here in the Philippines, the ideology of neoclassicism and romanticism can be seen through various major artworks such as paintings, sculptures, and architectural structures. There are Filipino artists who were influenced by neoclassic and romantic period of arts, and it can be seen through their artworks. These Filipino artists were Felix Hidalgo, Juan Luna, Fernando Amorsolo, Guillermo Tolentino, and Napoleon Abueva. Now, let's know more about these artists and their artworks. First, we have Felix Resurrección Hidalgo y Padilla, 1855 to 1913. Born on February 1855 on Binondo, Manila, to Eduardo Resurrección Hidalgo and Maria Barbara Padilla, and died on March 1913. Felix Hidalgo was one of the great Filipino painters of the late 19th century who was significant in the Philippine history for inspiring members of the Philippine Reform movement, which included Jose Rizal, Marcelo del Pilar, Mariano Ponce, and Graciano Lopez Haina. Among his outstanding works as painter were the following. First, we have the Christian virgins being exposed to the populace, or also known as Las Vírgenes expuestas al populacho. The 1.15 meter by 1.57 meter painting portrays two scantily clothed Christian female slaves, one of whom is seated in the foreground with head bowed in misery, being mocked by a group of boorish Roman male onlookers. This painting was awarded the ninth silver medal at the 1884 National Exhibition of Fine Arts in Madrid, Spain. Another work of Felix Hidalgo is the Boat of Caron. The Boat of Caron, or also known as La Barca de Aqueronte, was a gold medalist during the Exposición General de las Filipinas or International Philippine Exposition in Madrid, Spain. It is an 80.65 centimeter by 108.59 centimeter oil in canvas, and it is a neoclassic style of painting based on Dante's Inferno. La Barca de Aqueronte won the gold medal together with its companion piece entitled La Laguna Estijilla, or The River Stinks, which is also a work of Hidalgo and won silver medal. And now, the next artist is Juan Luna y Novicio, 1857 to 1899. Better known as Juan Luna, he was born on October 1857 in the town of Badoc, Ilocos, Philippines, to parents of Don Joaquin Luna and Doña Doriana Novicio, and died on December 1899. He went to Ateneo de Manila, where he obtained Bachelor of Arts degree. Juan Luna excelled in painting and drawing and was influenced by his brother Manuel N. Luna. He was a painter and sculptor who became one of the first recognized Philippine artists. He was also a political activist of the Philippine Revolution during the 19th century. One of his well known artworks is Spoliario.
spoliarium, is a Latin word referring to the basement of the Roman Colosseum, wherein the fallen and dying gladiators were dumped and devoid of their worldly possessions. This artwork of one Luna won a gold medal during the National Exhibition of Fine Arts in 1884 in Madrid, Spain, together with Felix Hidalgo. Another famous among his paintings is the Blood Compact, or also known as El Pacto de Sangre. It is an 1886 historical painting. It portrays the 1565 Sandugo, or Blood Compact ritual, between Dato Sicatun of Bohol and Miguel Lopez de Legazpi, surrounded by other conquistadors. In 1904, the painting won the first prize in Paris, France, and St. Louis Exposition in United States. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. This is your teacher broadcaster, Ma'am Julian, and our lesson is about the neoclassicism and romanticism in the Philippines. Let's continue. The next artist is Fernando Cueto Amorsolo, 1892 to 1972. Better known as Fernando Amorsolo, he was born in Calyaheran in Paco, Manila on May 1892 and died on April 1972. He earned a degree in Liceo de Manila Art School in 1901, then entered the University of the Philippines School of Fine Arts. Fernando Amorsolo was a national artist in painting and gained the official title Grand Old Man of Philippine Art. He was a portraitist and painter of rural Philippine landscapes and was popularly known for his craftsmanship and mastery of the use of lights. Among his famous works were the following. First, we have Planting Rice with Mayon Volcano. It is a 62 centimeter by 86.5 centimeter oil in canvas painting that exhibits the happiness across from the difficulties in planting rice. The Filipino villagers, in their bright cloths and straw hats, plant together with the fresh and green landscape of plenty, and behind them is the peaceful flume of steam. Another artwork by Amorsolo is the afternoon meal of the rice workers, a 56 centimeter by 76 centimeter oil in canvas painted in 1951 and won first place at the New York's World Fair. It shows how simple but happy the life of our great farmers were. The next artist is Guillermo Estrella Tolentino, 1890 to 1976. Guillermo Tolentino was born on July 1890 in Malolos, Bulacan. He attended classes in the School of Fine Arts of the University of the Philippines, where he graduated in painting and soon in sculpture, with the prizes in all subjects taken. Guillermo Tolentino is a Filipino sculptor
who was named National Artist Awards for Sculpture in 1973 and was considered as the father of Philippine arts because of his famous works. He died on July 12, 1976, at the age of 95. One of Tolentino's notable work is the oblation at the third floor of the main library of the University of the Philippines, Diliman. It is a concrete statue which serves as the iconic symbol of the University of the Philippines. The oblation depicts a man facing upward with arms outstretched, symbolizing selfless offering of oneself to his union. It measures 3.5 meters in height. Another work of Guillermo Tolentino is the Pambansang Bantayog ni Andres Bonifacio, or simply known as Monumento. It is a memorial monument located in Caloocan, Philippines, designed by Tolentino to commemorate Philippine revolutionary Andres Bonifacio. The monument is 13.7 meters in height. Let us now proceed to the last, but of course not the least, Filipino artist, Napoleon Isabelo Veloso Abueva. Napoleon Abueva was born on January 1930 in Tagbilaran, Bohol, to Teodoro Loren Abueva and Purificacion Gonzalez Veloso, and died on February 2018. He earned his Bachelor of Fine Arts in Sculpture at the University of the Philippines College of Fine Arts in 1953, and he was mentored by Guillermo Tolentino. Abueva is a national artist for sculpture in 1976 at the age of 46, the youngest artist to receive the honor. He has been the only Boholano to be given the distinction and was entitled as the father of modern Philippine sculpture. His famous artworks were Siyam na Diwata ng Sining. This concrete work represents the nine muses of arts: architecture, dance, film, literature, music, painting, photography, sculpture, and theater. It stands stately at the grounds of Bulwagang Rizal in University of the Philippines, Diliman. Another notable work of Napoleon Abueva is the Sandugo or Blood Compact Shrine. It was made in honor of a very important event in the Philippine history. This artwork portrays the blood compact ritual of General Miguel Lopez de Legazpi of Spain and Dr. Sikatuna of Bohol. And this historical moment was immortalized in bronze sculpture by Abueva. Pero siya niyan, This ma'am, monument is located at Tagbilaran City, Bohol. And those are the famous Filipino artists and their respective artworks. The influence of neoclassic and romantic period of arts was not just in paintings and sculptures we have discussed. It can also be identified in some architectural structures built here in the Philippines. There is an article on the internet by R.G. Chan and Associates that discuss some of the neoclassical and romantic architecture during the American colonization in our country. And here are the buildings built during that time. First, we have the Bureau of Science and Insular Laboratory, a neoclassic building designed by Edgar Bourne, located in the campus of the University of the Philippines, Manila. We also have the Iloilo Customs House, or also called Iloilo's Aduana. Next is the Sorsogon Municipal Building. We also have the Paco train station that was built in Paco, Manila in 1915
during the American colonial period. Next, we have the Laguna Provincial Hospital, the San Fernando Provincial Hospital, the Cebu Normal School founded by Philippine Normal University in 1902. We also have the Negros Occidental Provincial Capital, a neoclassical architectural design of Daniel Burnham and executed by Juan Arellano. We also have Lawag Normal School, Zamboanga Normal School, Corregidor Island, one of the most well-known islands in the Philippines, and is considered as a strategic defense location through the centuries. We also have the Executive House, a neoclassical structure known today as Kalayaan Hall of the Malacanang Palace. We also have the Elks Club, or also known as Manila Elks Lodge 761. Next is the Manila Post Office, a neoclassical architecture constructed in 1925. Bontoc Catholic Church, the American High Commission Mansion, or the Embassy of the United States in Manila, and of course, the University of the Philippines, Manila. Most of UP Manila's buildings were designed in neoclassical style by architect William Parsons. And that concludes our lesson for today, the neoclassicism and romanticism in the Philippines. Did you enjoy the lesson? Did you listen attentively to our discussion? Wow, that's great! Let me check if you really listened attentively and understood our discussion. I will give some activities for you to answer. Get your activity sheet and answer them. Question number 1. He was the artist behind the artwork The Christian Virgins Being Exposed to the Populace. A. Felix Hidalgo. B. Juan Luna. C. Fernando Amorsolo. Or D. Napoleon Abueva. The answer is letter A. Felix Hidalgo. Next, Spoliarium is an artwork of blank. Again, Spoliarium is an artwork of blank. A. Juan Luna. B. Fernando Amorsolo. C. Guillermo Tolentino. Or D. Felix Hidalgo. Yes, the correct answer is letter A. Juan Luna. For the third question, the oblation at University of the Philippines Diliman was made by blank. A. Guillermo Tolentino. B. Felix Hidalgo. C. Napoleon Abueva. Or D. Juan Luna. The answer is letter A. Guillermo Tolentino. Fourth question, who was the artist behind the Pambansang Bantayog ni Andres Bonifacio, or simply known as Monumento? A. Napoleon Abueva. B. Guillermo Tolentino. C. Juan Luna. Or D. Fernando Amorsolo. Yes, the answer is letter B. It is Guillermo Tolentino. For the fifth and last question, he was popularly known for his craftsmanship and mastery of the use of light. A. Fernando Amorsolo. B. Juan Luna. Or C. Napoleon Abueva. Or D. Felix Hidalgo. Yes, you are correct. The answer is letter A. Fernando Amorsolo. Wow, great job, ninth grade learners.
Give yourself a hug for doing great today. Congratulations! So, with that, I would like to say thank you for your time in listening to our discussion for today. For the submission of output, activity, or assignment, wait for further announcement from your teachers on how you can send them or submit your output via email or FB Messenger. Always remember that the aim of art is not to represent the outward appearance of things, but their inward significance. I hope you learned a lot today. Again, this is Julian Gamurot Nacamento, your Arts 9 anchor teacher for today. Stay home and stay safe. Until next time. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga
bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
Sa ngalan ng Project Shine sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, sa RTV Channel 26 simulcast over DCTC, Radyo Tarlac, remote live broadcast. Ako po ang inyong lingkod, Rally G. Castro, District Supervisor ng Santa Ignacia North District. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alam nyo, sadyang nakapara po natin ngayon dahil ang makakasama po natin sa loob ng 30 minuto ay ating napakahusay, ang ating pinakamamahal at iginagalang na Superintendent, Dr. Ronaldo A. Puson, upang magbigay ng mga update sa ating division mula sa new ranking system hanggang sa project lots, sa pagbibigay ng SLMs, sa work from home arrangement at marami pang iba. Sir, Dr. Ronaldo A. Puson, magandang hapon po sa inyo. Bilang pangunang mensahe, ano pong masasabi ninyo sa DEPED Tarlac Province? Sa ngayon muna, magandang hapon po sa inyong lahat, Sir Rally, lahat ng mga nakikinig dito sa ating DCTC live radio broadcast ng DEPED Tarlac Province. Magandang hapon po. Salamat po sa inyong pagbati, sir. Bilang unang tanong, sir, ano po yung bagong guidelines sa work from home arrangement sa mga empleyado po ng Department of Education, sa mga principal at sa mga supervisors, sir? Okay po. Sa lahat po ng ating mga non-teaching sa DEPED Tarlac Province, ngayong araw po yung simula ng ating 4-day work schedule dito po sa ating probinsya. Ang ating disinfection day ay Friday. Dati ay nasa Miyerkules po. Inilipat natin lang Friday para tuloy-tuloy po yung ating pagbibigay ng serbisyo ng Lunes hanggang Huwebes sa lahat ng mga nangailangan po dito. Mula po dito sa Division Office, pati din po sa Regional Office at hanggang sa District Office, maging sa mga schools, yung work from home ay inaano na po natin ng Monday to Friday, papasok na po tayo. Yung mga teachers po, sila po yung work from home, pero ito po pero pag kailangan sila ng school at kailangan yung mga serbisyo at tulong nila, tulungan po natin ang ating eskwela. Kasi po, ito po yung aking mga natatanggap po minsan, pag sila ay pinagre-report ng kanilang principal, halimbawa, may mga magte-text kagad sa akin. Sir, pinapapunta po kami sa araw na ito at kami daw po ay may gagawin sa school. Hindi naman po maghapon siguro yun, mga kalahating araw, 2 oras, pero may mga nagte-text sa akin kagad na baka mahawa daw sila ng COVID. Pero naman, Sir Rally, at sa lahat ng mga nakikinig po dito sa ating station, kung makapost naman ang mga teacher na ito na nasa ilog, nasa mall, nasa birthday, saan pumupunta, hindi nila naisip na sila ay maku-COVID. Pero kung sila ay pinapapunta dahil kailangan may mga pirman o mga gawain, lalo na po ngayon, yung mga clothing allowance, yung mga gawa ng mga grades ng bata, yung ating pong mga ibang mga requirements na kailangan ipakita sa mga magulang, kailangan po natin gawin yon. Kaya ulitin ko po work from home, ang mga teachers, doon sila sa bahay nila nagtuturo, pero pag kailangan sila ng eskwela, siyempre naman, walang ibang tutulong sa eskwelahan natin kung hindi tayo. Kung hindi, halimbawa yung mga schools na sila yung gumagawa ng payroll nila, o paano po yung sweldo natin? Hindi po natin magagawa yan sa radio. Kailangan po. Paano yung bonus? Ayan, malapit na, pinukwenta na natin yung bonus. Yung ating mga benepisyo. Kung walang magre-report, wala po. Kaya ulitin ko, paano po? Oho naman. Pag kayo pinatawag naman, hindi naman araw-araw yan, hindi naman po yan, hindi naman po maghapon. Siguro saglit na oras lang yan. Kasi sa ngayon, sa lahat po ng mga sinasabi nilang mga miyembro ng ating DEPED family na nahawaan o nagkaroon ng COVID infection, wala pong recorded na sa school po nakuha. Nakuha po nila yan sa pinuntahang may namatay or may dinalaw or may birthday, may nakita pa nga ako sa TV, nagkahawaan sila, doon po nila nakukuha. Wala pa pong reported officially na galing sa school po yung COVID.
Yun lang sa rally. Opo. Meaning po sir, pati po yung distribution SLMs, Okay. Doon naman sa allowed distribution po yung mga ng, teachers. yes, doon naman sa distribution ng SLMs ninyo, the best who could decide yung kung tutuloy nyo ba o hindi, ay pauna yung district supervisor, pangalawa yung principal, dahil kayo yung higit na nakakaalam ng kondisyon dyan sa lugar ninyo. Kayo ay aray naglilingkod dyan, kayo ay taga dyan, kayo po yung higit na nakakaalam. Kasi may mga nakita po ako mga barangay captain na nakita nilang talagang peligro, hindi na nila hinintay si principal. Si kapitan na po nagsabing stop operation lahat ang mga yan o susunod po tayo. So ulitin ko pa, Kasi sila po nakakaalam. Opo, inform nyo kami sa division office. Kami naman, ino-note down namin yan para pag may nagtanong, alam namin yung isasagot natin. Ang pinakamaganda, authority, yung school head sa kayo si kapitan dahil kayo po yung nakakaalam doon. Sir, alam po natin ngayon. Alam naman po natin ngayon sir na marami na sa mga miyembro ng kaguruan natin at ng mga school heads ang nagpa-positive. Ano po ang magiging tulong o aksyon ng division sa mga teacher na ito at sa mga punong guro na nai-report pong positive kasi nakakatakot din po. Kaya lang siyempre bilang ng ating division, gusto po namin marinig ang inyong masasabi. Una po, ang aming suporta, ang aming pagdamay po sa inyong mga may COVID. Alam niyo po yan, tinatawagan namin kayo. Kayo po ay aming tinetext. Inaalam po namin ang inyong mga kondisyon. Yung mga nauna po na talagang nagkaroon ng problema, kahit pa paano nakapag-abot pa po tayo ng konting financial assistance. Biglang dumami po, siyempre yung ating pondo na naipon para dyan, pababa ng pababa ng pababa. Kaya naalala ko po yung project care na yan, pinangunahan po ni Kuya Noel, nakausap po niya lahat ang mga teachers organization na magtulong-tulong para magkaroon po ng tulong, makapagkaroon po tayo ng pondo para sa ating mga mag-aaral, para sa ating mga teachers or principal or kapamilya sa DEPED. Huwag ko kayong mag-alala, basta may pondo at magkaroon ng pera, kahit pa paano meron pong maiaabot dyan. At ito po, paalala po sa lahat po ng mga nilalapitan ng sino-sinong mga tao, kahit na po anong sabihin nila, lalo pag ginagamit ang pangalan ko sa paghingi ng financial na assistance sa inyo, ibibigay daw sa mga COVID, wag po kayo maniniwala dahil wala po akong inuutusan. Kung ako man ay may kailangan, tatawag po ako sa inyo mga district supervisor, mga principals. Kasi po, minangyari na 2 weeks ago, ginamit ko yung pangalan ko. Ay ang laking pera ang mga hinihingi sa mga gusto nilang hingan. Yung isang taong nilapitan nila, nahingan ko ng 30,000. Tapos may mga school heads ko tinatawagan na 50,000, 20,000. Pero thank you, hindi nagbigay yung mga school heads natin. Ulitin ko, paano po? Wag po kayong maniniwala na ako yung nag-utos. Isang text lang po ako o isang tawag, sasagot po ako kahit anong oras po yan. Wag po kayong magbibigay. So, ulitin ko sa yung tulong. Basta magkaroon tayo ng magandang biyaya para dyan, kahit hindi magsabi yung mga teachers, malaman lang namin, meron tayong ipapaabot kahit pa paano. Kasi po, alam niyo naman, ito may pagmamalaki ng Tarlac Province sa buong Region 3. Tarlac lang po ang alam kong namimigay ng financial assistance sa mga naging biktima ng COVID. Sa mga namatayan na miyembro ng pamilya mo. Kagaling naman po. Malinaw po yan. Basta pag meron, bago kayong mag-alala, may mga nakapending pong request dito, darating po yan. Yun po. So, maraming salamat po sir. Kaganda po ng leadership ninyo para sa kapakanan ng ating mga kaguruan. Next po, halos sa lahat po ng mga paaralan natin ngayon sir, makukumpleto na po yata yung mga RBIs nila sa pamamagitan po ng inyong pamumuno, sir. Ngayon po, ang tanong ko dito sa mga school RBI, kasi dumadami po yung mga nagpa-positive sa COVID, ano yung mga sasuggest po ninyong mga paraan nang sa ganun ay magamit ng huli o ma-maximize na itatag sa pamagitan po ninyo, sir?
Galing sa iyo, Sir Ali. Sa school, wala namang nababalita na doon nakukuha yung COVID. Kaya po, Okay po, una tama po. po, doon sa ating RBI, mag-isa lang naman ni Teacher Karaniwan na naandun sa booth. Dahil yung mga booth naman ninyo, nakita ko yan ay nakakulong. Bago kayo pumasok doon, disinfect po ninyo, mag-spray muna kayo. Yung katawan po ninyo, suot ninyo yung mask, suot po ninyo yung inyong protective gear bago po kayo pumasok. Ngayon, pag lagi pinangano sa aking mga kamay at ini-spray sa buong katawan ko pag ako pumapasok ng office o pag may umaalis. Ngayon po wala namang tao sa school na marami kung di ilan lang yung doon. Doon po sa inyong booth, sigurado ako iisang tao lang doon. Isisit lang nung in charge doon, uupo si madam na magtuturo sa oras na yon. Pagkatapos ng turo niya, alis na, uwi na. Ganun lang po yun. Ganun lang po yun. Opo. At saka po sir, napakaganda. Nagagamit ang RBI, napakaganda po. Dahil sa ngayon, kailangan ko yung mga radyo, sir. Pwede nilang i-record yung sa rally. I-record nila. Recorded po sir na mga lessons. Yes, i-record nila yung mga ituturo nila. O hindi kung ayaw nilang pumunta sa school, o hindi i-play ni Madam kung sino man yung mga skeletal force na naandun dahil yun nga, non-teaching staff na andun po tayo. Alam niyo po, napakadali at napakadami pong paraan kung tayo ay talagang desidido. Ngayon, kung medyo ayaw, lahat po ng dahilan maibibigay natin. Kasi tingnan niyo ako ha, nagbibiyahe ako ng Olonga po, dadaan ako ng Bataan na maraming biktima ng COVID, daraan ako ng iba-ibang bayan, darating ako dito, awa naman ng Diyos, hindi naman ako nagreklamo na, ay baka makubid ako sa Tarlac, pag uwi ko, baka career ako sa bahay namin, may mga bata doon. Pagdating ko sa bahay namin, pagkagaling dito sa rally, bago ako papasok sa aking sasakyan, galing ng office, buong katawan ko yan, spray na yan. Pagdating ko sa bahay, bago ako bababa ng sasakyan, spray uli. Opo sir. Oo. Yan ay nasa pag-iingat natin. Basta tandaan natin, yung may mask tayo, meron tayong protective shield, yung ating kamay, laging may alcohol, laging maghugas, at pagdating sa bahay, hindi ako pumapasok agad sa bahay namin, doon ako sa likod, tanggal ng damit, doon ako maliligo, pag nakaligo na ako, saka ako papasok sa bahay namin. Ganon din po ang gawin ninyo. Halimbawa, yung mga madam na nag-record, dalhin sa school yung kanilang in-record, o di pagdating nyo sa bahay, ligo. Ganon lang po yun. Ibig sabihin po sir, kayo pong nag-drive sa sasakyan po ninyo? Hindi ako nagpapag-drive. Tapos list pa po ng teller ay yung mga nangungulekta ng sa concert sa expressway, di ba? Nakakatakot po yun. Oo. Kita mo po hindi ako nagpapahatid. Pwede naman ako magpa-drive dahil may mga driver tayo. Siyempre, yung oras na papunta doon na ihatid ako at pabalik dito, ipahinga na lang nila. Uwi na lang sila at magpahinga. Ako, hanggat pati nga mga gamit ko dito, pag-uwi na ako, yung mga bag ko, yung mga kung ano-anong bit-bit ko, hindi ako nagpapatulong kasi personal yun. Yung mga bagay na galing po. Ako. Kung hindi ko kaya, patulong ako. Una sir. Tama po sir, makatao, opo. Tama po. Magandang ehemplo po sa mga magiging leader pa ng ating mga divisions. Sir, susunod pong tanong natin ay ang tungkol sa doon sa new ranking system. Kasi yung mga teacher po doon sa interview at demo, parang virtual. Yung mga teacher applicants ko. Okay. Napakaganda. Para maging maganda po yung kalalabasan. Yan. Napakaganda yung discussion ni na Ma'am Selina, ni na Sir Paul, at saka yung kayo mga district supervisor, last week yata yon, April 15. April 15. Hanggang sa kaliit-liit ang detalye,
na ipaliwanag ni Juan, ni Kuya Paul, ni Ma'am Selina, may mga tanong kayo na klaro. Ngayon, ang gawin na lang natin, pagdating sa inyong level, yun ang i-apply ninyo. Huwag yun ang palitan, huwag yun ang bawasan, huwag yun ang dagdagan para hindi kayo magkaroon ng problema. Para uniform. Kaya kita nyo, noong kayo ay nag-meeting, kahit ako'y nagdadrive, nakabukas itong aking cellphone, pinapakinggan ko kayo at ako'y nagpa-participate dahil napakahalaga nung sinasabi, napakaklaro. Hindi lang umayon kasi sa atin ang pagkakataon, di ba? Yung sistema natin na bawat aplikante binibigyan natin ng papel, andun ang pangalan nila, papasok sila sa first room, second room, third room. Paglabas nila sa huling room, alam na nila yung score nila at alam na nila yung matatanggap sila. One-stop shop siya. Yes. Yung sa inyo yan, sir, one-stop. Kabilis. At saka yung teacher, happy na po na niya. Yung aplikante po. Ito pa po, sa lahat ng mga nakikinig sa mga aplikante at sa lahat po ng taga-Tarlac. Nalulungkot po ako pag ako'y tinitext ninyo, na ako'y tinatawagan, na alam niyo po ang inyong hiling sa akin, sir, tulungan niyo naman yung aking anak or yung aking pamangkin o yung aking kakilala na mapasok po sa DEPED. Alam niyo po ba na kung ang aplikante ay 300 or 1,000, 1,000 pang humihingi ng tulong. Kaya gustong-gusto ko po kayong tulungan lahat. Hindi naman pwede kasi nga po, meron po tayong sinusunod. Kaya pag tinatawagan ako ng humihingi ng tulong na sana matanggap yung kanilang mga aplikante, nalulungkot po ako dahil hindi ko po pwedeng baliin yung ranking system, yung ating evaluation, para po yung paniniwala ninyo sa sistema, buo pa rin. Buo pa rin po. Pero gusto kong ipaalam sa inyo na napakahirap para sa akin ang sabihin, hindi ko magagawa. Yung hinihiling ng iba na ako naman daw ang superintendent. Pwede kong gamitin yung aking discretionary power para ilagay sila. Lahat po inanghihingi ng discretionary power ko. Kaya imagine Sir Raleigh, napakahirap. Pero salamat sa pagkakataong ito. Masasabi ko sa inyo na gustong-gusto ko po kayong lahat magkaroon ng trabaho. Gusto ko po lahat kayo magkaroon ng pagkakakitaan dahil ramdam ko po ang hirap ng buhay dahil kapag hindi na nag-aaral yung mga anak nyo, dahil sa kahirapan ng buhay, wala nang hanap buhay, kami po ang susunod na matatamaan dahil pag wala na kaming tuturuan, hindi kami mangunguha ng mga teachers. Mababawasan po kami mga teachers, kaya gustong-gusto po namin na kayo ay matulungan. Kaya unawain niyo po ha, at humihingi ng pag-unawa sa inyong lahat. Kung yung mga tumatawag na humingi ng tulong, hindi ko man po mapagbigyan. Okay, yun ang isang mahalagang mensahe sa rally sa hiring natin ng teachers. Opo, sir. Opo. Sir, pupunta naman po tayo doon sa talagang sentro ng inyong project. Yung pagtulong ninyo sa mga teacher at sa mga principal. Yung patungkol po sa reclassification of position, sir. Hanggang ngayon po bang pandemya, sir? Okay pa po ba yun? Diretso po. Sir Raleigh, hindi ko na lang pwedeng basahin sa inyo dahil napakarami. Ang dami na pong na-approve na reclass. From teacher 1 to teacher 3. Lumabas na, mahigit kulang-kulang 100 yung nakita ko dito. Yung lahat ng master teachers na na-reclass, dumating na yung inyong NOSCA, pwede na kayong gawa ng appointment. Pag gumawa na ng appointment, kasama ng sa doon, magkakaroon na po kayo ng sweldo, sasagurin nyo na po yun. Kaya congratulations po. A big congratulations sa lahat ng na-reclass na master teachers last year, sasahurin nyo na dahil dumating na yung inyong sahod. Opo, sir. Opo. So tuloy ang request natin sa rally, tuloy. Kaya yung mga teachers nyo, i-process ninyo. Yung mga... tuloy-tuloy po, sir. Yes, tuloy-tuloy yan. Bilisan nyo. Bawal ang babagal-bagal at bawal ang tamad sa Tarlac. Opo, sir. Opo, sir. Doon sa reclassification of position, sir, di po ba noon merong moratorium? Di po, pero lifted na po siya, sir? Wala na yun. Lifted na siya. Hanggang NOSCA lang po yan. Sabi ko sa inyo, submit lifted na po siya. Galing. Unahan yan, Opo, ha? sir. Unahan. Okay. Unahan yan.
Opo, opo. Opo. Yung mabagal, kawawa na sir. Oo, wala tayong magagawa. Yung pong mga Kaya, mabibilis, sa kanila ang grasya. nasa kamay yan ng principal at ng supervisor ngayon dahil kilala nyo yung mga tao nyo dyan. Kailangan bilisan po ninyo dahil sinasabi ko po sa inyo, ang kalaban Opo, nyo sir. ngayon Salamat. po, sarili nyo. Mga teachers, you don't need to outrank anybody else today. It's yourself that you will compete with. How fast are you? How good are you in making your innovations, your project proposals for this activity or that, as well as your proposals for your thesis? Kailangan mo yan para automatic teacher train na yan. Opo, sir. Sir, yung susunod po, ito yung kapopos lang po ninyo kanina, yung sa Moriones Elementary School. At saka sa iba pang mga lugar na nagdodonate ng mga lote, sir. Saludo po kami sa inyo. Saludo po ako personally. Ano pong nagtita sa inyo? Ano po yung lihim nyo, sir? Wala pong lihim. Ang totoong... Ano po yung magic po ninyo? Magic bin na ginagamit? Encourage kayo ng mga... Ang totoong sikreto niyan na Sir Rally, ito yung nakita ko. Ang mga tao dito sa Tarlac, willing tumulong. Ang mga tao dito sa Tarlac, willing magbigay ng kaya nilang ibigay. Ang mga tao dito sa Tarlac, mahal nila ang mga kabataan. Opo, sir. Kaya tignan ninyo, sa maikling panahon ako'y nanungkulan sa inyo hanggang ngayon, maabot na ng 20 hectares yung nahingi nating lupain para sa mga schools natin. At ang DEPED, walang ginastos yan. Mga LGU ang nagbigay, marami po sila. O ito nga yung huli, si Mayor Capitulo, 1.4 hectares para sa Moriones Elementary School. Marami po halos ng mga mayor natin. May isa pa po kami binabalak ngayon, si Mayor Christian magpo-put up ng Farm High School. Farm High School. Meron po siyang, meron siyang tinitignang lupain, kung hindi ako namamali, parang 3 hektarya, tatayuan ng Farm High School yun. So, yes, additional school for Tarlac, additional promotion, additional teachers, additional opportunity for all of you. Tapos, farm school siya, hahasahin niya kakayahan ng mga bata para sa agriculture. Nandyan ang pera sa agriculture. Nandyan ang pera sa lupa, sa agriculture, ang telling you. Opo. Sir, nakikita ko rin po kayo sa, pumunta na po kayo ng Dueg, pumunta na po kayo ng Burog. Napaka-aktibo naman po. Ano po yung mga kanila doon? Bakit nakita natin maganda yung ehemplo ng Burog, ng halimbawa ng Dueg, tungkol sa RBI po nila? Para mapamarisan po ng mga taga-Patag, sir. Napakaganda ng RBI ng Burog dahil abot niya yung buong barangay at yung mga bahay-bahay talaga makita mo yung ating mga kapatid na iPad, mga ITA na andun nag-aaral sila. Pinuntahan yan ng director natin sa central office, namangha sila sa ganda, sa kanilang nakitang pamaraan kung paano nag-aaral yung mga kabataan doon. Doon ko nakita yung isang pagkaganda-gandang sulat kami ng bata. Grade 3. Isang batang 8. Ay, tapos siya, sir. Sulat kami niya. Napaka-successful Sir Rally dahil ang Burog ang nagdala ng radio-based instruction sa buong Pilipinas na ito ay pwede natin gamitin. Buong Pilipinas yan. Buong Pilipinas. At gusto kong ipaalam sa inyong lahat, sa mga nakikinig, ang Tarlac Province ang may pinakamaraming radio station sa buong Pilipinas na pag-aaral ng school. Mga nasa 200 siguro Sir Rally, kung hindi ako namamali. Pag naibigay pa ni Governor, yung kanyang ibibigay sa lahat ng school, mga mahigit 500 yan, 700 radio stations na yun sa buong Tarlac Province. Tayo lang sa buong Pilipinas ang meron niya. At saka nakinyo ang radyo na pinraje po ninyo. Pinanglaan po ninyong maipatupad yung pagkakaroon ng RBI sa bawat schools. Salamat po, sir. Susunod pong tanong, sir, ay patungkol sa
sa Aral TarlakHenyo ng DCTC. Sadyang napakahenyo ng nakaisip nito sa pamamagitan ng inyong leadership nagkaroon po ng ganito. Sir, tatagal pa po ba ito, sir? Ganito yan. Hanggang kailan po siya? Una, ang aking pasasalamat kay Kong Charlie dahil ibinigay niya yung kanyang radio station, yung TV station, pinagamit sa atin ng libre. Dahil sabi ko nga, ano pa ba ang kailangan ng taong ito? Nasa kanya na ang lahat. Pero hindi siya mapakali na hindi niya matulungan ang kababayan niya sa pamamagitan ng pagpapagamit sa atin ng radio station at TV station na yan. Pusa niyang ipinahirap sa atin yan at sa tingin ko hindi tatapos ni Congressman yan hanggang kailangan natin. Nakikita ko sa mga, yes, maniwala kayo sa akin. Noong kausap ko siya, binigay niya yan. Ramdam na ramdam ko yung kanyang sinseridad na matulungan tayo, lalo na sa DEPED. Dahil magbibigay na rin lang siya. Dahil namimigay siya sa mga lahat ng lumalapit. Bakit ang yung talagang pangmatagalan at magandang ibigay ko? Itong radio station, TV station, ginagaya na tayo ng buong Pilipinas. As far as Davao, mayroong tumatawag kay Madam Yoli Gonzales, humihingi sila ng technical assistance. Gusto nga siyang papuntahin doon para mag-lecture. Siyempre, hindi pwedeng muna sa ngayon. Nagpumunta sila through video cam. Pangasinan, sa ko, maraming pumupunta dito. Nagtatanong sila kung paano. Sambales, Bataan, Mikawayan, Nueva Ecija. Karami siya. Yan, lahat sila nagpupunta dito. Olongapo, yung aking anak, siyang in charge doon sa Olongapo City sa pag-put up ng radio at TV station. Ang masaklap niyan sa rally, ako naman ang hinuhold up sa TV malaki. Pero siyempre, for the noble cause of education, sige lang, okay lang. Okay lang, opo sir. Oo. Para sa bata, para sa bayan. Correct. Sir, hindi man po natin kontrolado ang oras, talagang mabukan na po tayo. Bilang panghuling pananalita po sir, ano pong masasabi ninyo at ipapaabot sa mga kaguruan at mga batang taga Tarlac Province po? Okay. Sa lahat ng mga taga DEPED Tarlac Province, ito po yung aking wisdom or lesson na iiwan sa inyo. Alam niyo po, noong 1950s, Vietnam War po yan. Ang Vietnam, lugmok na lugmok yan. Isa ang bansang Pilipinas na nagbigay ng tulong militar para maging mapayapa yung lugar na yon. Alam niyo po ba na lahat ng mga kabataan noon, naglalakad yan pag nag-evacuate sila, tumatakbo sila, nakapila yung mga yan sa likod ng bawat bata, may cardboard na parang blackboard na nakalagay doon. Nakasulat po yung aralin nila sa araw na yon. Sabihin na natin 2 or 3 concepts sa isang araw. Isang araw, 2 konsepto na habang naglalakad sila sinasaulo, pinapag-aralan ng mga bata. Ito po tayo ngayon. Nandito tayo, work from home tayo. Mahirap. Hindi mo ba kahit paano pag naka-record yung ating lesson, mayroong matututunan yung bata. Alin po ang mas mahirap? Yung panahon, yung mga bata ng Vietnam War na nasa likod lang nila yung kanilang ilang pirasong lesson para lang hindi mabakante yung utak nila, kumpara po dito. Pero ang mga Vietnamese, wala pong nagreklamong mahirap sa totoong napakahirap na sitwasyon nila. Aren't we better off than them now? Kaya mga kasama sa hanap buhay. When we leave everything into the hands of the Lord will always give His hand to us. Amen. Tama po sir. Do not whine. Whiner. Be winners. Tandaan niyo yan. Maraming negativities ngayon, maraming hirap, kulang ng pera, namumblema kayo, natatakot kayo, but these are all things under control by one omnipotent being, that is our God. Walang hindi susolve sa mga bagay na ito kung mananalig tayo, put our very strong faith in God, and God will do the rest. Good evening sa inyo lahat. Okay po sir. Opo. Maraming salamat po Sir Dr. Ronaldo Cuson, ang bayani ng TarlakHenyo. Muli, sa ngalan ng Project Shine, sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino,
Ang inyong lingkod, Rally G. Castro, nagsasabing sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito. Thank you po, sir. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac.